Lahat magsabi ng praise the Lord. Minsan po mong palakpakan po natin ng malakas ang ating pinakamalapis ng presigat. Ngunit bolat ang pinukatas ng puri paglati pagdadakila ay sa ating pinakamalapis ng presigat and the full honor. Dubli pagalang po sa ating mga magulang sa ating pinakamalapis sa mga iniwang alaala, sa ating minamahal kaya galang-galang, ating Evangelista Pastor Willis Tralameda, at maging sa ating beloved assistant Pastor Lina Sembreda, at nagpapagpugod din po, maminamahal na magandang gabi po sa ating lahat ng maminamahal ng ating beloved Almeida children, at sa lahat maminamahal ng mga kasama o kapiling natin sa mga oras to, ating mga beloved elders na narito na, presget, at maging sa lahat maminamahal ng ating mga beloved workers sa pangangasiwa po ng ating beloved Kuya Buboy niya, ating beloved ordained preacher, presget, at katuhang ang ating beloved assistant, kanyang beloved children, ating beloved Sister Divine here, praise God. At maging sa lahat maminamahal nang naabot o nakakarinig ng tinig to, maging sa ating mga kapitbahay, praise God. Magandang gabi na po sa ating pinakamalaping sus, maging sa lahat maminamahal ng ating nanonood po ng ating live webcast, Luzon, Visayas, Mindanao, hanggang sa ibang bansa. Sa ating mga beloved maguhan na nanonood po ng ating live webcast, magandang gabi sa inyo, appreciate. Purihin ang ating pinakamalapay Jesus, appreciate. Narito, maminamahal na panood niyo po, maminamahal ng ating balanggawain na muling magsasagawa tayo, maminamahal ng ating pag-overnight sa mga oras to, appreciate. Na muli tayong aawit sa ating pinakamalapay Jesus, papurihan ang ating pinakamalapay Jesus, appreciate. Sa lahat ng mga pagpapala, mabiyay at mga pagpapala na nagagaling sa ating pinakamalapay Jesus, appreciate. Tayo muling aawit ng masayang awitin, appreciate. At kasunod po niyan, maminamahal, yung ating lumalay na awitin, appreciate. Na muli nating imbitahan ng matamis mahal presensya ng ating pinakamalapay Jesus, appreciate. Dahil ang presensya ng ating pinakamalapay Jesus ang siyang bawat nagpapalakas sa lahat ng mga Kristiyanong, appreciate. At sa pagpatuloy ng gawain, maminamahal, masaksihan niyo rin po, appreciate, yung papahayag ng mabuhay pa ito, maminamahal. Narayan po mga pinagpalang mapapahayag ng buhay pa ito, sila magpapahayag ng buhay pa ito, paano kumilos ang ating pinakamasakalang buhay, nagbagong kanilang buhay. Pinagaling sa lahat malubhang mga karamdaman, na rin nilutas kanilang mabigat mga problema. Diyan po sa pagpapatotoo, maminamahal, yan po nila ihahayag yan. Appreciate. At sa pagpatuloy ng balanggawain, maminamahal, nayaran din po maminamahal ang awitin po ng differing choirs mula sa Children's Choir, maminamahal, vice versa. Ating beloved Finest Choir na muli nating kakatabuhin at dadamahin ang matamis bala presensya ng ating pinakamalapit presget. At sa pagpatuloy ng gawain, maminamahal, na rin din po ang papaliwanag po sa pagbibigay, kasampung bahagi at handog ng terminal na mga Kristiyano ay sinusubok ng ating pinakamalapit Jesus sa bagay nito, ang pagkakaloob ng kasampung bahagi at handog presget, dahil pinag-utos niya maminamahal at ang mga Kristiyano maminamahal. Dito'y pinagpapala ng triple blessing, maminamahal, lalo tigit ang pagpapalang espiritual. Appreciate, maminamahal at pagpatuloy ng balanggawain, ng huling yugtong balanggawain. Appreciate, yung pangangaral ng banal salita ng ating pinakamalapit. Appreciate na dito maminamahal, tayo aaralan maminamahal ng pinagpalang mga ngaral ng banal salita ng ating pinakamalapit. Appreciate, at rin ang ating pinakamalapit. So sabi niya, maminamahal, na wag natin pabayaan ang ating pagkakatipon na kagaya ng ugali ng iba, kundi lagi tayong mag-aralan sa isa't isa, lalo na mamalas na malapit ng araw. Ito yung araw maminamahal na pagbabalik ng ating pinakamalapit na presget. Kaya lahat mga Kristiyano maminamahal, lalo yung mga pinagpalang pinili ng ating pinakamalapit na presget, na tayo nangaligtas mula maminamahal. Alam na natin maminamahal yung sabi nga, banal na kalooban ng ating pinakamalapit na presget, na narin sa mga oras to, ating pag-overnight, bagamat ang iba ay talagang pagod sa kanya-kanyang mga gawain sa bahay. Ang iba ay may mga negosyo, maminamahal. Ang iba ay mga nangangamuhan, mga nagtatrabaho, presget. At ang iba ay nag-aaral, maminamahal, presget. Nandun, maminamahal. Bagamat ang physical ay talagang nandiyan na napapagod, maminamahal. Tayo minsan, hindi natin maiwasan, maiglip, makatulog, maminamahal. Pero wag po nating, sabi nga maminamahal, pagbigyan, maminamahal. Ipaglaban po natin, maminamahal, yung ating pag-overnight na tayo, sabi nga, laging gising, maminamahal. Dahil ang daratnan, maminamahal na gising ng ating pinakamalapay Jesus ay siya lamang ang dadagitin ng ating pinakamalapay Jesus. Praise God. Kaya pag maminamahal, dumating ating pinakamalapay Jesus, mandun maminamahal,
ang pananampalataya mo'y patulog-tulog, maminamahal, ay talagang nandun, maminamahal. Hindi tiyak ang kaligtasan, maminamahal na pinangako ng ating pinakamahal sa piling niya, ang buhay na walang hanggan. Palakpakan po natin ang ating pinakamamalapit Head. Kinakailangan, bakit maminamahal nag-overnight ang mga Kristiyano? Dahil ito'y pinag-uutos ng ating pinakamamalapit Head upang mapaglabanan lahat ng pain gawa ng kaaway, lalo na sa mga Kristiyano na pinili na ng ating pinakamamalapit Head na nangaligtas sa ministeryong ito, maminamahal. Tayo nagtatrabaho, yung iba nag-aaral, yung iba maminamahal ay nangangamuhan, o yung iba maminamahal ay may mga negosyo, nakikisalamuha tayo maminamahal sa mga taong makasalimbutan, maminamahal. Kinakailangan ng mga Kristiyano, maminamahal, ay magkaroon ng kapangyarihan na nanggagaling sa ating pinakamalas upang mayroong mga gawa ng kaaway, mga pain, maminamahal. Hindi po tayo mapasok sa tukso. Kumbaga, maminamahal, mayroon tayong shield na nanggagaling sa ating pinakamamahal. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal. Kaya sa oras na maminamahal, tayo na po yung magkaisa na, maminamahal, na tayo magpuri na. Bago tayo magpuri, maminamahal, tayo po muna yung magbukas ng isang panalangin upang samahan, patnubayan tayo lagi ng kapangyarihan ng ating pinakamamahal sa bawat pagpupuri sa ating pinakamamahal. At hiniling ko po, maminamahal, ang lahat ng mga narito na, tayo po tumayo, maminamahal. Igalang po natin ang salita ng ating pinakamamahal at tayo manalangin na sa ating pinakamamahal upang samahan, patnubayan tayo ng ating pinakamamahal. Magkasi tayo manalangin, hallelujah. Taas mo natin dalawang kamay natin bilang tandang pagsuko sa ating pinakamamahal. Magkasi tayo manalangin, hallelujah. Dakilang magpaalam mo naman, Diyos, at ang kaprisalat ng pinakamamahal na Jesus, kami puri nagpapasalamat sa malahating pagdating ng aming mga inibig mga kapatiran. Sila pag-ingatan po, pinarating mo natin sa malgawain. Salamat po, malapay Jesus. Narito kami sa iyong harapan, nagkatipon-tipon, nagkakaisa, na nagpapakumbaba kami ng habag, kapatawaran sa pagkulang pagkamali. Samo kami nangasumpuan ng bawat isa sa amin na nagkulang nagkasala. Patawarin mo kami, pinakamamahal na Jesus. Sugasan mo kami ng iyong dugo na umagos sa krus ng Kalbaryo. Minsan pa, dinadalayan ko po sa pakalatang panalangin po ng iyong kagalang-galang, Evangelista Pastor Will Estar Almeida. Minsan pa, malapay Jesus, langisan mo po ang bawat itong balgawain sa aming isasagawa sa iyong pag-MC, opening prayer, pag-awitan mo Diyos po song solemn song, na rin sama mo kami, ibuhos yung matamis sa mga presensya sa aming galitaan, sama mo kami sa bawat pagpupuri, anoint mo lahat ang aming mga paboring awit, na rin bilang daluyan ng matamis sa mga presensya. Malapay Jesus, dindalayan ko rin po, langisan mo rin po, malapay sa lahat, ang pinagpalang magpapahayag ng mabuhay, ba totoo? Ikaw po mabigay ng mga kanilang ihahayag ng mga buhay, ba totoo? Paano ka kumilos sa kanilang buhay, nagbagong kanilang buhay, nilutas sa mabigat ng mga problema, na rin pinagaling sa malubhang mga karamdaman, lahat ng ihahayag nila bilang malapay Jesus sa lahat ng mga nariyan na baguhan na nanonood po ng aming live webcast. Sila rin po makumberte kung saan man sila naroon at mayroon pong banal gawain, sila'y dumuon at makasama. Makapiling po namin sila sa paglilingkod sa iyo. Dinadala nyo rin po, malapay sila, isang mo rin po, malapay Jesus, ang papaliwanag po sa pagbibigay, kasumpong bagit, handog, pumbigayin mga talata na kanilang papaliwanag upang sa lahat ng mga Kristiyano na nariyan na maging matapat sa pagbibigay, lalo sa kasumpong bagit, handog, dahil dito sinusubok mo ang bawat pag-ibig namin. Malapay sa narin lang isang rin po, ang malapay sa mga different choirs, simula sa children's choir hanggang sa finest choir. Ibuhos muli yung matabis mga presensya. Lang isang rin po, ang huling tumbal gawain ng pangangaral ng salita. Ikaw po magbigay ng mensahe ng aming pag-aaralan sa umaga na yan, sa bawat ikatatatag ng pananampalataya sa bawat isa sa amin, malapay sa unite mo ay yung banal gawain. Sama mo kami hanggang sa matapos, malapay Jesus, bigyan mo ko ng kalakasan upang mapagpatawiman po namin, hallelujah, ang aming pag-overnight na narin, hallelujah, bigyan kalakasan, malapay sa upang kami laging gising sa pagpupuri sa iyo, malapay sila sa masampung sinasaway lahat ng urigaw ng kaaway hadlang sa pagdalo ng iyong kapatiran sa unat pangkalatang panalangin ng kagagalang-galang bang sa Pastor Will Estar Almeida, abay niyo kasal in Jesus' name. Hallelujah, praise the Lord, hallelujah, praise the Lord. Praise the Lord, sa oras to, maminamahal. Tayo po muna mawit muli ng isang malman na inuwitin sa ating pinakamahal. So bago tayo magawit ang masayang awitin, praise the Lord. Kung sa ngalan mo kami magsama-sama, kumikilos ka sa aming pagsamba at sa aming pagdaloy pagpapalain.
ang mga buhay namin. Ang mga buhay namin. Kung sa ngalan mo kami magsama-sama, kumikilos ka sa aming pagsamba, at sa aming pagtuloy pagpapalain ang mga buhay namin. Ang mga buhay namin. Pag-ibig ng Diyos ay di nagmamahali, biyaya niya ay hindi nagwawakas, at ito'y laging bago sa bawat umaga. Ang katapatan mo, O Diyos, dakila sa lahat. As we gotta obey your spirit, we're greeting us. As we gotta obey, we glorify your name, knowing well that my heart begin to worship will be blessed because we give. Will be blessed because we give. The steadfast love of the Lord never ceases. His mercies never come to an end. They're new every morning, anew every morning. Great is thy faithfulness, O Lord. Great is thy faithfulness, that steadfast love of the Lord never ceases. His mercies never come to an end. They're new every morning, anew every morning. Great is thy faithfulness, O Lord. Great is thy faithfulness, that steadfast love of the Lord never ceases. His mercies never come to an end. They're new every morning, and you every morning. Great is thy faithfulness, O Lord. Great is thy faithfulness, O Lord. Great is thy faithfulness. As per me, I will be home. Praise and righteousness will be satisfied. May
with the light. I want to be just like you, dear Lord. As for me, will behold thy face. As for me, I will behold face and riders that will be satisfied. Nor be the light. I want to be just like you, dear Lord. As for me, will behold thy face. Aming Diyos, inasa mukha mo'y pumasdan. Pagising ko sana ikaw silbihin. Ang nais ko ay matulad sa'yo, Diyos, sa kabanalan mo. Dakilang Diyos, inasa mukha mo'y pagmasdan. Pagising ko sana ikaw silbihin. Ang nais ko ay matulad sa'yo, Diyos, sa kabanalan mo. As for me, I will behold face and riders that will be satisfied. But don't realize I want to be just like you, dear Lord. As for me, will behold thy face. Sa aking kahinaan, oh, blagusin mo dulan. Puso'y may kapayapaan pag ikaw laging kasama. Oh, Jesus, dinadalangin ko sa iyo'y hilapin mo. Ang aking buhay, oh Kristo, hilaan sa banal na gawain mo. Oh, Jesus, dinadalangin ko, Lord, nagadhapring halin sa iyo'y hilapin mo. Ang aking buhay, oh Kristo, ilaan sa banal na gawain mo. Buhay ko ang nagwakas at ako'y iyong dinawa. Iiwanan sa hirap, uuwi sa bayang paralan. Oh, Jesus, dinadalangin ko sa iyo'y lapit mo. Ang aking buhay, oh Kristo, hilaan sa banal na gawain mo. Sa aking kahinaan, oh, palagsin mo duran. Puso'y
may kapayapaan pag ikaw laging kakbay. Oh, Jesus, dinadalangin ko, Lord, at puring ka, hallelujah. Sa iho'y hilapin mo ang aking buhay, O Kristo. Ilaan sa banal na gawain mo. Buhay ko bang nagwakas at ako'y iyong dinawa. Iiwan hanggang sa hirap, uuwi sa bayan Maralay. Buhay ko pag nagwakas sa Lord at ako'y iyong dinawa. Iiwan hanggang sa hirap, uuwi sa bayang Maralay. Nang ko ay malayo pa sa'yo, di alam kung saan ang buhay. Isipan ay laging libong-libong, Diyos, ikaw nga ba'y totoo? Landas ko ay nasa kadiliman, hilihan ang nilalakad. Hirap at lungkot ay laging pasang, tila ba wala nang tawag iyo. Nang si Kristo at nang nagpuan, lahat ng hirap hinapan. Buhay ko'y rin binago niya lunahan. O Kristo, salamat sa'yo magmamahal. Nang si Kristo at nang nagpuan, lahat ng hirap hinapan. Buhay ko'y rin binago niya lunahan. O Kristo, salamat sa'yo magmamahal. At ngayon di ako'y ligtas, buhay ko si Kristo ang may hawak. Liwanag niya'y danglang sa aking landas, pag-ibig niya'y laging namamahal. Nang si Kristo at nang nagpuan, lahat ng hinapan. Buhay ko'y rin binago niya. O Kristo, salamat sa iyong mamahal. Nang si Kristo at pinagpuan, lahat ng hirap hinapan. Buhay ko'y rin binago niya lunahan.
Kristo salamat, Kristo salamat, O Kristo salamat sa iyong pamahal. Nang ako ay malayo pa sa'yo, di alam kung saan ang tunod. Isipan ay laging litong-lito. Diyos, ikaw nga ba ay buo? Landas ko ay nasa kadiliman, itiyak nilalangkang hirap at lungkot ay langit pasan. Tila ba wala ng katapusan? Nang si Kristo'y aking na nagbuang, lahat ng hirap pa. Kung buhay ko'y binago niya gunay, O Kristo salamat sa iyong pagmamahal. Nang si Kristo'y aking natagpuan, lahat ng hirap parang buhay ko'y binago niya gunay. Kristo salamat, Kristo salamat, Kristo salamat sa iyong pamahal. Ikanda ng mag-isaya ng buhay ko at sila, at ako'y maghahanda at aawit ng papuri sa Kanya. Sapagkat ito ang araw nagkawa ng Panginoon. Ikanda ng pagbaga kung si Kristo nang kasama sa langit. Durating ng isang umaga, may liwanag na ang buhay ko ngayon. Galing din sa kadiliman ng puno ng hirap at pagdurusa, sapagkat sa Kanya lamang natama ang pagmamahal. Laging maganda ang hubang sa ko na ikasama. Siyang tanging daan ng katuhanan, sa piling nilo walang hanggang buhay. Ang mundo ko punong-puno ng gulahan, at gabi may umaga pa narating nang dahil si Kristo kapiling sa dhalya. Kay ganda ng pag-isira ng buhay ko at sila sa dhalya, at ako'y maghahanda na at aawit ng papuri sa Kanya. Samantalang ito ang araw nagtuwa ng Panginoon. Pagkikanda ng umaga kung si Kristo na kasama Israel lubrigan. Tulad ng isang umaga, may liwanag na ang buhay ko ngayon. Galing sa kadiliman ng puno ng hirap pagdurusa, sapagkat sa Kanya lamang natama ang pagmamahal. Naging maganda ang upagang kung si Kristo na kasama. Siyang tanging daan ng katuhanan, sa piling nilo walang hanggang buhay. Ang mundo ko'y punong-puno ng gulahan, ulap
man ay maklim, gabi may dumating, may magdarating, hindang si Kristo kapiling. Siyang tandaan ng katotohanan, sa piling mo lang ang buhay, ang dugo'y punong-puno ng hulahan. Ulap man ay maglima, gabi may dumating, may mga mandarating, hanggang si Kristo kapiling. Kay ganda ng umaga, o kay ganda ng himang, kisaya ng buhay ko, kisila. At ako'y maghahanda ng at-awit ng papuri sa Kanya, sapagkat ito ang araw na nagtuwa ng Panginoon. O kay ganda ng umaga, kung si Kristo na iyong kasama, isang halabring halyo. Tulad ng isang umaga, may liwanag na ang buhay ko ngayon. Galing sa kalim ng buhay, hirap na pagdurusa, sapagkat sa kanya lamang natumba ang pagmamahal. Laging maganda ang umaga kung si Kristo na kasama. Siyang tandaan ng katotohanan, sa piling mo lahat ng buhay, ang mundo ko'y punong-puno ng hulahan. Ulap man ay maglima, gabi may mga mandarating, hanggang si Kristo kapiling. Siyang tandaan ng katotohanan, sa piling may walang buhay, ang mundo ko'y punong-puno ng hulahan. Ulap man ay maglima, gabi may dumating, may mga mandarating, hanggang si Kristo kapiling. Ang puso ko'y masaya, pagsama ko kayo, Diyos umiibig. Puso ko'y masaya, pagkasama ko kayo, Diyos umiibig. Huwag ng pagkasta ng kanyang hanahin, ang isang pinupunin na hinuko'y masaya, pagkasama ko kayong tanging sa Diyos ay umiibig. Hallelujah. Ang puso ko'y masaya, pagkasama ko kayo, Diyos umiibig. Puso ko'y masaya, pagkasama ko kayo, Diyos umiibig. Huwag ang pangista ng kanyang hanahin, ang isang pinupuri na hinuko'y masaya, pagkasama ko kayong ang sa Diyos ay umibig. Ang pag-ibig na bandang na nagbubuhat sa Diyos, ang sa puso natin ay nagbubulong, dahil naranasan natin na kay Kristo'y manahin. Sa pamilya ng Diyos ay napalapig. Lutagad hapring ka, hallelujah. Puso ko'y masaya, pagkasama ko kayong sa Diyos umiibig. Puso ko'y masaya, pagkasama ko kayong Diyos umiibig. Okay ng pagkasta ang kanyang hanahin, ang isang pinupuri na hinuko'y masaya, pagkasama ko kayong tanging sa Diyos ay umiibig. Araw ay nalalapit at tayo ay tatawid sa langit tunay na tahanan natin. Ating
makapiling ang naunang humana upang di na muli pang magkahiwalay. Sa halin ang puso ko'y masaya pagsama mo. Diyos umiibig, puso ko'y masaya pagsama ko kayo. Diyos umiibig, okay namang masdan ng kanyang tanahin. Ang Diyos ang pinupuri na hinuot ko'y masaya pagsama ko kayo. Tanging sa Diyos ay umiibig, araw ay nalalapit at tayo ay dadalhin sa langit tunay na tahananahin. Ating na makakapiling ang naunang bumanaw upang di na muli pang maghiwalay. Ang puso ko'y masaya pagsama ko kayong Diyos umiibig. Puso ko'y masaya pagsama ko Diyos umiibig. Okay ng pagmasdan ng kanyang tanahin. Ang isang pinupuri na hinuot ko'y masaya pagsama ko kayong hanggang sa Diyos ay umiibig. Ang puso ko'y masaya pagsama ko kayong Diyos umiibig. Puso ko'y masaya pagsama ko Diyos umiibig. Okay ng pagmasdan ng kanyang tanahin. Ang isang pinupuri na hinuot ko'y masaya pagsama ko kayong hanging sa Diyos ay umiibig. Ang pag-ibig na banal na nagbubuhat sa Diyos, ang puso natin ay nagbubuklod dahil naranasan natin na may Kristo'y manahin. Sa pamilya ng Diyos ay napalapig. Lubagan, hal-hali. Ang puso ko'y masaya pagsama ko kayong sa Diyos umiibig. Puso ko'y masaya pagsama ko kayong Diyos umiibig. Okay namang masdan ng kanyang tanahin. Ang Diyos ang pinupuri na hinuot ko'y masaya pagsama ko kayong tanging sa Diyos ay umiibig. Ibigay ang lahat kay Jesus ilahan. Nabi kong pangalan, pusong wasahan. Ibigay ang lahat kay Jesus ilahan. Lungkot mo'y papalitan, yun ang lahat. Di niyan sinabi laging may araw, o kaya'y hindi na uulan, o kaya'y hindi na uulan. Ngunit siya'y nangako ng pusong payapa. Pagsubok man at hirap ay magbanta kay Jesus ilahan. Ibigay ang lahat kay Jesus ilahan. Kami mong pangarap, pusong wasahan. Ibigay ang lahat kay Jesus ilahan. Lungkot mo'y papalitan, yun ang lahat. Kung walang sigla ang iyong buhay, at para bang paikot-ikot lang, at para bang
paikot-ikot. Mga pangarap mo'y walang katuparan. Ilagak mo kay Kristo, paanan kay Jesus kailangan ibigay ang lahat. Kay Jesus kailangan kung pangarap pusong wasahan ibigay ang lahat. Kay Jesus kailangan lungkot mo'y papalitan din ang lahat. Kung walang sigla ang iyong buhay at para bang paikot-ikot lang, at para bang paikot-ikot, mga pangarap ko'y walang katuparan. Ilakad po kay Kristo, paanan kay Jesus kailangan ibigay ang lahat. Kay Jesus kailangan hindi ko pangarap pusong usahay ibigay ang lahat. Kay Jesus kailangan lungkot mo'y papalitan din ang lahat. Isipin mong ito'y kamang-mangan. Hindi ako nahihiya sa laho kay Kristo'y pinahugasan. Sa Diyos karapatan manlang huwag pinagandaan na nga at umuli si Jesus sa akin bumubos. Huwag pinagandaan na nga at umuli iyan ang narinan ko ng Diyos. Lagi na lumapit kay Jesus, nagbubulo ang isip niya. Kaya guro, nagbuhan ka nga sa Diyos. Kay Kristo ay nanahalik siya. Huwag pinagandaan na nga at umuli si Jesus sa akin lumubog. Huwag pinagandaan na nga ako muli. Iyan ang narinan ko ng Diyos. Ang muling hilaw ko upang liliwan dahil, upang liliwan dahil, upang liliwan dahil. Ang muling hilaw ko upang liliwan dahil sa gitna ng mundong napagkalilim. Hanapan ko ba o hindi upang liliwan dahil, upang liliwan dahil, upang liliwan dahil. Hanapan ko ba o hindi upang liliwan dahil sa gitna ng mundong madilim. Walang imposible sa ating Panginoong Jesus. Walang imposible kung magtitiwala ka sa Kanya. Panghawakan mo ang pangako niya, mag-alilangan sa Kanya. Panghawakan ang pangako ng Panginoong Jesus. At ang lahat
ibibigay sa iyo. Walang imposible sa ating Panginoong Jesus. Walang imposible kung magtitiwala ka sa Kanya. Panghawakan mo ang pangako niya, huwag mag-alinlangan sa Kanya. Panghawakan ang pangako ng Panginoong Jesus. At ang lahat ibibigay sa iyo. Walang imposible sa ating Panginoong Jesus. Walang imposible kung magtitiwala ka sa Kanya. Panghawakan mo ang pangako niya, huwag mag-alinlangan sa Kanya. Panghawakan ang pangako ng Panginoong Jesus. At ang lahat ibibigay sa iyo. Meron akong nakilala, isang tunay na kaibigan. Ako'y kanyang minamahal, hinaliw sa kalungkutan. Pumasok siya sa puso ko, binagot niya ang buhay ko. Ngayon ko lang natagpuan, tunay na kaibigan ko. Ikaw ba ay nakahanap ng tunay na pagmamahal? Jesus nang matatagpuan, pag-ibig ay walang hanggan. Pumasok siya sa puso ko, binagot niya ang buhay ko. Ngayon ko natagpuan, tunay na kaibigan ko. Meron akong nakilala, isang tunay na kaibigan. Ako'y kanyang minamahal, hinaliw sa kalungkutan. Pumasok siya sa puso ko, binagot niya ang buhay ko. Ngayon ko lang natagpuan, tunay na kaibigan ko. Ikaw ba ay nanghahanap ng tunay na pagmamahal? Jesus na matatagpuan, pag-ibig ay walang hanggan. Pumasok siya sa puso ko, binagot niya ang buhay ko. Ngayon ko lang natagpuan, tunay na kaibigan ko. Di mo ba alam, tunay na pag-ibig ay nagmumula sa Diyos lamang. Di mo ba alam, tunay na pag-ibig ay nagmumula sa Diyos. Di mo ba alam, tunay na pag-ibig ay nagmumula sa Diyos lamang. Di mo ba alam, tunay na pag-ibig ay nagmumula sa Diyos. Di mo ba alam, tunay na pag-ibig ay nagmumula sa Diyos lamang. Di mo ba alam, tunay na pag-ibig ay nagmumula sa Diyos. Ito ang pag-ibig, tunay na pag-ibig, ang kanyang anak ibinigay. Namatay dahil sa aking kasalanan,
ito ang tunay na pag-ibig. Lord God, ring hallelujah. Di mo pa alam, tunay na pag-ibig ay nagmumula sa Diyos lamang. Di mo pa alam, tunay na pag-ibig ay nagmumula sa Diyos. Ako ay umibig ng mahal ng tapat, laging nasa isip gabi't araw si Jesus. Alam kong mahal niya tayo at mahal din natin siya, at laging kahit tabis ng presensya. Di mo ba alam, tunay na pag-ibig ay nagmumula sa Diyos lamang. Di mo ba alam, tunay na pag-ibig ay nagmumula sa Diyos. Di mo ba alam, tunay na pag-ibig ay nagmumula sa Diyos lamang. Di mo ba alam, tunay na pag-ibig ay nagmumula sa Diyos. Kung ikaw ay nalilito, di alam kung paano kapayapaan, magtatabo, lumapit ka lang kay Kristo. Hiling mo at ibibigay sa'yo. Ngayon sabihin mo, tanggap kita, Jesus. Nagkapagkasama na ako, naging ikaw lamang ang Diyos. Ngayon iyong tinanggap, ano ang nadarama, kapayapaan ay nasiyo, nagkamtan buwang hiyaya sa aming Kristo dakila. Ngayon sabihin mo, tanggap kita, Jesus. Nagkapagkasama na ako, dahil ikaw lamang ang Diyos. Ngayon sabihin mo, tanggap kita, Jesus. Nagkapagkasama na ako, dahil ikaw lamang ang Diyos. Kung nais mong makamhan ang tunay na pagmamahal, Jesus, mo matatagpuan, pagkat siya ang tunay na mamahal. Sino pa hihigit sa Kanya? Wala na, pagkat siya ang namatay upang ikaw ay mabigat ng wala hanggang kalayaan. Kung ikaw ay bigo, huwag mong kalilimutan, Jesus lang ang iyong malalapitan, pagkat siya ang tunay na mamahal. Sino pa hihigit sa Kanya? Wala na, pagkat siya ang namatay
mamatay upang ikaw ay mabigyan ng wala hanggang kalayaan. Salamat po Panginoon ko sa mga biyaya binigay mo sa kaligtasan ng buhay ko, lalo na sa pagbabago ko. At kung iisipin ko lahat ito, tunay na tayo tagila mo, hindi mo ang tulad ko, o ang ikaganti ko. Lahat ibinigay mo, pati na ang buhay mo, namatay ka rin sa lago. Ano ang may gaganti ko? Ang araw ay napakalapit na, gabi yun kukunin na. Ang dami ka nang makikita, tayo'y magsama-sama. Lahat ibinigay mo, pati na ang buhay mo, namatay ka rin sa lago. Ano ang may gaganti ko? Salamat mo Panginoon ko sa mga biyayang ibinigay mo sa kaligtasan ng buhay ko, lalo na sa pagbabago ko. At kung iisipin kong lahat ito, tunay na kay nagtila mo, hinibig mo ang katulad mo. Ano ang may gaganti ko? Lahat ibinigay mo, pati na ang buhay mo, namatay ka rin sa lago. Ano ang ikaganti ko? Ang gabi ay kaawin, sana tayo makinig. Ito ang tungkol sa pag-ibig ni Jesus. Ang Panginoon nalaman ay huwag nang ipang-liban. Tanggapin ang iyong ligtasan. Tunay na iyong lahat ay mayroong tutunguhan. Mahirap, mayaman, tumuang sa kamatayan. Kaya kong iyong ibig, buhay na walang hanggan. Kasi Jesus lamang ang lapitan. Ngayon din yung narinig ang himig na inaawin. Sana yung lahat ay lumapit kay Jesus. Panginoong Jesus, ang sa'yo'y naghihintay upang ang pag-ibig ay ialam. Tunay na yung lahat ay mayroong tutunguhan. Mahirap, mayaman, tumuang sa kamatayan. Kaya po iyong ibig, buhay walang hanggan. Si Jesus lamang ang lapitan. O tunay tayong lahat ay mayroong tutunguhan. Mahirap, mayaman, tumuang sa kamatayan. Kaya ko iyong ibig, buhay na walang hanggan. Si Jesus lamang ang lapitan. Magmula na makilala ka, ang buhay ko hanggang siya sarili. Magmula na tanggapin kita, ang buhay ko ano sigla. O Kristo, tunay na nakilala, binigyan pansin ang sangat tulad mo.
Pinagubong ang mga kasalanan ko at ang dulo ko iyong binago bilang gabi. Panginoon, maglingkod ako sa'yo. Gamitin mo patutuon sa dakila. Pag-ibig mo, O Kristo, ngunit ang dakila binigyang masin ang isang katulad mo. Binago mo mga kasalanan ko at nagbinuhos iyong binago. O Kristo, ngunit ang dakila binigyang masin ang isang katulad mo. Hinago mo mga kasalanan ko at nagbinuhos iyong binago. Halina't sambahin natin ang Panginoong Jesus, tagapagligtas ng ating buhay. Buhay na walang hanggang, kanyang inilaan sa akin upang magkasama ang Diyos ilan pa man. Halina't sambahin natin ang Panginoong Jesus, tagapagligtas ng ating buhay. Buhay na walang hanggan, kanyang inilaan upang makasama ang Diyos ilan pa man. Diyos, purihin ka, Diyos na dakila, kamangha-mangha ang iyong mga gawa. Dahil niligtas at tayo dinubos sa pamamagitan ng anak niyang si Jesus. Halina't sambahin natin ang Panginoong Jesus, tagapagligtas ng ating buhay. Buhay na walang hanggan, kanyang hinilaan sa akin upang makasama ang Diyos ilan pa man. Halina't sambahin natin ang Panginoong Jesus, tagapagligtas ng ating buhay. Buhay na walang hanggan, kanyang inilaan sa akin upang makasama ang Diyos ilan pa man. Diyos, salamat po sa kabutihan mo. Tanging ikaw lamang ang papurihan ko. Dahil niligtas at dahil dinubos sa pamamagitan ng anak niyang si Jesus. Halina't sambahin natin ang Panginoong Jesus, tagapagligtas ng ating buhay. Buhay na walang hanggan, kanyang hinilaan sa akin upang makasama ang Diyos ilan pa man. Noong nag-iisa, buhay ko'y magkulong, walang umaalala,
walang gumagabay. Hirap at suliranin ang aking tanda. Sinikap kong lutasin ngunit bigong tunay. Ngayong kasama ka, buhay ko'y gumana. Binigyan mo ng kulay, pinuspos ng pag-asa. Hirap at suliranin dumating sa buhay. Jesus, ikaw ang nabibigyan ng sigla. Binigyan mo ko ng awit, awit ang buhay. At hanggang man iyong pinawin, kaya't ang awit kong ito'y alay sa'yo. Binigyan mo ako ng awit, awit ng pag-asa, ng pag-ibig, ng pagpupuri. Pasasalamat sa pag-ibig mo. Binigyan mo ako ng awit, awit ng buhay. At ang buhay iyong pinawin, kaya't ang awit kong ito'y alay sa'yo. Binigyan mo ako ng awit, awit ng pag-asa, ng pag-ibig, ng pagpupuri. Pasasalamat sa pag-ibig mo. O aking Jesus, huwag ka nang mangamba kung si Kristo na iyong kasama. Pag-iingat ay may ipamamahal sa'yo. At sa pagsubok ay hindi kanya mapabayaan. Pagkat siya ang nangako, hindi kanya iwan. Panampalataya sa nag-iisang Diyos ng himala. Walang bagay na di niya kaya gawin para sa'yo. Ika'y magtiwala ng buong puso at kaluluwa. Ang tanong sa puso'y kanyang papuin sa'yo. Ngayong ang kaguluhan ay laganap na sa ating paligid. Pangamba ay dumadali sa puso, lito siyang hapin. Ngunit di katapat ang mata ko kung ito may mangyayari sa halip. Ito ay dandalang ng kanyang pagbabalik sa mundo. Manampalataya sa nag-iisang Diyos ng himala. Walang bagay na di niya kaya gawin para sa'yo. Ika'y mag-iwala ng buong puso't kaluluwa. Ang tanong sa puso'y ganyan papuin sa'yo. Ang kailangan ko, ang pag-ibig ko, o Diyos sa buhay ko. Ang kailangan ko'y galakasin ko, ikaw ang nais ko. Ikaw lang ang pupuri, ang halang ko. Dahil lang sa'yo mahal, hawak ko iyong hiling. Lagi ang aking nadarama, sabi ka piling ang puso kong ito sumisingla. Ang sa'yo'y sumasamba. Ang kailangan ko, ang pag-ibig mo, o Diyos sa buhay kong ito. Ang kailangan ko'y kalakasan ko, ikaw ang nais ko. Ikaw
lamang ang purihin ang ngalan mo. Dahil wala sa'yo may hangit ko iyong hingin. Langit ang aking nadarama, tuwing kapiling ang puso kong ito'y sumisinlang. Kapag sa'yo'y sumasamba, langit ang aking nadarama. Sa tuwing kapiling ang puso kong ito'y sumisinlang. Kapag sa'yo'y sumasamba, tayo'y sumamba at purihin siya. Luwalhatiin ang pangalan niya. O Diyos naming Ama, mapupurihin awit at kahit may tiwala. Kadakilaan mo, tunay at wagas ang puso ko. Mag-ibig ko'y hindi magbabago. Sa kapangyarihan mo, kami ay duwa'y magtitiwala. Ay kanyang nilalang upang purihin siya. Dahil sumamba at purihin siya, luwalhatiin ang pangalan niya. O Diyos naming Ama, papupurihin ka, aawitan ka ng may tuwa. Dakilaan mo, tunay at wagas sa puso ko. Pag-ibig ko'y hindi magbabago. Sa kapangyarihan mo, kami ay duwa'y titiwala. Ay kanyang nilalang upang purihin siya. Dakilaan mo, tunay at wagas sa puso ko. Pag-ibig ko'y hindi magbabago. Sa kapangyarihan mo, kami ay duwa'y titiwala. Ay kanyang nilalang upang purihin siya. Kung aking magpasan ang kalawakan, hindi ko tumaunawaan ang iyong dahilan kung bakit ako pinili mo inalagaan. Di ko kayang isipin, hindi ko kayang sikarin ang pag-ibig mo, Jesus, ay binigay sa'kin. Salamat, salamat, oh Jesus, sa pag-ibig mo. Walang ibang nagmahal sa'kin na tulad mo. Salamat, salamat, oh Jesus, sa pag-ibig mo. At di magsasaya sa piling mo. Kung may pagsubok o kagipitan, ako'y may lalapitan. Ikaw isasang aking sandigan, hindi mo ko pinabayaan. Hindi ko kayang isipin, hindi ko kayang sukahin ang pag-ibig mo, Jesus, ibinigay sa'kin. Salamat, salamat, oh Jesus, sa pag-ibig mo. Walang ibang nagmahal sa'kin na tulad mo. Salamat, salamat, oh Jesus, sa pag-ibig mo. At di magsasaya sa piling mo. O kay sarap talaga pagpuri sa iyo, Panginoon.
Hindi na kayang bigilan pa ang pagdiriwang na nadarama. Ikaw lang ang siyang dahilan, kaya ang puso't ko'y puno ng sigla. Sa'yo ko iaawin, papuri pagsamba. Araw-araw magpupuri, araw-araw kami ay sasamba. Wala pang tingin sa mag-ibig mo, ikaw lang buhay ko. Araw-araw magpupuri, araw-araw kami ay sasamba. Wala pang tingin sa mag-ibig mo, ikaw lang buhay ko. Okay, sarap talagang magpuri sa'yo ang Panginoon. Hindi na kayang bigilan pa ang pagdiriwang na nadarama. Ikaw lang ang siyang dahilan, kaya ang puso't ko'y puno ng sigla. Sa'yo ako ay aawin, papuri pagsamba. Araw-araw magpupuri, araw-araw kami ay sasamba. Wala pa man sa mag-ibig mo, ikaw lang buhay ko. Araw-araw magpupuri, araw-araw kami ay sasamba. Wala pa man sa mag-ibig mo, ikaw lang buhay ko. Purihin ka, Panginoon Jesus. Hindi kami magsasawa sa pagpupuri, hindi kami mapapago. At purihin ka, Panginoon Jesus. Hindi kami magsasawa sa pagpupuri, hindi kami mapapago. Gumawa ka ng himala, mga sakit pinagaling na guro. Pinakain, mga pilay pinalakan, nakakita ang mga mula. Masasamang espiritu pinalaya. Hallelujah. Kaya purihin ka, Panginoon. Hindi kami magsasawa sa magpupuri, hindi kami mapapago. Sadyang nilapit mo sa akin, umangat ko'y iyong marinig. Lahat ng pagsamo ko'y puso sa'yo, Diyos, ito'y nakatingin. Oh, Kristo, ikaw ay purihin sa awitong ito. Ikaw ay sambahin at sa bawat oras ng aking buhay. Purihin ko'y ikaw. Pag-ibig mo'y aking naramdaman, puso sa'yo, Diyos, ito ay tunay na tunay. At iyong anak na labis mo na minahal. Kaya awit ko'y para sa'yo. Oh, Kristo, ikaw ay purihin sa awit kong ito. Ikaw ay sambahin at sa bawat oras ng ating buhay. Pupurihin ko ikaw. Oh, Kristo, ikaw ay purihin sa awit
ikaw ang sambahin at sa bawat oras ng aking buhay. Pupurihin ko ikaw kaysa umawit, hawingin makalahim. Puso mo hiwin na sa tuwa, sa ligaya. Pagkadamang-tama mo sa iyong inaawin, nagbubunyi pati ang salahin sa tuwa, sa ligaya. Mga awiting makalahi, ibang hindi kayang sinuhin, hindi kayang lumasan. Namang awiting makasalimutan, ang buhay namin noon ay nagdurusa. Ngunit may magsila ng siya, magmula ng si Jesus ay makilala. La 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 la. Puso mo binak sa tuwa, sa ligaya. Mga awiting makalahi buhok, ibang hindi kayang sinuhin, hindi kayang lumasan. Anumang awiting makasalimutan, ang buhay namin noon ay nagdurusa. Ngunit may masila ng Masiya, magmula si Jesus ay makilala. O di ko man makita ang kagandahan ng buhay ko dito sa ibabaw ng mundong napagkagulo. Ako'y madulo na magdiling ko sa kanya, at kailan may di ako mangangamba. Mabiguan man lahat ng aking pangarap, mahal ko sa buhay, sa akin ay mawalay. Ako'y matuloy na magdiling ko sa kanya, at kailan may di ako mangangamba. Sabakan aking lang darating ang sangarap, pangarap ko matutupad, at walang sino man halang. Ito'y sadyang ibinigay ni Jesus sa akin, walang hanggan. At siya doon sa langitan, at di sa pangarap lamang magagawang di ang lahat. Alangan sa Panginoon Jesus, isang bagay di magkagawa ng mag-isa. At kung dahil magsama-sama, iwasin natin ang problema. Isang magandang kinabukasan, buhay ang walang magagawa natin ang lahat ng alangan sa Panginoon Jesus. Isang bagay di magkagawa ng mag-isa. At kung dahil magsama-sama, iwasin natin ang problema. Sa magandang kinabukasan, sa buhay na walang hanggan. At di ba ang Diyos ay buhay? At di ba ang Diyos ay buhay? At di ba nagdarama sa buong araw? At di ba ang Diyos ay buhay? Di ba ang di ba Diyos ay nagdarama sa buong araw? Nagdarama sa buhay, nagdarama sa buong araw. Di ba ang Diyos ay buhay? Di ba ang Diyos ay buhay? Di ba ang
Diyos'y nagdaramak sa buong katawan. Di ba ang Diyos'y buhay? Diyos'y buhay. Di ba ang Diyos'y nagdaramak sa buong katawan? Nagdaramak sa pangit, nagdaramak sa isip, nagdaramak sa buong katawan. May kailangan sa aking puso, may kailangan sa aking puso. Mula nang tanggapin si Kristo, may kailangan sa aking puso, may kailangan sa aking puso, may kailangan sa aking puso. Mula nang tanggapin si Kristo, may kailangan sa aking puso. I have what you need in my heart. I have you believe that in my heart. Since Jesus set me free, I have you believe. I have you believe that in my heart. Ang aking puso'y may kagalakan sa paglilingkod sa ating Panginoon. May kagalakan ng kawiran sa tamang-hamang kaniyang gawa. Silang akong mapagdito upang tayo kukunin at dadalhin ka sa kariyan, sa kalangitan, doon sa buhay na walang hanggan. Ang aking puso'y may kagalakan sa paglilingkod sa ating Panginoon. May kagalakan na kawiran sa tamang-hamang kaniyang gawa. Siya nang akong mapalik dito upang tayo kukunin at dadalhin sa kariyan, sa kalangitan, doon sa buhay na walang hanggan. Tunay, tunay, alam ko ang tunay, ang pagpapala ng Diyos ay tunay na tunay. Tunay, tunay, alam ko tunay, ang pagpapala ng Diyos ay tunay na tunay. Tunay, tunay, alam ko tunay, ang pagpapala ng Diyos ay tunay na tunay. Tunay, tunay, alam ko tunay, ang pagpapala ng Diyos ay tunay na tunay. Si Jesus ay di nagbabago, di nagbabago, di nagbabago. Jesus ay di nagbabago, walang magpakailan pa man. Oh, hallelujah, hallelujah, oh, hallelujah, oh, hallelujah, hallelujah, oh, hallelujah. Jesus ay tagapagligtas, tagapagligtas, tagapagligtas. Jesus ay tagapagligtas, walang mali, magpakailan pa man. Oh, hallelujah, hallelujah, oh, hallelujah, oh, hallelujah, hallelujah, oh, hallelujah. Pupurihin, pupurihin siya, pupurihin, pupurihin siya, pupurihin ang Panginoon sa lahat ng panahon. Ibong lumilipat ay nagbuburi, bulaklak sa parang ay nagbuburi, ang alon sa dagat ay nagbuburi. Ikaw ako tayong lahat ay makburi. Nagbigay ng kagalakan, purihin siya. Nagbigay ng kagalakan, purihin. Nagbigay ng kagalakan, purihin siya. Si Jesus, nagbigay ng kagalingan, purihin siya. Nagbigay ng kagalingan, purihin siya. Nagbigay ng kagalingan, purihin si Jesus, purihin, purihin siya. Purihin, purihin siya. Purihin ang Panginoon sa lahat ng panahon. Ibong lumilipat ay nagbuburi, bulaklak sa parang nagbuburi, ang alon sa dagat ay nagbuburi. Ikaw ako tayong lahat ay magbuburi. Galak ng Panginoon ay kalakasan, galak ng Panginoon, galak ng Panginoon ay kalakasan, galak ng Panginoon ay kalakasan. Kung nais may galak, maglingkod ka sa Diyos. Kung nais may galak, maglingkod ka sa Diyos. Kung nais may galak, maglingkod ka sa galak ng Panginoon, kalakasan. Kung nais may galak, awitan mo ang Diyos. Kung nais may galak, awitan mo. Kung nais may galak, awitan mo.
Kalat ng Panginoon kalakasan. Kung nais migalak, maglingkod ka sa Diyos. Kung nais migalak, maglingkod ka sa Kung nais migalak, maglingkod ka sa kalat ng Panginoon kalakasan. Kung nais migalak, awitan mo ang Diyos. Kung nais migalak, awitan mo ang Kung nais migalak, awitan mo ang kalat ng Panginoon kalakasan. Kung nais migalak, magtapat ka sa Diyos. Kung nais migalak, magtapat ka. Kung nais migalak, magtapat ka. Kalat ng Panginoon kalakasan. Lakad-lakad pagmumurong at si Jesus ang sagkatulong. Lakad-lakad huwag lumikong tagumpay hay-may. Tinig ng pag-awitan siyang naririnig, kawal ng katotohanan siyang sa larangan ng digmaan. Walang at ibang bibig tayo makisama. Hallelujah! Lakad-lakad huwag lumurong at si Jesus ang siyang natulong. Lakad-lakad huwag lumikong tagumpay hay-mayroon. Huwag mo naglalakihan siyang sa lahat ng gawin na uugusay. Ang mga kababaihan siyang pangalawa, ayaw makisama. Lakad-lakad huwag umuhong at si Jesus ang siyang natulong. Lakad-lakad huwag tagumpay ay mayroon. We come to glorify His name. Come to glorify His name. We come to glorify. We want to know. We come to glorify His name. We come to praise Him. Come to praise. We come to praise our God. We come to praise Him. Come to praise. We come to praise our God. Oh Lord, who is the coming King? For Jesus Christ, the King of Kings. Oh, who is the coming King? For Jesus Christ, our Lord. Living voices of life at home, serving God Him, hallelujah. Living of life, but so life at home. They don't see His giving high. And not being the satisfied of Jesus, He makes my happy house. Walking the street to see happy boy. Living for He is my King. Bright of feet, we for the tree. Bright of feet, we today. And it would give us still rejoicing as the problem on life way. Let it not move on, the feet move in. And the song ring out, let it join begin. Pour it on, to show who we bright of faith today. Bright of faith, wait for the victory. Bright of faith, wait today. And it will keep and still rejoicing as the problem on life way. Let it not move on, the faith move in. When the song ring out, let it join begin. Pour it out, to show who we bright of faith today. Rejoice! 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 To tell me of the Lord. Rejoice! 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 Tell me of the Lord. Clap your hands! Clap your hands! Clap your hands! To me of the Lord. Clap your hands! Clap your hands! Clap your hands! Tell me of the Lord. See me! See me! See them, tell me of the Lord. See them, see them, see them, tell me of the Lord. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord, tell me of the Lord. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord, tell me of the Lord. I got a joy, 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 joy down in my heart. Where? Down in my heart, down in. I got a joy, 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 joy down in my heart, down in my heart. We'll sing. Well, I'm so happy, so very happy. I got a lot of peace in my heart. I'm so happy, so very happy. I got a lot of peace in my heart. I got a lot of Jesus down in my heart.
down in my heart, down in. I got a love for Jesus down in my heart, down in my heart. This is, I'm so happy, so very happy. I got a love peace in my heart. I'm so happy, so very happy. I got a love peace in my heart. I got a peace, balance, understanding down in my heart, down in my heart, down in. I got a peace, balance, understanding down in my heart, down in my heart. I'm so happy, so very happy. I got a love peace in my heart. I'm so happy, so very happy. I got a love peace in my heart. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. It's all over me. Oh, I'm being sad, I'm being sad, I'm being. It's all over me, I'm being sad. Jesus, be not the sad. That's Mommy, my soul. Sing and shouting, but you sing it home. Some people understanding Jesus, save my soul. It's Mommy, that's Mommy, my soul. Keep singing and shouting, but you sing it home. Some people understanding Jesus, save my soul. It's Mommy, that's Mommy, my soul. Keep singing and shouting, but you sing it home. Some people understanding Jesus, save my soul. It's Mommy, that's Mommy, my soul. Keep singing and shouting, but you sing it home. Some people understanding Jesus, save my soul. It's Mommy, my soul. He's the King of Kings, He's the Lord, oh Lord. His name is Jesus, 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 Jesus. Oh, He's the King, He's the King of Kings, He's the Lord, oh Lord. His name is Jesus, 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 Jesus. Oh, He's the King. Bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul. And all that is written, bless His holy name. Bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul. And all that is written, bless His holy name. Bless His soul. Palakpakan po natin ng malakas ang ating lahat. Magsabi ng praise the Lord! Praise God. Tapos na mapaparing ang mga awit sa ating pinangalan sa praise God. Sa moros ng minamahal, tabi ito din sa wain, mga minamahal. Tabi ito dakong sa mga namin na duwatin. Ito yung dadalhin po, ibig kakataon, ating beloved elder, ating beloved brother June Dumondon. Praise God. Praise the Lord. Purihin po ating pinamamahal ng Panginoon. God bless you, beloved elder. Diyan Aquino sa pangunguna po sa ating mga masayang awitin. Joyful, praise God, na pagpupuri sa ating pinakamahal ng Panginoon. At tayo po ay nadako po sa susunod pong bahagi po ng ating pag-awitan. Ito po ang solemn song, praise God, hallelujah. Bago po ang lahat, mahal ng Panginoon, ako po ay nagpapabot ng aking pong dakila pong pagpasalamat, pagdakila, pagwalhati sa ating pinakamamahal ng Panginoon Hesus. Pangalawa po, mga minamahal sa ating pong minamahal at ginagalang na Pastor Will Estrada Almeida, lalong-lalo na po mga minamahal at pong inaalala ang kanila pong mga pagtuturo, pangaral, at ganoon din po sa ating ginagalang na mahal na Pastora Lina C. Almeida, praise God. At ganoon din po mga minamahal ang pagbati po sa mga Almeida children, Almeida family, praise God. At ganoon din po mga minamahal ay sa pong pagbati rin po mga minamahal sa ating pong beloved ordained preacher, Kuya Pubini, sa kanya pong beloved daughter, Ate Vinesneer, at ganoon din po mga minamahal. Ako po pabati po ng isang magandang gabi po sa ating mga beloved elder, sa mga beloved choir members, mga kapatiran, baguhan datihan, at ganoon din mga minamahal sa mga taga-subaybay po natin sa ating pong live webcast, mga minamahal sa ating Facebook at YouTube, mga minamahal, at
At magandang gabi po sa ating pong lahat mga minamahal at tayo po mga minadarako po sa ating pong mga susunod na pagpupuri mga minamahal ang solemn na awitin. Bago po ang lahat mga minamahal, haleluya, tayo po ay sama-sama pong dumalangin at tayo po ay magsumamo sa ating pinakamamahal na Panginoon. Opo, dakil ang pagpala namin ang mga Diyos na sa langit, naman naming banal, mahal ang Panginoong Jesus o Diyos. Mahal ang Panginoon, sa mga sandaling ito, O Diyos, kami po muli ay maghahandog, mahal ang Panginoon, ng aming po dakilang pagsasalamat, pagpupuri, mahal ang Panginoon, sapagkat ito, mahal ang Panginoon, aming katungkulan, mahal ang Panginoon, ikaw po namin pong papurihan o walatiin. At sa mga sandaling ito, O Diyos, mahal ang Panginoon, kami po muli, O Diyos, ay dumudulog. Diyan sa trono ng biyaya sa kalangitan, O Diyos, mahal ang Panginoon, humingi kami ng iyong habag, mahal ang Panginoon. Sama po kami na sumpungan, mahal ang Panginoon, sa aming mga kainaan. Kami man po, O Diyos, ay nagkasala, mahal ang Panginoon. Kami po'y nakalabag, mahal ang Panginoon, sa iyong mga palutuntunan, mahal ang Panginoon. Hallelujah, O Diyos. Kami po'y humingi, mahal ang Panginoon, yung dakilang habag, mahal ang Panginoon, at kami po'y patawarin mo po, O Mangmanal. Sama po kami, mahal ang Panginoon, nagkasala, mahal ang Panginoon. Kami po'y yung linisin, O Diyos, ng iyong banal na dugo na umagos doon sa krus ng Kalbaryo, mahal ang Panginoon. Sa masandalang ito, mahal ang Panginoon, sa aming muling pagpupuri sa iyo, O Diyos, mahal ang Panginoon, langisa mo po, O Diyos, ang iyong mga papuring awitin, mahal ang Panginoon. Hallelujah. Kumilos ka po sa aming kalagitnaan, O Diyos, at ipadama po sa amin ang iyong banal na presensya, O Diyos. Hallelujah. Nanawa, mahal ang Panginoon. Hallelujah. Kami po, O Diyos, ay makadama ng iyong Santong Espiritu na ito po aming kalakasan sa aming paglilingkod sa iyo. At mahal ang Panginoon, sa aming sinasaway ang lahat ng mga gawa ng kaaway, mahal ang Panginoon, sa makapangyarihan ng pangalang Jesus at sa urat dalay ng aming malapastor, Will Destrada Almeida, sa pangalan ni Jesus, sa pangalan ni Jesus. Amen and amen. Hallelujah. Sadyang kay buti ng ating Panginoon, nagtatabat sa habang panahon, maging sa kabila ng ating pagkukulang, biyaya niya'y patuloy na lang. Hallelujah, hallelujah. Katulad ng pagsikat ng gintong araw, patuloy siyang nagbibigay tanglaw. Kaya't sa puso ko't damdamin, katapatan niya'y aking pupurihin. Dakila ka, O Diyos, tapat ka ng tunay, magmula pa sa ugat ng aming lahi. Mundo'y magunaw man, maasahan kang lagi, maging hanggang wakas nitong buhay. Kaya, O Diyos, kita'y aking pupurihin, sa buong mundo'y aking awitin. Dakila ang iyong katapatan, pag-ibig mo'y walang hanggan. Dakila ka, O Diyos, sa habang panahon, katapatan mo'y matibay na sandigan. Sa bawat bighati, tagumpay man ay naroon, daluyan ng pag-asa kung kailangan hinahon. Pag-ibig mo'y alay sa dakila ka,
Dakila ka, O Diyos, tapat ka nga mula pa sa ugat ng aming langit. Mundo'y magunaw man, maaasahan kang lagi, maging hanggang wakas nitong buhay. Sadyang kay buti ng ating Panginoon, nagtatapat sa habang panahon, maging sa kabila ng ating pagkukulang, biyaya niya'y patuloy na lang. Katulad ng pagsikat ng gintong araw, patuloy siyang nagbibigay tanglaw. Kaya't sa puso ko't damdamin, katapatan niya'y aking pupurihin. Oh, hallelujah! Dakila ka man ang Panginoon. Hallelujah! Dakila ka, O Diyos, tapat ka ngang tunay, ugat ng aming lahi. Mundo'y magunaw man, maaasahan kang lagi, maging hanggang wakas nitong buhay. Hallelujah, hallelujah. Dakila ka, O Diyos, sa habang panahon, katapatan mo'y matibay na sandigan. Sa bawat bighati, tagumpay man ay naroon, daluyan ang pag-asa kung kailan may hinahon. Pag-ibig mo salay sa amin noon hanggang ngayon. Ilang ka, O Diyos, dakila ka, O Diyos, tapat ka ngang tunay, mula pa sa ugat ng aming lahi. Mundo'y magunaw man, maaasahan kang lagi, maging hanggang wakas nitong buhay. Sadyang kay buti mo, aking Panginoon, kung may pagsubok, ikaw ay laging naroon. Mga dalangin ko'y iyong tinutugon, tapat ka sa buhay ko sa habang panahon. Dakila ka, O Diyos, di ka nagbabago, katapatan mo'y malawak pa sa mundo. Kanya mong habang sa buhay ko, kaya't papurit pagsamba alay sa'yo. Sa ating mga pagkakasala, nagpapaalala ang iyong mga salita, upang aking maituwid ang mali kong gawa. Manumbalik ang lakas ko at sigla.
Dakila ka, O Diyos, di ka nagbabago. Katapatan mo'y malawak pa sa mundo. Hallelujah, hallelujah. Biyaya mo'y umapaw sa buhay ko. Kaya't papurit pagsamalay sa'yo. Dakila ka, O Diyos, di ka nagbabago. Hallelujah. Katapatan mo'y malawak pa sa mundo. Biyaya mo'y umapaw sa buhay ko. Kaya't papurin pagsamalay sa'yo. Si Jesus, kung umibig ay tunay, ito'y dakila at tapat habang buhay. Laging sariwa, lumalalim, hallelujah, hallelujah, di nagmamaliw, di magwawakas, iyan ang pag-ibig ni Jesus na sadyang wagas. Si Jesus, kung umibig ay tunay, ito'y dakila, hallelujah, at tapat habang buhay. Laging sariwa, lumalalim, di nagmamaliw, di magwawakas, iyan ang pag-ibig ni Jesus na sadyang wagas. Pag-ibig niya'y sadyang makapangyarihan, ang nagudyok sa atin upang siya'y paglingkuran. Namatay siya upang tayo ay mabuhay. Para sa Kanya, di na sa sarili. Kung hindi para kay Jesus, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Pag-ibig niya sadyang makapangyarihan, ang nagudyok sa atin upang siya'y paglingkuran. Namatay siya upang tayo ay mabuhay. Para sa Kanya, di naman sa sarili. Kung hindi para
kay Jesus. Hallelujah, hallelujah. Si Jesus kung magpatawad ay lubusan, lilinisin ang kasalanan, kalilimutan. At kung gaano man kalayo ang kanluran sa silangan, ganyan kadakila ang kanyang kapatawaran. Hallelujah, hallelujah. Pag-ibig niya'y sadyang makapangyarihan, ang nagudyo sa atin upang siya'y paglikuran. Namatay siya upang tayo, hallelujah, hallelujah, ay mabuhay para sa Kanya, di na sa sarili, kung hindi para kay Jesus. Jesus, kailangan kita, kailangan ko ang pag-ibig mo. Jesus, kabagan mo ako, patawad, o Diyos, patawad, nang ako ay luminis. Hallelujah, hallelujah. Jesus, kailangan kita, kailangan ko, hallelujah, hallelujah, ang pag-ibig mo. Jesus, kahabagan mo ako, patawad, o Diyos, patawad, nang ako ay luminis. O Jesus, alam mo ang mga lakad ko, walang may tatago sa'yo. O Jesus, alam mo ang bilang ng araw ko, ang buhay ko'y lang sa'yo. Jesus, kailangan kita, kailangan ko ang pag-ibig mo. Jesus, kahabagan mo ako, hallelujah, hallelujah, patawad, o Diyos, patawad, nang ako ay luminis. Hallelujah, hallelujah. Oh, Jesus, alam mo ang mga lakad ko, walang may tatago sa'yo. Oh, Jesus, alam mo ang bilang ng araw ko, ang buhay ko'y lang sa'yo. Linisin mo
ang puso ko, O Diyos, at ako'y maglilingkod. Linisin mo ang puso ko, Diyos, at ako'y baguhin mo. Linisin mo, gamitin mo ayon sa nais mo. Linisin mo ang puso ko, Diyos, at ako'y maglilingkod sa'yo. Jesus, kailangan kita. Hallelujah, hallelujah. Kailangan ko ang pag-ibig mo, Jesus, kabagan mo ako. Patawad, O Diyos, patawad, nang ako ay lumihis. Hallelujah, hallelujah. O Jesus, alam mo ang mga lakad ko, walang may tatago sa'yo. O Jesus, alam mo ang bilang ng araw ko, ang buhay ko'y ilan sa'yo. O Jesus, alam mo ang mga lakad ko, walang may tatago sa'yo. O Jesus, alam mo ang bilang ng araw ko, buhay ko'y ilan sa'yo. Linisin mo ang puso ko, Diyos, at ako'y maglilingkod sa'yo. Linisin mo ang puso ko, Diyos, at ako'y baguhin mo. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Linisin mo, gamitin mo ayon sa nais ko. Linisin mo ang puso ko, Diyos, at ako'y maglilingkod sa'yo. Kanino ka magpapasalamat? Kanino ka tatanaw ng utang na loob? Kanino ka, hallelujah, hallelujah, at sino pa kaya? Ang buhay mo at lakas mo, isip mo, ibigay mo sa Kanya. Kanino ka at sino pa kaya? Jesus ang pangalan niya.
hallelujah, hallelujah. Umibig sa iyo ng tapat. Purihin ka, O Diyos, hallelujah, hallelujah. Hindi ka niya kalilimutan. Kahit na lumimot ka sa Kanya, Jesus ang pangalan niya. Umibig sa iyo ng tapat. Hindi niya kalilimutan kailanman. Kahit na lumimot ka sa Kanya. Bakit ba ang buhay ay sadyang magkaiba? Bakit mayroong langit at lupa? Ang karangyaan at mga biyaya nasa iyo at sa akin ay wala. Kayamanan ba ang iyong sinasamba? Sa libingan mo'y di na madadala. Kahit mayaman ka, kahit mahirap ka, ay walang pinag-iba. Diyos rin ang lumikha. Kahit mayaman ka, kahit mahirap ka, si Jesus lamang ang may gawa. Kahit mga sawi ay mayroong pang silbi, basta't si Jesus ang maghari. Di pa huli kung ikaw ay magsisisi, buhay mong taglay ay di lagi. Kagandahan ng loob ang iyong isukli, at ang pagkainggit ay itabi. Kahit mayaman ka, kahit mahirap ka, ay walang pinag-iba. Diyos rin ang lumikha. Kahit mayaman ka, kahit mahirap ka, si Jesus lamang ang may gawa. Kahit mayaman ka, kahit mahirap ka, ay walang pinag-iba. Diyos rin ang lumikha. Kahit mayaman ka, kahit mahirap ka, si Jesus lamang ang may gawa.
Bakit ba ang buhay ay sadyang magkaiba? Bakit mayroong langit at lupa? Ang karangyaan at mga biyaya nasa iyo at sa akin ay wala. Kayamanan ba ang iyong sinasamba? Sa libingan mo'y di madadala. Kahit mayaman ka, kahit mahirap ka, ay walang pinag-iba. Diyos din ang lumikha. Kahit mayaman ka, kahit mahirap ka, si Jesus lamang ang may gawa. Kahit mayaman ka, kahit mahirap ka, ay walang pinag-iba. Diyos rin ang lumikha. Kahit mayaman ka, kahit mahirap ka, si Jesus lamang ang may gawa. Kahit pilitin kong puso ko'y maging matibay, ang kabiguan ay harating sa aking buhay. Kung ako'y naroon na at nagdurusa, ang aking gagawin ay tawagan ko siya, si Jesus, kung kailan kailangan siya. Palagi naroon at karamay siya, si Jesus, kapag hindi ko na makaya. Sa Kanya lang ako asa. Maiiwasan ba ang iba'y habis ang dulo? Kahit kaibigan ko sama ng loob, kung ako'y masaktan, saan papunta? Ang aking gagawin ay tawagan ko siya, si Jesus, kung kailan kailangan siya. Naroon at karamay siya, si Jesus, kapag hindi mo na sa Kanya lang ako asa. Si Jesus, kung kailan kailangan siya, palagi naroon at karamay siya, kapag hindi ko na makaya. Sa Kanya lang ako pasasa.
Kahit bundok man ang unang pagsubok, hinarap, inakyat, nagwagi. At pagsapit mo sa patag, nakita ang aninong parang di mo magapi. At sa sarili akala ko ay kaya, hawak mo't gabayang salita. Subalit sa pasanin, kay bigat susugo ka. Sinaulo mong talatay nasa na. Kung sagot ay di sapat, nariyan si Jesus. Sa dalangin siyang sagot at higit pa. Sa kanyang puso'y ligtas ka't papayapa. Kung sagot ay di sapat, naroon siya. Huwag nang magtanong, bakit nga ba? Landas ng ating Diyos ay alamin. Papanatag ang damdamin, tanaw mo kanyang layunin. May luha man, tagumpay ay kakamtin. Kung sagot ay di sapat, nariyan si Jesus. Sa dalangin siyang sagot at higit pa. Sa kanyang puso'y ligtas ka't mapayapa. Kung sagot ay di sapat, nariyan siya. Kung sagot ay di sapat, nariyan si Jesus. Sa dalangin siyang sagot at higit pa. Sa kanyang puso'y ligtas ka't mapayapa. Kung sagot ay di sapat, nariyan siya. Kahit bundok man ang unang pagsubok, hinarap, inakyat, nagwagi. At pagsapit mo sa patag, nakita ang animong parang di mo magabi. At sa sarili akala mo ay kaya, hawak mo't kabayang salita. Subalit sa pasanin, kay bigat susuko ka. Sinauna mong talatay nasa na. Kung sagot ay di sapat, nariyan si Jesus. Sa dalangin ay sagot at higit pa. Sa kanyang puso'y ligtas ka't papayapa. Kung sagot ay di sapat, nariyan siya. Kung sagot ay di sapat, nariyan si Jesus. Sa dalangin kay sagot at higit pa. Sa kanyang puso'y ligtas ka't mapayapa.
kung sagot ay di sapat, nariyan siya. O kunin mo at tanggapin ang alay ko sa'yo, Panginoon. Naririto ang hain ko sa'yo, ang buhay ko sa'yo rin nagmula, Panginoon. Gamitin mo sa kapurihan, kalwalhatian ng ngalan mo. Ang isip ko, mga kamay, kalakasan ng katawan, pag-ibig ko, buong buhay, lahat sa'yo'y ibibigay sa'yo. Ang buhay ko sa'yo rin nagmula, Panginoon. Gamitin mo sa kapurihan, kalwalhatian ng ngalan mo. Kukunin mo at tanggapin, hallelujah, hallelujah, ang alay ko sa'yo, Panginoon. Naririto ang hain ko sa'yo, ang buhay ko sa'yo rin nagmula, Panginoon. Gamitin mo ng kapurihan, kalwalhatian ng ngalan mo. Ang isip ko, mga kamay, kalakasan ng katawan, pag-ibig ko, buong buhay, lahat sa'yo'y ibibigay. Ang buhay ko sa'yo rin nagmula, Panginoon. Gamitin mo sa kapurihan, kalwalhatian ng ngalan mo. Ang buhay ko sa'yo rin nagmula, Panginoon. Gamitin mo sa kapurihan, kalwalhatian ng ngalan mo. Sa kapurihan, kalwalhatian ng ngalan mo. Create in me a clean heart, O God. I will your right spirit within me. Create in me a clean heart, O God. I will your right spirit within me. Oh, cast me not away from thy presence, O Lord, and lay not thy Holy Spirit on me. Restore unto me the joy of my salvation, and renew a right spirit within me. And with thee, O Lord,
do I lift up my soul unto thee, O Lord. Do I lift up my soul, yes, oh my God. I trust in thee. Let me not be ashamed, and let my enemies triumph over me. Oh, yelling and the great. Oh, they be ashamed. Oh, yelling and the great. Oh, they be ashamed. Yes, oh my God. I trust in thee. Let me not be ashamed, and let my enemies triumph over me. Show me thy way, thy ways, Lord. Teach me thy paths, Lord. Yes, oh my God, I trust in thee. Let me not be ashamed, but let my enemies triumph over me. Remember now the sins of my youth. Remember now the sins of my youth. Yes, oh my God, I trust on thee. Let me not be ashamed, and let my enemies triumph over me. Oh, just a closer walk with thee. Oh, grant in Jesus, hear my plea. Oh, daily walking close to thee. Let it be, Mother Lord, let it be. Oh, just a closer walk with thee. A closer walk with thee. Oh, grant it, Jesus, hear my plea. Daily walking close to thee. Let it be, other Lord, let it be. I am weak, but thou art strong. Oh, Jesus keeps me from all wrong. I'll be satisfied as long as I walk. Let me walk close to thee. Everybody ought to know. Everybody ought to know. Everybody ought to know. Oh, Jesus is. Everybody ought to know. Everybody ought to know. Everybody ought to know. Oh, Jesus is. Oh, He's the lily of the valley. He's the bright morning sun. He's the berries of 10,000. Everybody out to know. Give birth to my words, oh Lord. Consider my meditation. Hearken unto the voice of my cry. My King and my God. For unto thee will I pray. My voice shall not hear in the morning. Oh Lord, in the morning, and I direct my breath unto thee, and I will live God
If you ask about my fortune and would like to hear me more, and if you're looking for my glory and the things I treasure most, well, I have to tell the story of the ones who makes me sing. He's my Savior, he's my brother, he's my King. I love you, Jesus. I love you, Jesus. I love you, Jesus. And my love for him grows stronger day by day. And if you ask me, I will always answer, I love you, Jesus, but does Jesus love you too? When I stand there on the morning and my journey is complete, when I see the face of Jesus out about and at his feet, maybe I will not be able to see my forgiver's feet. But there's one thing that I surely will repeat. Then by faith I met him face to face, and I felt the wonder of his grace. Then I knew that he was more than just a guy who didn't care. The lips that we had there, and now he walked beside me day by day, ever running his way, helping me to find that narrow way. It's everything to me. All the handiwork I see, all the wind is with majesty, through her over the land and sea. What is that to me? It will be a great day, the sons of God are gathered in the beautiful city. Some are coming from this, some are coming from this, they'll be coming from the north and south. No more dying there, no more fear, no more sickness. It will be a day of beautiful rejoicing for the presence of the Lord. I wanna tell you that love lifted me, oh love lifted me, when there's nothing else could help. Love lifted me. I wanna tell you that love lifted me, oh love lifted me, when there's nothing else could help. Oh love lifted me. I am blessed, and I know that I am, oh Jesus in control of my life. Yes, I'm blessed, and I know that I am, cause he promised me to give a new life. Yes, I'm blessed, cause he walks with me, and he lives wherever I go. And if you happen to ask, how are you, sisters? I'm blessed, yes, I'm blessed. Yes, I'm blessed, and I know that I am, cause Jesus in control of my life. Yes, I'm blessed, and I know that I am, cause he promised me to give a new life. Yes, I'm blessed, cause he walks with me, and he lifts me wherever I go. And if you happen to ask, how are you, my brothers? I'm blessed, I'm blessed, I'm blessed. Oh, this is the day, oh, this is the day that the Lord has made, that the Lord has made. Oh, we will rejoice and be glad in it, and be glad in it. Oh, this is the day that the Lord has made. Oh, we will rejoice and be glad in it. Oh, this is the day, oh, this is the day that the Lord has made. Joy is the flag that you fly in the castle of your heart, in the castle of your heart, in the castle of your heart. Joy is the flag and the fly and the castle of your heart, and Jesus is the residence there. Fly it high in the sky, let the whole world, let the whole world, let the whole world. Fly it high in the sky, let the whole world, and Jesus is the residence there. Oh, peace is the flag that you fly in the castle of your, and the castle of your, and the castle of your heart. Oh, peace is the flag that you fly in the castle of your, and the Jesus is the residence there. Fly it high in the sky, let the whole world, let the whole world know, let the whole world. Fly it high in the sky, let the whole world,
Oh, Jesus is the residence here. It's the Holy Ghost and fire that is keeping me alive. It's keeping me alive. It's keeping me alive. It's the Holy Ghost and fire that is keeping me alive. For Jesus is keeping me alive. Oh, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Oh, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Oh, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Oh, hallelujah, hallelujah, praise the Lord. It's all over me that is bubbling up inside. It's bubbling up inside. It's bubbling up inside. It's all over me that is bubbling up inside. But Jesus, bubbling up inside. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. It's all over me, it's bubbling up inside, bubbling up inside, bubbling up inside. It's all over me, it's bubbling up inside. My Jesus, bubbling up inside. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. It's all over me, that's bubbling up inside, bubbling up inside, bubbling up inside. It's all over me, that's bubbling up inside. My Jesus, bubbling up inside. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. It's all over me, that's bubbling up inside. It's bubbling up inside, it's bubbling up inside. It's all over me, that's bubbling up inside. My Jesus, bubbling up inside. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. It's bubbling, it's bubbling, it's bubbling in my soul. Keep singing, keep shouting, for Jesus made me whole. Some people don't understand it, but Jesus saved my soul. It's bubbling, it's bubbling, it's bubbling in my soul. It's bubbling, it's bubbling, it's bubbling in my soul. Keep singing and shouting, for Jesus made me whole. Some people don't understand it, but Jesus saved my soul. It's bubbling, it's bubbling, it's bubbling in my soul. Bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul, and all that is within me. Bless His holy name. Bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul, and all that is within me. Bless His holy. Praise the Lord! Hallelujah! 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 Palakpakan po natin ang pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah! Lahat sumigaw ng praise the Lord! Amen. Praise the Lord! Hallelujah! Ang pinakamataas na pagpupuri, paglulahati, pagsamba, pagdadakila ay para lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Hallelujah! Hallelujah! Praise the Lord! Hallelujah! Praise the Lord! Hallelujah! Praise the Lord! And we give our double honor to our beloved parents, the Lord, to our and we cherish the blessed memories and preachings and teachings to our dearly beloved evangelist Pastor Valdestrada Almeida and our beloved assistant Pastor Linus C. Almeida. Hallelujah. And greetings to the beloved Almeida family. Ganon din sa ating mga minamahal na manggagawa, sa pangasiwa po ng ating beloved ordained preacher, Kuya Buwinir, sa kanila pong malanak, kay Ate Bainsneer, hallelujah. Ganon din sa ating mga beloved elders, nakapiling po natin ngayon, hallelujah. Sa ating mga minamahal na kapatiran, hallelujah. Ganon din sa ating mga webcast viewers, hallelujah. Maging din sa ating mga YouTube followers, hallelujah. Isang pinagpalang gabi po sa ating lahat. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Amen, praise the Lord, hallelujah. At nandito po tayo muli minamahal, hallelujah, sa mga pagbabahagi ng buhay na patotoo, hallelujah. Muli, tayo magpupuri sa buong magdamag, ating lulhatiin ng dakilang Diyos, ang ating buhay na Diyos na pinaglilingkuran. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Tunay na minamahal ang pagbabahagi ng mga buhay na patotong ito, minamahal, isang uri pa rin ang pagpupuri, hallelujah, paglulahati pa rin sa ating dakilang Diyos.
Hallelujah. Ito'y pagpupuri dahil sa kanyang mga ginawang kamanghamanghang gawa sa buhay ng mga Kristiyano na kung saan minamahal, dati-dati minamahal, nandun minamahal talagang grabing kaguluhan ng mga buhay minamahal. Nandun minamahal talagang halos walang direksyon ng buhay. Nandun na dating magulo ang buhay, na talagang nandun napakagulong buhay. Di sukat akalain minamahal na sa mga oras na ito na madudugtungan pa maging sa grabing mga karamdaman minamahal. Di inakala minamahal na talagang may buhay pa hanggang sa mga oras na ito minamahal dahil sa lumipas na mahabang panahon na grabing paghihirap. Ngunit maraming salamat sa buhay na Diyos na ating pinaglilingkuran. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Ang mga bagay daw na ito minamahal, talagang wag daw nating ikahiya minamahal. Dahil ito yung mga grabing pagpapala ng Diyos. Hallelujah. Ito'y ginawa ng Diyos upang ating talagang malulhati ang dakilang Diyos, upang lagi nating maalala ang ating buhay na Diyos na pinaglilingkuran. Hallelujah. Habang tayo bumabiyahe patungo sa buhay na walang hanggan, minamahal, na talagang wag daw nating kalilimutan ang mga bagay na ito, minamahal, upang talagang ating laging aalalahanin na talagang ang Diyos na nagligtas sa atin, na talagang ang Diyos na gumagabay sa atin palagi, ang ating Diyos na pinakamakapangyarihan sa lahat, ang ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Sabi nga po ng banal na kasulatan na talagang wag daw ikahiya, maging ang pagpapatuo, minamahal. Sabi nga ng ikalawang Timoteo 1:8, minamahal, na wag ikahiya ang pagpapatuo sa Panginoon, ni ako na bilanggo niya, kundi magtiis ka nga ng kahirapan dahil sa Ebanghelyo ayon sa kapangyarihan ng Diyos. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Tunay talagang wag nating ikahiya, minamahal, pagbabahagi ng mga buhay na patutuo, atin talagang ihiyag ang mga kabutihan ng ating dakilang Diyos. Dahil tunay minamahal talagang upang marami pang maligtas, upang marami pang makarinig, minamahal, sila din man ay makatamasa ng mga biyaya at pagpapala, minamahal, na ating tinatamasa, minamahal. Tunay na minamahal sa ating mga minamahal na kababayan, napakarami po ngayon minamahal talagang nagdaranas ng mga grabing kahirapan. Kung titignan natin, grabing sasaya nila, lalo na pong itong mga lumipas na mga ating nagdaos na mga Christmas at New Year, minamahal. Ngunit sa behind that, minamahal, grabe ang mga kalungkutan, grabe ang mga problema, minamahal. Hindi kagaya ng mga Kristiyano, minamahal, hallelujah, simpleng-simple ang buhay, prenting-prente, hallelujah, ngunit walang inaalala dahil may Diyos na nag-aalala sa atin. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Patuloy na gumagabay ang ating dakilang Diyos sa atin sa araw-araw natin mabuhay. Kaya tayo mapalad sa lahat ng mapalad, minamahal. Dahil meron tayong Diyos na talagang patuloy pumapatnubay sa atin, lalo tigit may mga taong dumadalangin sa ating likuran, minamahal. Na patuloy dumadalangin po at nandun pinapanalangin tayo lagi, meron tayo protektahan, ingatan lagi natin dakilang Diyos, lalo natin magulang sa mahal na Panginoon. At kabalikat ng mga manggagawa, minamahal, na patuloy na nalangin araw at gabi, minamahal, upang tayo protektahan ng ating dakilang Diyos. And praise the Lord. At sa hindi na po pagtatagal, minamahal, hallelujah, tayo po atin na pong babanggitin, minamahal, ang ating mga minamahal na kapatid na mga papapalad po na magbabahagi ng kanilang mga buhay na patotoo. Hallelujah, upang sila rin naman po ay makapaghanda. Amen, praise the Lord. Sa ating mga beloved brothers, ating pong pinaghahanda ang ating beloved brother Mario Fernandez, ating beloved brother June Sabangan, ating beloved brother George Bigao, ating beloved brother Tahil Tawaran, ating beloved elder, beloved brother Domingo Serafica Jr., ating beloved brother Arnel Nudado, ating beloved elder June Amaro, ating beloved elder beloved June Dumondon, ating beloved elder beloved Janjan Aquino. Amen, praise the Lord. Ating beloved, pang-sampu po ang ating beloved, Giancarlo Rosario. At ang pang-labing-isa po ang ating beloved brother Pedro Castillo. Sa ating mga beloved sisters naman po, ang ating una po ang ating beloved sister Norma Binluan. Pangalawa po ating beloved sister Nida Bakuyag. Ang pangatlo po ang ating beloved sister Jonadine Milan. Ang pangapat po ang ating beloved sister Alma Milo. At ang panglima po ang ating beloved Trixon Bigaong. Ang panganim po ang ating beloved sister Heidi Aquino. Ang pangpito po ang ating beloved sister Abigail Villaros. Pangwalo po ang ating beloved sister Mayan Bakuyag.
Ang pang-10 ang ating beloved Sister Ashley De Los Santos. Pang-10 ang ating beloved Sister Hannah Villaruz. At ang pang-11 po ang ating beloved Sister Jasmine De Guzman. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Yan po ang mga ating mga minamahal na kapatid na mapapalad na magbabahagi po ng kanilang mga buhay na patuto. Mangyari lamang po talaga na maghanda ang ating minamahal na kapatid. Bagamat atin talagang usual na ginagawa ng minamahal, manalangin pa rin minamahal. Dahil tunay minamahal ang Diablo, binabantayan minamahal upang hindi natin maihiyag ang mga bagay na yan. Upang talagang hindi natin maihiyag na mainam. Talagang magsumama tayo sa dakilang Diyos upang talagang maihiyag nating lubusan. At marami sa ating mga minamahal na kababayan na nanonood, maging kung meron man po tayo mga bisita minamahal, sila lubos sa pagpapalain ng ating pinakamamahal na Panginoon. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen, praise the Lord. At sa hindi na po pagtatagal man mahal, atin na pong binibigay ang buong pagkakataon sa ating mahal na kapatid, ating beloved Brother Mario Fernandez. At sundan po siya ng ating beloved Sister Norma Binluan. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpuri, pagwalati, at pagparangal ay sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Amen. Praise the Ako'y Lord. Hallelujah. nagpapaabot ng dobling paggalang sa ating minamahal sa magulang sa Panginoon na ating inaalala mga aaral turo na ating minamahal at kagalang-galang Honorable Pastor Will Estrada Almeida at minamahal natin Assistant Pastor Lina Almeida. Ako rin po ay bumabati sa Almeida, beloved Almeida family, sa ating beloved preacher, workers, beloved elders, sa pangasiwa po na ating beloved ordained preacher ko, Bubinir, at sa kanila pong beloved daughter, at sa inyo po lahat kong minamahal kong kapatid na magandang hating gabi na po sa ating pong lahat ng minamahal. Amen. Mga minamahal, muli ko nang pasalamatan ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa gabing ito upang dakilain, sariwain mga himala nangyari sa aking buhay. Buhat nung ako'y nakakilala sa ministeryo ito mga minamahal, na yung pong aking malasawang nagdala po dito sa akin sa katotohanan po minamahal, na siya pong unang nasib noon minamahal, bagamat siya'y kinuha na ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Na noon po minamahal, nung siya'y nabubuhay pa minamahal, na aking po siyang pinapagalitan sa kanyang pagdalo dito sa ating balgaway noon minamahal, dahil po hindi ko pa po ito naintindihan noon minamahal. Subalit sa kalaunan po minamahal, dahil po sa palagi po niyang pagsishare po sa akin minamahal, na sumama ka upang ikay pagpalain, sabi palagi sa akin minamahal. At yun po ay natugunan po ng ating pinakamahal na Panginoon. Dahil po nung kami po pinagkalooban po ng isang tricycle minamahal, na aking po siyang hinatid dito sa ating balgawain minamahal, na akin din pong napapakinggan ang banal na salita diyan po sa labas minamahal. At yan din ang nagbigay daan upang ako'y makumberte bilang isang Kristiyano minamahal. Na noon po minamahal, andyan minamahal pagka ganitong weekend minamahal, andyan yung pag-inom po ng alak minamahal, pagpunta po sa mga di kaaya-ayang lugar minamahal. Subalit nung ako'y nakumberte bilang isang Kristiyano minamahal, ay dito po ako binago po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Kaya't nagpapasalamat ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus na ako'y napabilang sa ministeryo ito mga minamahal. Na noon po minamahal sa aking buhay minamahal, insidenteng hindi ko inaasahan minamahal. Nung kami po ay pinagkalooban po ng isang bagong sasakyan tricycle minamahal, ito ay aking ginagamit sa aking paghahatid at pagsundo dito sa ating balgawain minamahal, na kami po ay sinundan na 4 na kalalaki ang magkakarnap po ng sasakyan tricycle minamahal. At natapat mo mismo dito sa ating balgawain na taon minamahal, na paghinto ko po dyan sa ating drive po minamahal, na yung pong isang lalaki ang sabi po niya, dito lang pala siya pumupunta sa Jesus Miracle Crusade, sabi po niya minamahal. At yun po ay aking dinig na dinig sa aking likuran minamahal. At nung araw na yun minamahal, kami po ay pinag-ingatan po ng ating pinakamahal Panginoon. Praise the Lord. Na wala po Hallelujah. namang nangyari sa aming sambayan nung araw na yun minamahal. Kaya't napakalaking pasalamat ko sa ating pinakamahal Panginoon sa pag-iingat niya po sa atin minamahal tuwing tayo alas ng tahanan minamahal. Right, amen. Andyan din minamahal, pangalawang insindi po minamahal. Sa aming pong barangay minamahal ay may kasiyahan po noon minamahal. Buwan po ng Disyembre noon minamahal, na hindi ko rin sukat na kalain pangyari minamahal,
Nang pagkadinig ko po sa aming tahanan po ay binato po. Subalit nung ito ay aking nilawan minamahal, ito ay ligaw na bala na tumama po sa dapat po ng aking higaan minamahal. At noong gabi din na yan minamahal, kami din po ay pinag-ingatan po ng ating Praise the Lord. pinakamahal Hallelujah. na Hallelujah. wala pong anumang tinamaan sa aming sambayan nung gabi na yan minamahal. Kaya't napakalaking pasalamat ko sa ating pinakamahal Panginoon sa pag-iingat niya po sa ating minamahal. Andyan din minamahal, nagpapasalamat ako sa ating pinakamahal Panginoon, sa aking pamilya minamahal. Andyan na bihira ko silang makapiling minamahal. Andyan din yung physical na katawan na pinagkakalob din po sa kanila minamahal. Nagpapasalamat ako sa ating pinakamahal Panginoon sa pagpapalang aking natatanggap nagmumula sa ating pinakamahal Panginoon. Mula sa physical, financial, at higit sa pagpalang spiritual. Kaya hanggang dito na lamang po, ang lahat ng kapurihan pasalamat ay tanging sa ating pong pinakamamahal na Panginoon po lamang. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw na praise the Lord. Amen. Praise the Lord. God bless po sa ating mahal na kapatid, ating beloved Brother Mario Fernandez sa pinagpalang buhay na patutungyan. Hallelujah. Tunay na ganyang kabuti ang ating dakilang Diyos. Hallelujah. Sa mga pagpapalangin na natanggap ng ating mahal na kapatid. Grabe mga pag-ingat, minamahal, grabe ang pagprotekta ng ating dakilang Diyos. At take note, minamahal, ang ating mahal na kapatid, dating taga-usig, minamahal. Kaya huwag pang hinaan yung ating mga minamahal na kapatid na hanggang sa ngayon maging sa kanilang mga magulang, sa kanilang mga loved ones na sila ay inuusig, minamahal. Hallelujah, nandun na talagang makita natin, minamahal, na talagang bagamat ganyan ang ginagamit na inuusig, minamahal, tayo nasusubok lamang, minamahal, kung hanggang saan tayo katatag, minamahal. Ngunit alam natin, minamahal, yung mga ating mga tiga-usig talaga, darating din ang panahon, sila din man ay ililigtas ng ating pinakamamahal na Panginoon. Palakpakan pa natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. And praise the Lord, hallelujah. Talagang tunay na ganyang kabuti ang ating dakilang Diyos. At talagang sabi nga ng ating pinakamamahal na Panginoon, maging sa ating mga mahal sa buhay, minamahal natin, dyan talagang patuloy na umuusig sa atin. Ngunit talagang manampalataya ka, ikaw at ang buo mong sambahayan, maliligtas, sabi ng dakilang Diyos. Palakpakan pa natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. And praise the Lord. At ito na po binibigyan mong pagkakataon sa ating mga kapatid, ating beloved Sister Norma Biluan. At sundan po sila ng ating beloved Brother June Sabangan. Amen. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupurit, paglalhati at pagparangal ay sa ating pinakamamahal na Panginoong Sus po lamang. Amen. Praise the Lord. Ako'y nagpapaabot ng dobleng paggalang sa ating minamahal na magulang sa Panginoon na ating inaalala ang mga aral at turo ng ating minamahal at kagalang-galang na Pastor Wilde Estrada Almeida at minamahal na Assistant Pastor Lina C. Almeida. Ako rin po ay bumabati sa beloved Almeida family, beloved preachers, workers, beloved brethren, and visitors. Ako po'y nagpapaabot po ng mapagpalang hating gabi po sa ating lahat. Ako po'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Pensos. Nagpapasalamat po ako dahil nung wala pa po ako dito sa kongregasyon na Jesus Miracle Crusade International Ministry, talagang wala po akong kapayapaan sa puso't isipan. Andyan din po ang aking bisyo ko po noon na halos ako po'y nakikibarkada. Umiinom po ako ng gin. Palamura din po ako. Hindi rin po ako marunong gumalang sa aking beloved ate ko po noon. Inaway ko po yan sa aking mga magulang. Sinasagot ko po sila. Alam niyo po, nung ako po'y nabautisman po sa tubig sa pangalan na ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, pinagkalob niya po ang kapayapaan sa aking puso't isipan. Andyan din po, inalis din po ang pagbibisyo na yan. Ang aking pagmumura din po, pinalitan po ito ng pagpupuri po sa ating pinakamamahal na Panginoon. Hindi rin po ako marunong na magsuot ng ganito, maiksi ang aking buhok, naka-shirt, naka-sleeveless, naka-pantalon. Lahat yan, inalis po ng ating pinakamamahal. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. Ako po'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Pinapasalamatan ko po ang ating pinakamamahal na Panginoon dahil ng year 1998, mayroon po akong sakit na ang symptoms po, ako pinag-bleeding na akala ko po, oras ko na po dahil dumating po dahil napakababa po ang aking dugo. Dumating sa punto po na talagang wala po akong makita,
Wala po akong hininga. Alam niyo po, ang ginagawa ko po, ibinabagsak ko po ang aking katawan para lang po ako makakita, makahinga. Alam niyo po, sa oras na po yun, ako po'y humingi po ng kapatawaran sa aking nagawang kasalanan. Tunay po, ang aking pagli-bleeding na yan, pinahinto po ito ng Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. Jesus, na bagamat andyan po ang aking mga kapatid po, takot po sila. Hindi ko rin po sinabi sa kanila na ako po itakbo sa ospital. Alam niyo po, ako po itinakbo dyan po sa Bilingit. Alam niyo po, pagdating ko po dyan, talagang andyan po na talagang ako po talagang in-examine and observan. Alam niyo po, sabi po ng doktor, dahil ako po niraspa, talagang mayroon pong bukol na sumama sa raspa po. Alam niyo po, sabi po ng doktor, ay tumor daw po ito sa matris. Kaya ginawa ng lahat ng kaparaanan po ng doktor. Wala po akong kagalingan hanggang patuloy po yan na ako po in-examine po, inobserbahan po. Sabi po ng doktor ay cancer daw po ito sa matris. Alam niyo po, andyan po ang takot ko po noon dahil akala ko po pag mamamatay ka po, wala na po. Pero pag may plano pala ang pinakamamahal na Panginoong Jesus, dahilan lang po ang sakit na yan. Alam niyo po, sabi po ng aking beloved ate, manampalataya ka. Sabi niya po sa akin dahil sinabi ko po sa kanya na cancer ang sakit ko daw. Sabi ng doktor, sabi ko po manampalataya ka. Sabi niya, pagagalingin ka ng ating pinakamamahal na Panginoong Right, Jesus. amen. Praise the Hallelujah, Lord. praise the Lord. Alam niyo po, nung pagkasabi po ng doktor na talagang dahil marami pong gamot na ibinigay po, sabi po ng doktor, lumabas ka muna at ikay magpahinga ng 2 linggo at ikay bumalik schedule operahan. Nung nandun na nga po ako sa bahay, nandun na talagang nagbumukbuk po ako, iniisip ko po yung sakit ko pong cancer. Sabi ko po na mamamatay na po ako, malilit pa po ang aking mga anak. Alam niyo po, umiyak po ako sa ating pinakamamahal na Jesus. Nung ako pinasyalan po ng aking beloved ate, sabi niya po sa akin, lahat ng gamot mo, sabi niya itapon mo, sumama ka sa gawain. Sabi niya po, alam niyo po, sabi ko po sa kanya, ate, hindi ko po kaya. Pagsasama po ako sa iyo, sabi ko po, hihiga po ako doon. Sabi ko po sa kanya, alam niyo po, sabi niya po sa akin, basta sumama ka. Yun nga po, pinaunlakan ko po na sumama po sa kanya. Ang gawain pa po natin dahil dyan po sa Barangay Lukban po, nadatnan ko po ang mga kapatiran po, sila po'y nagpupuri. Alam niyo po, ang ginawa ko po, hindi po ako humiga, kundi nakisabay. Nagpuri na po akong nagpuri. Alam niyo po, pagkatapos po ng pagpupuri, hindi ko po namalayan, nakalundag po ako ng 3 beses. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. Ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Kaya nagpatuloy po ako sa paglilingkod. Sumunod po sa kalooban po ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus, sa Right, amen. kahabagan po ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus, sa una panalangin po ng ating beloved Pastor Wilde Estrada Almeida, kabalikat po ng ating beloved mga manggagawa, ang aking sakit na cancer sa matris, wala po akong ginamit na gamot. Pinagaling po ako ng ating Praise the Lord. pinakamamahal Hallelujah, na hallelujah. Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Sa year 1998 na yan, hanggang sa mga oras na ito, talagang andyan po, taglay ko po ang kalakasan po ng ating na nagmumula po sa ating pinakamamahal na Jesus. Amen. Kaya Praise the Lord. maraming salamat sa ating pinakamamahal na Jesus. Alam niyo po, nung baguhan po ako, dahil po ang aming bahay talagang napakalit po, talagang kubo po yan, talagang kawayan lang po ang bubong, talagang yung sahig po, talagang lupa po, talagang tumutuloy po yan, maputik po tuwing umuulan. Alam niyo po, dahil papaglang po ang aming higaan po, talagang andyan. Inuusig po ako dahil po noon po malilit pa po ang aking mga anak. Ako lang po ang naghahanap buhay. Alam niyo po, ang hanap buhay ko po, nagtitinda lang po dyan po sa bayan. Alam niyo po, ang paninda ko po, kinukuha ko pa po sa aking beloved ate. Talagang dyan makatinda po ako, pambili lamang po ng pagkain po ng aking mga anak. 5 po sila. Alam niyo po, inuusig po ako. Sabi po nila, dahil
talagang dumadalo po ako kung saan daw po kami kumukuha ng pagkain, saan daw po kami kumukuha ng pamasahe dahil kahit isang gamit wala po kami, nilalakad ko po yan hanggang highway po dahil talagang boundary po kami na nagsaing tandog sa highway pa po, talagang nilalakad ko po yan kahit gabi po yan, nag-overnight po kami, kasama ko po ang aking mga apo. Alam niyo po, tinis ko po yan, di ko po tinignan kahit butas-butas po ang aming bahay na yan. Pero hindi po ako binigo, nagpatuloy po ako sa paglilingkod. Man, praise the Lord, hallelujah, Alam niyo hallelujah. po, ngayon po, ang aming bahay, pinalitan na po ng bato, hindi na po tumutol, hindi na po kami nababasa. Kaya nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Nagpapasalamat po ako dahil po pinagkaluban din po kami na sariling motor na may sidecar. Yung po ang sinasakyan po namin na papunta po sa banal na gawain. Kaya pinapasalamatan ko po yan sa ating pinakamamahal na Jesus. Pinapasalamatan ko rin po ang pag-ingat din po sa aking anak na siya po'y kinagat ng ahas. Alas 9 po ng umaga, alas 12 po nakadrive po ng motor niya papunta sa aming Barangay Tandog dahil nakatira dyan po sa Barangay Malangkanyang. Alam niyo po, nung pagdating niya po, sabi niya po sa akin, "Nay, kinagat ako ng ahas." Sabi ko po sa kanya, sa oras na ito, sabi ko po, kung tumalab yung kamandag ng ahas, minuto lang, marahil patay ka na, wala ka na. Sabi ko po sa kanya, pero ang aking anak na yan, iningatan po ng ating Praise the Lord, hallelujah, hallelujah. Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Ganon din po sa aking manugang po na mayroon pong bato sa abdo. Talagang andyan po dahil nandun po nagtatrabaho po sa dako po ng Maynila po. Nung talagang nagpa-ultrasound po yan, talagang nakita po na may bato po sa abdo. Maraming niresita din po na gamot, pati yung apple cider po na katatlong galon po na malaki. Yun po ang sanhi po na nanilaw po ang kanyang katawan na halos hindi na po yan makakain. Isinusuka po niya po tapos hindi yan talaga makatayo, mahina po. Alam niyo po, sabi ko po magbakasyon ka at isama ka namin sa banal na gawain sa San Carlos. Alam niyo po, nung aking anak po na talagang ipinunta na po dito sa San Carlos, alam niyo po, sinama po namin dito, pinabautisman po namin sa tubig sa pangalan na ating pinakamamahal na Jesus. Alam niyo po, sa 6 months po yan na natili dito, kasama po namin overnight, Wednesday, Sunday, talagang nandyan, halos nung umpisa niya po na kasama po namin, hindi yan tumatayo, upo lang po siya dahil nahihilo daw po siya. Alam niyo po, sa 6 months po yan na natili dito, nung umalis na po dahil nainip na po, pumunta na po sa Maynila. Pagdating niya po doon na pa-ultrasound uli, alam niyo po, ang nakita po sa ultrasound, yung bato sa abdo po talagang clear na po, wala na po, nilusaw na po. Praise the Lord, hallelujah, hallelujah. Jesus, pinagaling na po siya. Kaya nung nakaraang ng bakasyon po, dahil wala po silang trabaho, talagang sinama po namin dito. Ngayon po talagang magaling na po. Praise the Lord, hallelujah. Pa na po siya. Wala na po yung dilaw na kulay niya po. Kaya maraming salamat sa ating praise the Lord. pinakamamahal na Panginoong Jesus sa lahat ng mabiyaya at pagpapala, sa pag-iingat, sa kagalingan, sa lahat ng mga pag-provide po ng pang-araw-araw naming pangangailangan. Maraming salamat din po dahil ako po'y isang kinahabagan po, pinili bilang isang mga awit po bilang adult square sa banal na ubasan. Kaya maraming salamat sa ating pinakamamahal na Jesus sa lahat ng biyayang pagpapalang physical, material, higit po ang pagpapalang spiritual. Hanggang dito na lamang po ang lahat ng kapurihan po sa salamat ay sa ating pinakamamahal na Jesus mo lamang. Amen. Palakpakan mo na yung pinakamamahal na Panginoon. Let's begin and praise the Lord.
Amen. Praise the Lord. God bless po sa ating mga kapatid, ating beloved Sister Norma Bilwan, sa pinagpalang buhay na patutungan. Hallelujah. Tunay naman mahal talagang ang ating Diyos, napakabuting Diyos. Kaya panghinaan ng loob sa ating mga minamahalang kapatid na talagang may pinapanalangin sa ating dakilang Diyos. Talagang ang ating Diyos walang hindi ibibigay sa atin, minamahal. Kagaya ng ating mahal na kapatid na mahal, nandun na talagang inuusig, bagamat sa kanila ng kahirapan, minamahal, hallelujah. Ngunit hindi nagpatinag ang ating mahal na kapatid, patuloy dumalo sa ating banal na gawain, bagamat nandun na butas-butas ang bubong, inuusig kung saan kumukuha daw ng kinabubuhay, ba't alis pa ng alis, at talagang wala na nga kinabubuhay, pero kung saan pa pumupunta, hindi lang nila alam, hallelujah, Diyos na buhay ang kanilang pinupuntahan. Palakpakan pa natin pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Kaya sa patuloy na panalangin na mahal, tandaan natin na mahal, walang hindi ibibigay ang ating dakilang Diyos. Sabi nga ng ating beloved elder, hallelujah, talagang nandun na mahal, kung ang buhay nga ng ating pinakamamahal na Panginoon, ibinigay, hallelujah. Gaano pa kaya ang ating mga pangailangan? Maliban na lamang minamahal, kung ang hinihingi natin minamahal ay ahas minamahal, hindi natin ikabubuti ang ibig sabihin minamahal. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sa bigyan ng praise the Lord. Kaya talagang ating Diyos ay napakabait na Diyos. Sa grabing mga pagpapalang yan na patuloy pinagkakalob sa atin. At tayo mapalad sa lahat ng mapalad. Mahirap man tignan ng iba minamahal. Ang mahalaga, meron tayong Diyos na laging umaalalay sa atin. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord. At sa minamahal, tayo minsan pa yung tumayo at magpuri sa ating dakilang Diyos bago tayo magpatuloy minamahal. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Kung ikaw ay masaya, pumalakpak ka. Kung ikaw ay masaya, pumalakpak ka. Kung ikaw ay masaya, ipakita sa iba. Kung ikaw ay masaya, pumalakpak ka. Kung ikaw ay masaya, si praise the Lord. Kung ikaw ay masaya, si praise the Lord. Kung ikaw ay masaya, ipakita sa iba. Kung ikaw ay masaya, si praise the Lord. Kung ikaw ay masaya, pumalakpak ka. Kung ikaw ay masaya, pumalakpak ka. Kung ikaw ay masaya, ipakita sa iba. Kung ikaw ay masaya, pumalakpak ka. Sa langit, napakaganda talaga. Napakasaya, naglalakad sa gintong daanan. Doon sa syudad na hindi naluluma. Sa langit, napakaganda talaga, napakasaya, iniibig natin ang lahat, ngunit higit ang langit. Sa langit, napakaganda talaga, napakasaya, naglalakad sa gintong daanan, doon sa syudad na hindi naluluma. Sa langit, napakaganda talaga, napakasaya, iniibig natin ang lahat, ngunit higit ang langit. May bahay tayo sa langit, handa sa atin. Kung tayo'y naroon na, puso natin masaya. May bahay tayo sa langit, walang bayan. Binayaran ni Jesus sa Kalbaryo. May bahay tayo sa langit, handa sa atin. Kung tayo'y naroon na, puso natin masaya. May bahay tayo sa langit, walang bayan. Binayaran ni Jesus sa Kalbaryo. Sasama ba kayo sa kalangitan? Sasama ba kayo sa kalangitan? Sasama ba kayo sa kalangitan? Doon ay masaya. Lahat nagpupuri sa kalangitan. Lahat nagpupuri sa kalangitan. Lahat nagpupuri sa kalangitan. Doon ay masaya. Lahat umaawit sa kalangitan. Lahat umaawit sa kalangitan, lahat umaawit sa kalangitan, doon ay masaya. Lahat pumapalakpak sa kalangitan, lahat pumapalakpak sa kalangitan, lahat pumapalakpak sa kalangitan, doon ay masaya.
Buhay, buhay, buhay kailanpaman. Si Jesus ay buhay, buhay kailanpaman. Buhay, buhay, buhay kailanpaman. Si Jesus ay buhay. Tayo umawit ng haleluya. Si Jesus ay buhay kailanpaman. Tayo umawit ng haleluya. Si Jesus ay buhay. Buhay, buhay, buhay kailanpaman. Si Jesus ay buhay, buhay kailanpaman. Buhay, buhay, buhay kailanpaman. Si Jesus ay buhay. Tayo umawit ng haleluya. Si Jesus ay buhay kailanpaman. Tayo umawit ng haleluya. Si Jesus ay buhay. Si Jesus ay darating na. Kapatid, handa ka na ba? Upang sila'y di parusahan doon sa malaking hukuman. Palakpakan pa natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen, praise the Lord, hallelujah. Manatilit po tayo minamahal, nagising minamahal, at atin po binibigyan buong pagkakataon sa ating mahal na kapatid, ating beloved brother June Sabangan. Amen, praise the Lord. At sundan po siya ng ating beloved sister Nida Bakuyag. Amen, praise the Lord. Amen. Praise the Lord po. Pinakamataas na pagpupuri, pagluluhati, pagparangal ay sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Ako'y nagpapabot ng dobleng paggalang sa ating minamahal na magulang sa Panginoon. Ating inaalala ang mga aral turo ng ating minamahal, kagalang-galang na Pastor Wildy Estrada Almeida at minamahal na Assistant Pastor Lina C. Almeida. Ako rin po'y bumabati sa beloved Almeida family, beloved preacher workers, beloved brethren, sa inyo lahat mga kapatiran, ako'y bumabati ng magandang ating gabi na po sa ating lahat. Aminsanan po ako rin po'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon upang siya dakilain at luwalhatiin sa aking buhay. Nakilala ko rin po ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa pamamagitan po ng isang krusada kung saan nagdaos ang Jesus Miracle Crusade, na isang kursada sa dako ng Luneta na kung saan ako po'y nasa dambuhalang reliyon na aking nakagisnan na kung saan ay hindi rin po ako naniniwala sa mga gatong gawain, lalong-lalo na ako sa kanilang mga patutos dahil napaka-imposible po yung mga patuturi ito. Talagang nandyan na napakalulubha yung kanilang mga sakit, ngunit sila ay pinapagaling ng ating pinakamamahal na Panginoon na hindi sila gumagamit ng gamot po. Kaya ako'y takang-taka po noong unang nakilala ko ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Ngunit nandyan ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesus na talagang binuksan ang aking puso't isipan upang maniwala at magtiwala sa gawain na to hanggang sa ako'y magpatuloy sa gawain na to at sinundan ko kung saan ang gawain. Hindi ako naglingat sa gawain at ako'y pinagpala ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus na nabautismohan din ako sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoon. At hanggang sa ngayon ako'y nagpatuloy sa gawain nito kaya ako'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Ngunit dumating ang isang panghina ng lupay-payang isang Kristiyano, talagang nandyan din na ako'y nalamig sa aking panglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Yung kabilin-bilin na ating beloved pastor na tayo dumalo ng 3 beses, yan po ay ginawa ko lang po na isang beses na lang po ako dumalo. Talagang nag-Sunday Christian na lang po ako. Sabi ko, ang katuwiran ko noon, ako po'y may trabaho at pumapasok po ako sa aking trabaho. Hindi ko maiwanan ang aking trabaho. Kaya mag-Sunday Christian na lamang po ako.
At nung hindi nagtagal na yung lagi ang aking ginagawa, 2012 po nung ako'y na-diagnose na napaka taas po ng aking BP na namulat na lang ako na ako'y nasa ospital na po, na nandyan na nakaratay na po ako sa ospital, hindi ko makilos yung aking katawan. Yung pala na mild stroke na po ako, yung aking dila po ay umurong na po ito. Kaya nung una talagang pilit kong gustong lumabas, ngunit sinabihan ako ng attending physician na hindi ka pwedeng lumabas hanggat hindi bumababa yung dugo dahil na mild stroke ka na po, sabi niya sa akin. Hanggang sa ako'y nilapatan ng gamot. Magamat ako'y nilalapatan ng gamot ay hindi po nag-i-stable po yung aking BP. Kaya minungkahi ko na lang po na ako'y umuwi na lang po sa bahay at doon na lang po ako magpagaling sa bahay. Magamat nasabihan ko yung doktor na ganun, ay pinayagan po ako, ngunit sinabihan niyo po ako na sa paglabas mo, sabi niya sa akin, talagang ireresitahan kita ng maintenance na yung gamot. Sabi niya, yung ibibigay ko sa iyo ay panghabang buhay mo na yan na gamot, sabi niya sa akin, dahil baka sa susunod na atake sa iyo, baka sa puso na yung tama at yan ay kakitil na yung buhay, sabi niya sa akin. Sa ganang tao talagang nandyan din po na ako'y natakot at ako po'y nag-take ng aking maintenance dahil noon ang mga anak ko po'y aniliit pa po nila, kaya sabi ko gusto pang mabuhay. Ngunit sa kadahilanan talagang sa patuloy ko yung pag-inom ng gamot at pagpunta ko bilang para ma-maintain yung aking BP, ngunit yun po hindi kalooban ng pinakamamahal na Panginoon na ako'y mag-take ng gamot, dahil sa tuwing ako'y bumabalik sa clinic ay ganun pa rin yung aking BP, talagang hindi siya tumatas. Kaya sabi niya sa akin na baka hindi akma yung gamot na binigay ko sa iyo, palitan na lamang ng ibang brand yung aking ititik na gamot. Ngunit paglabas ko sa clinic niya, napaisip ako sa aking sarili. Sabi ko, bakit pabalik-balik ako dito, nasaan na yung nakilala kong Diyos, sabi ko sa aking sarili, Right, na nagpapagaling sa akin. Total, sabi ko, witness the service naman ngayon, sabi ko, subukan ko muli na dumalo sa banal na gawain. Ibalik ko yung una kong pag-ibig sa ating pinakamamahal na Panginoon. Right, Dumalo ako ng Wednesday, Friday. Magamat ang pagpupuyat ay hindi yun. Ipinayo ng doktor na ako'y magpuyat. Na sabi niya, unang-una yung pagpupuyat, huwag kang magpuyat dahil baka sabi niya, tumaas bigla yung BP mo sa pagpupuyat mo. Hindi ko po yun sinunod hanggang sa nag-overnight ako. Pinakiramdaman ko yung aking sarili, ngunit nandyan ang panalangin ko sa ating pinakamamahal na Panginoon na ako po ipagalingin niya. Talagang nung magdamag na yun, wala naman akong naramdaman. Patuloy ang aking kalakasan na nagmumula sa ating pinakamamahal na Panginoon. Hanggang sa tinuloy-tuloy ko po yun ng pagdalo ng 3 beses sa isang linggo. Nandyan ang kahabagan ng ating pinakamamahal na Panginoon. Hindi naglaon at nagtagal. Ako'y pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Kaya hanggang ngayon, tamang-tamas ako yung kagalingan na nagmumula sa ating pinakamamahal na Panginoon. Kaya ako'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Nagpupuri, nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon. Magamat nandyan ang pag-uusig ng aking mga pamilya dahil ako na lamang po yung natitirang naglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoon na
nandiyan na sinasabihin ako ng aking beloved na asawa na tumigil na lang ako dito sa paglilingkod. Wala naman daw akong napapala. Ngunit nandiyan na lagi kong sinasabi kung wala kang mapapala. Lagi kong naiisip yung kagalingan ko na sa aking sakit. Hindi ko yan sila iniinda. Hindi ko yan sila pinapakinggan. Basta tuloy-tuloy lang akong naglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoon. Hanggang sa unti-unti ay akong nauunawaan nila. Kaya ako'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Sa dakila rin niyang pag-iingat, nandyan din po ang ating pinakamamahal na Panginoon. Magamat ako na lamang po yung nag-iisa sa bahay ngayon, talagang nandyan din ang pag-iingit ang ating pinakamamahal na Panginoon mula sa kanila. Talagang nandyan din po yung pag-iingat dahil nung nakaraang COVID talagang sila rin po ay pinag-ingatan ng pinakamamahal na Panginoon Jesus. Magabat sa ospital sila nagtatrabaho, talagang nandyan na hindi rin sila natamaan ng COVID-19. Kaya ako'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Nagpupuri, nagpapasalamat din ako sa ating pinakamamahal na Panginoon sa mga aksidente na talagang 3 times na rin po ako nabangga ng sasakyan. Ngunit nandyan ang pag-iingat ng ating pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. At nagpupuri, nagpapasalamat din ako sa pagpapala. Nandyan din po ang pagpapala noon din po. Talagang kami rin po ay wala ring sariling bahay na masasabi. Ngunit yan po ay pinagkaluban na kami ng ating pinakamamahal na Panginoon Praise the Lord. sa dako po ng Cavite. Kaya po nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Nagpupuri, nagpapasalamat din ako sa ating pinakamamahal na Panginoon dahil nandyan din po na ako'y patuloy na pinaghahawakan ng ating pinakamamahal na Panginoon bilang mga awit niya sa kanyang banal na upasan. Hindi man karapat-dapat, ngunit niya po inirapat ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Kaya ang lahat ng kapurihan at pasasalamat ay tanging sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Palakpakan mo rin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw na praise the Lord. Amen, praise the Lord. God bless po sa ating beloved Brother June Sabangan sa pinagpalang buhay na patutungin. Hallelujah. At tutunin napakabuti ng ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Nandiyan manamahal. Grabing nagpo-protect at nag-iingat lagi sa atin manamahal. Hallelujah. Talagang nandiyan ang grabing mga pagpapala. Tunay po manamahal na talagang tayo magtiwala. Tandaan natin buhay ang ating Diyos na pinaglilingkuran. Sayang naman yung maintenance na binibili natin manamahal. Kagaya nga po ng inyong lingkod. Ilang taon din po ako nag-maintenance at ang laki nga ng ginagastos sa maintenance minamahal. At halos mahigit 4,000 buwan-buwan minamahal. Ilang taon din minamahal, ngunit bigla ako nagising minamahal. Nandun na talagang itinapong ko, kagaya ng ating mahal na kapatid. Nandun minamahal, tinigil ang maintenance minamahal. Ngayon, lubos na pinagpala ng ating dakilang Diyos. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Tunay ng ating Diyos ay Diyos na buhay minamahal. Na talagang nandun minamahal, talagang sumunod lamang tayo, lalo na sa pinagbibilin ng man of God na dumalo 3 times a week sa gawain ng pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Tandaan natin sa ating pagdalo, sa ating banal na gawain ng pinakamamahal na Panginoon, diyan tayo nililinis ng ating dakilang Diyos. Nililinis tayo maging sa ating mga karumihan, sa ating mga pagkakasala, minamahal, lalo tigit sa ating pisikal na katawan, yung mga dumi ng mga karamdaman niyan, patuloy yan talagang lilinisin ng ating dakilang Diyos. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Kaya huwag matakot magtiwala sa buhay na Diyos minamahal. Tanda natin, buhay ang ating Diyos na pinaglilingkuran. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Amen, praise the Lord. At atin na po binibigyan buong pagkakataon sa ating mahal na kapatid, ating beloved Sister Nida Bakuyag. Amen, praise the Lord. At sundan po siya ng ating beloved Brother George Bigal. Amen, praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupurit, pagluluwalhati sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus po lamang. Dobling paggalang at pagbati po sa ating magulang natin sa mahal na Panginoong Yesus at di natin malilimutan ang mga turot aral ng ating beloved Pastor Weldes Almeda, sa ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeda, at nagpapabot din po ako ng pagbati po sa lahat ng buong Almeda family at sa ating beloved Almeda children at sa lahat po ng ating mga pastoral workers, sa inyong mga kapatiran ng magandang hating gabi na po sa ating lahat. Hallelujah, praise the Lord. Nagpupuri, nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus dahil nabigyan na naman po ako ng pagkakataon na maipahayag ko pong mga kabutihang ginawa sa aming buhay. Hallelujah, praise God. Pasalamatan ko po ang mahal na Panginoong Yesus dahil po
Isa rin po ako mga minamahal na kinahabagan ng mahal na Panginoong Yesus upang makakilala po sa banal na gawain ito po mga minamahal. Kasi po, dati po mga minamahal, talagang napakahirap ko rin pong akayin sa mga ganitong gawain po mga minamahal. Dahil po noon po talagang isa rin po akong sarado katoliko po mga minamahal na talagang akala ko po noon sa aking pagkakatoliko ito na yung katotohanan, ngunit maling-mali po ako mga minamahal. Pagkat po mga minamahal, noon po mga minamahal talagang hindi po kami nawawalan ng karamdaman po mga minamahal. Hanggang isang kapatiran po mga minamahal na nandyan na talagang palagi po siyang nag-share po sa akin na dito sa gawain ito po mga minamahal ay kahit anong klaseng karamdaman ay kayang pagalingin ng malapay na Jesus. Sa mga panahon na yun po mga minamahal, hindi ko po ito pinapansin po mga minamahal. Subalit nandiyan, patuloy po niya akong sinisiran po mga minamahal hanggang isang araw po mga minamahal. Ang aking beloved kong anak na pangalawa sa panganay po, nagkaroon po siya ng karamdaman na galis sa kanyang buong katawan. Mula ulo hanggang sa kanyang talampakan po mga minamahal na talagang hindi po ordinaryong galis lamang po. Talagang grabe po itong kumakalat sa kanyang buong katawan po mga minamahal na talaga po mga minamahal kapag sa oras po na mainit po ang panahon po mga minamahal, talagang nandyan na pag pinapawisan po mga minamahal, yung kanyang damit po mga minamahal ay dumidikit po ito mga minamahal at talagang makikita mo lang po mga minamahal na para na lamang pong langgunisa po mga minamahal na talagang pulang-pula na po ito. At ang aking anak ay iyak ng iyak na talagang nakikita ko po talagang awang-awa na po talaga ako. Alam niyo mga minamahal, noon po mga minamahal, ginawa ko po lahat ng kaparaanan na itinuro po sa akin upang gumaling lang po ang aking anak. Ngunit bigo po ako mga minamahal. Alam niyo po mga minamahal, sa paghahanap ko po ng kalunasan ng kagalingan ng aking anak po mga minamahal. Andiyan na, nung wala na po, naalala ko po yung isang kapatiran po na walang sawang mag-share po sa akin. At alam niyo mga minamahal, time na araw ng linggo po yun mga minamahal, sila po ay sasamba. Alam niyo po mga minamahal, ako po yung lumapit po sa kanila na nagpakumbaba na po ako mga minamahal. Sabi ko po, pwede pong sumama sa inyo, sabi ko po mga minamahal. Hallelujah. Time po mga minamahal, di ko po maintindihan ang nararamdaman ko kung bakit nasabi ko po yun na sumama po ako sa kanila. Ang banal na gawain po mga minamahal sa dako po ng Marikina pa po mga minamahal. Alam niyo mga minamahal, una ko pong dalo, grabe po yung nararamdaman kong kagalakan po. Bagamat hindi ko pa nga po nakikita itong mga ganitong gawain po mga minamahal. Alam niyo mga minamahal, yung unang dalo ko po, tunay po na napakabuti ng mahal na Panginoong Yesus sapagkat sa mga papuring awit lamang po mga minamahal na talagang nandiyan na grabe ko, ramdam ko po yung inaawit po mga minamahal na tagos sa aking puso po mga minamahal. Hanggang sa mga patotoo pong ganito po mga minamahal na grabe po akong namangha sa mga narinig kong mga patotoo po mga minamahal na ang cancer po mga minamahal na tinagyan na po ng doktor po mga minamahal sa ospital. Sila po ay dumalo po sa banal na gawain ito. Sila po ay pinagaling ng malapit Jesus. Hallelujah. Alam niyo mga minamahal sa aking pagkikinig ng mga patotoo, nandiyan na di ko po namamalayan na naiiyak na lamang po ako mga minamahal. Hindi ko po maintindihan yung nararamdaman ko po mga minamahal. Grabing kagalakan ko po. Alam niyo, pagkatapos po ng banal na gawain po mga minamahal, tinanggap ko po ang aking pinakamamahal na Panginoong Yesus bilang tagapagligtas ko po, hari ng aking buhay. At tumanggap po ako ng bautismos tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Alam niyo mga minamahal, galak na galak po akong dumalo po ng 3 beses po sa isang linggo.
Alam niyo po mga minamahal, andyan na sa aking pagdalo, wala pa po akong 1 buwan na dumadalo po mga minamahal. Nung napansin ko na lang po yung balat ng aking mahal kong anak po mga minamahal. Talagang tunay nga po mga minamahal na ito po ay pinatuyo at pinagaling ng mahal na Panginoong Yesus. Hallelujah. Alam niyo mga minamahal, grabe po yung aking kagalakan po mga minamahal. Kaya andyan yung dalo na dumadalo po ako lagi po mga minamahal. Alam niyo po, nagpapasalamat po ako sa mahal na Panginoong Yesus sapagkat hindi lang yun po mga minamahal kasi noong ako rin po mga minamahal, bata pa po ako mga minamahal, dati pong mahina na po ang aking baga po. Simula nung ako po'y nabautisman sa tubig sa pangalan ng mahal na Panginoong Yesus, yung karamdaman ko rin yun mga minamahal, sa kahabagan na, sa pangunat panalangin po ng ating malapastor po. Ito rin po ay pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoong Yesus. Hallelujah, praise the Lord. Yes, amen. Alam niyo mga minamahal, sa aking patuloy na pagdalo po mga minamahal, andyan yung mga pinapakitang mga himala sa aming buhay. Ako po mga minamahal, 2004 po mga minamahal, nung nakunan po ako mga minamahal, talagang nandyan po na talagang nag-bleeding po ako ng halos 1 linggo po mga minamahal. At nandyan po na yung pitos po mga minamahal, nandito pa po sa aking sinapupunan po mga minamahal. Hindi pa po ito nakakalabas po mga minamahal. Alam niyo po mga minamahal, sa mga oras na yun po, na inabot na po ako ng 1 linggo po mga minamahal, talagang nakaramdam na po ako ng kakaiba po sa aking sarili, sapagkat po mga minamahal, kumikirot na rin po ang aking tiyan, at talagang nandiyan na po mga minamahal na hindi na po ako talaga, andyan na po talagang umiiyak ako kasi talagang nandiyan ang sakit ng aking tiyan po mga minamahal, at dumating na po talaga na sa punto na talagang nanalangin na lang ako sa ating pinakamamalapay na dahil po mga minamahal, yung time na yun po mga minamahal, talagang hindi ko na po matiis po yung sakit ng aking nararamdaman po. Ako po'y lumuhod po mga minamahal, nanalangin po sa ating pinakamamalapay ng Yesus. Ansan po mga minamahal, lumingi po ako ng habag at nagsisi po ako mga minamahal sa akin ng mga pagkukulang po mga minamahal. Alam niyo po, sa aking pananalangin po mga minamahal, pinatulog po ako ng ating pinakamamahal na Panginoong Yesus. At pagising ko po ng umaga po mga minamahal, banalagawain pong araw po ng linggo po yun. Bagamat, andyan na naman na umano na naman yung sakit ng aking tiyan po mga minamahal. Nandyan po na, hindi ko na po talaga alam ko anong gagawin ko. Subalit, nandyan na, sabi ko po, mahal na Panginoon, kahit anong mangyari, sabi ko, dadalo ako sa iyong banal na gawain. Sabi ko, hindi ko po talaga inalintanan kahit na ganun po yung nararamdaman ko. Hindi pa rin po ako nagpapunta sa hospital, hindi po ako nagpapunta po mga minamahal na nagparas pa kung hindi. Pumunta po ako dito sa banal na gawain po mga minamahal at ako po yung nagpuri po sa ating pinakamamal na Panginoon Jesus. Alam niyo po nung pagdating ko po sa banal na gawain po mga minamahal, wala po akong ginawang nagpuhos po ako nagpuri ng nagpuri. Alam niyo po mga minamahal, pagkatapos ko pong nagpuri, pagkatapos na pong pagpupuri po mga minamahal, alam niyo po, yung sakit na nararamdaman ko po mga minamahal, ito po inalis po ng ating pinakamamahal na Panginoong Yesus. At alam niyo mga minamahal, parang may nagtulak po sa akin na ako po mag-CR po dyan sa likuran po mga minamahal. Ansan po mga minamahal, grabing himala ng ating pinakamamahal na Panginoong Yesus. Sapagkat nung ako po ay mag-CR po mga minamahal, pag upo ko po mga minamahal, yung pitos po mga minamahal na bulok na po sa aking sinapupunan, ito po ay pinalabas po ng ating pinakamamahal na Panginoong Yesus. Yes, amen. Hallelujah. Napakabuti ng ating pinakamamahal na Panginoon Yesus. Sapagkat hindi na po ako nagparas pa po mga minamahal. Tunay na ang ating pinakamamahal na Panginoong Yesus ay buhay at makapangyarihan. Hallelujah, praise the Lord. Napakabuti ng ating pinakamamahal na Panginoong Yesus. Alam niyo mga minamahal, pasalamatan ko rin po ang mahal na Panginoong Yesus. Dito lang po nakaraan po, linggo po mga minamahal, Huwebes po yun mga minamahal. Pagkatapos po na, ados po yun mga minamahal. Dumalo pa po kami ng Merkulis doon.
bagong taon pa po mga minamahal. Nung Webes na yun po mga minamahal, yung aking beloved na apo po mga minamahal, hindi ko po talaga inaasahan na siya po mga minamahal, ay lagnatin po mga minamahal. Nung nilalagnat po siya mga minamahal, dahil mataas ang kanyang lagnat, sabay suka po mga minamahal. Excuse me po sa lahat ng mga kumakain po. Alam niyo po mga minamahal, nakailang beses po siyang suka ng suka po mga minamahal. Yung time na yun po mga minamahal, ako rin po inatatrangkaso rin po mga minamahal. Hallelujah, praise God. Alam niyo mga minamahal, wala po kami ginawa kung hindi magpuri. Magpuri ng magpuri po sa ating pinakamamahal na Jesus. Kasama ko po yung aking mahal na manugang. Nung hindi pa rin po titigil po yung kanyang pagsusuka, nagpabaga prayer po kami dito sa pastoral po mga minamahal. Hallelujah. Magamat ako po mga minamahal, meron din po ako nararamdaman dahil masama rin po aking pakiramdam. Ngunit tunay ang ating Diyos, napakabuti ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Alam niyo po mga minamahal, bali, diretso po yung lagnat po niya, akyat baba po yung kanyang lagnat, inabot po ng 39.5 pa po yung kanyang lagnat po mga minamahal. At sasabayan pa pong susuka po siya mga minamahal. Hallelujah, praise God. Alam niyo po mga minamahal, sabi ko, magpuri tayo sa malabay na Diyos. Sabi ko, walang imposible. Sabi ko po, alam niyo mga minamahal, yung Sabado po mga minamahal, bali Sabado ng umaga po mga minamahal dahil hindi nga po kami nakadalo ng overnight po yun mga minamahal dahil may lagnat pa rin po siya mga minamahal. Ngunit alam niyo po, napakabait ng mahal na Jesus. Madaling araw po ng overnight noon po mga minamahal. Yung aking beloved apo po mga minamahal. Yung kanyang lagnat na akit baba po na mataas po na kanyang lagnat. Ito po ay pinagaling po ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. At sabay din po kami mga minamahal, kaya ako'y nagpupuri at nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus sapagkat tunay nga po na hindi po siya nagpapabaya po mga minamahal, kaya nagpapasalamat ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus na patuloy niya po kaming kinakahabagan na makadalo rin po sa banal na gawain na talagang tunay na ang ating Diyos ay buhay. Hallelujah. Pagkat noon po mga minamahal, napakahirap din po ng aming buhay. Wala po kami sariling tahanan po mga minamahal. Nansan po nakikitira lamang po kami mga minamahal. Nansan din po mga minamahal, halos wala rin po kaming makain noon mga minamahal. Ngunit hindi po kami naglikat sa pagbibigay sapagkat lagi kong narinig dito ang susi ng pagpapala sa pagbibigay po mga minamahal na may katapatan. Hallelujah. Alam niyo mo mga minamahal, hallelujah. Noon po mga minamahal, naglalabada po ako. Nandiyan din po yung nagpaplansya rin po ako, nagtitinda. Talagang lahat, halos ginawa ko po ito mga minamahal. Para lang po, meron po kaming pamasahe sa banal na gawain po mga minamahal. Dahil ayoko pong makapag-absent po mga minamahal. At para patuloy din po akong magamit sa kanyang banal na basan. Alam niyo mga minamahal, tunay na ang ating Diyos ay hindi po siya natutulog. Hallelujah. Talaga, nadsana, hindi po kami pinabayaan ng ating pinakamamahal na Panginoong Yesus. Ansan po mga minamahal sa kahabagan ng mga Panginoong Yesus sa patuloy namin na pagdalo, pagbibigay ng may katapatan po mga minamahal. Sa kahabagan po ng ating pinakamamahal na Panginoong Yesus, ikaluban din po kami ng sarili naming tahanan at plus nagkaroon din po kami ng sarili naming sasakyan upang makadalo po sa banal na gawain. Hallelujah, praise the Lord. Kaya maraming salamat po sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus sa mga biyaya at pagpapalang ito at pinasalamatan ko rin pong mahal na Panginoong Yesus na nandiyan patuloy din po ako ginagamit bilang mga aawit sa kanyang banal na ubasan kahit hanggang dito na lamang po ang lahat po ng kapurihan. Pasalamat ay sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus po lamang.
Amen. Praise the Lord. Puri po ka rin nagilang Diyos. Nga presyo po sa ating beloved sister ni Dabakuyag. Mga minamahal sa pagpapalang yan. Mga minamahal tunay. Mga minamahal. Hallelujah. Ang ating Diyos na nakilala. Mga minamahal sa misteryong ito. Mga minamahal Diyos na mapagpala. Mga minamahal. Hallelujah. Purin po mga minamahal ang ating nagilang Diyos. Mga minamahal. Hallelujah. Ngunit bagong lahat. Mga minamahal. Hallelujah, kung muli nagpapabot ng pinakamataas na pagpupuri, pagdadakila, pagsamba sa ating pinakamamahal na punis po lamang. Hallelujah, doble paggalang, pagrespeto po, mga minamahal. Hallelujah sa mga turo, mga minamahal. Hallelujah, pangaral, mga minamahal natin kagalang-galang mga pastor. Walter Estrada Almeda, mga minamahal. Ganun din po, mga minamahal sa ating beloved assistant, Pastor Lena C. Almeda, mga minamahal. Pagbati rin po, mga minamahal. Hallelujah sa Almeda family, mga minamahal. Hallelujah sa ating mga live webcast viewers, mga minamahal sa ating mga baguhan, mga minamahal. Ngayon lamang nakadalo, mga minamahal. Ngayon lamang nakapanood, mga minamahal. Hallelujah, magiging po mga minamahal. Hallelujah. Sa lahat ng mga manggagawa, mga minamahal sa kapwa ko elders, mga minamahal, magiging po sa nangasiwa sa lugar na ito, mga minamahal. Hallelujah. Sa mapagpalang hating gabi na po, mga minamahal, sa pangalan ng ating dakilang Diyos na buhay. Lahat ng gising magsabing, praise the Lord. Palakpakan po na natin, mga minamahal, ang ating dakilang Diyos na buhay, mga minamahal. Purihin po, mga minamahal, ang ating dakilang Diyos, mga minamahal. Tayo na po yung magpatuloy, mga minamahal. Akin na po tinatawagan sa ating beloved Brother George Bigawong, mga minamahal. Hallelujah. At maganda po, pagkatapos ng ating mahal na kapatid, mga minamahal. Hallelujah. Maganda rin po mga ating beloved sister, Junilyn Milan. Amen. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Una digit sa lahat, sa papuri, pagluwalhati, pagdadakila, ay tanging sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus po lamang. Amen. Pangalawa po, aking pong pinapabot muli aking paggalang sa ating, at ating naalala mga turo't aral ng ating beloved Evangelist Wildes Almeida, ganyan po sa ating Assistant Pastor Lisa Almeida, sa kailang beloved children ng Almeida family, ganyan po sa ating mga beloved pastoral workers, sa pangasiwa po natin beloved other preacher, sa ating mga beloved elders, na kapiling po natin ngayon, sa inyo po mga kapatid, tayo po lubos muling pinagpala ng ating pinakamamahal na Panginoong Yesus. Ako po ay nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus, mga minamahal sa pagkakataong to. Tunay nga po ako ay nagpapasalamat dahil nga po mga minamahal sa mga panahon na to ay ang iyong balingkod talagang grabe sa loob ng linggo, mga minamahal, ay talaga nandun sa bukid muli, mga minamahal, napagod, mga minamahal, subalit gaano man kapagod ang ating katawan na physical, mga minamahal, ay ako ay labis nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon dahil binigyan pa rin po ako ng kalakasan upang makapiling niyo po maglingkod at magpuri sa ating pinakamamahal na Panginoon sa mga oras at mga minamahal. At tunay nga po ako labis na nagpapasalamat sa ating pinakamamahal mga minamahal dahil ako po ay hindi sa panaginip, mga minamahal, hindi ko po akalain, mga minamahal, na ako po ay makapiling niyo, mga minamahal, na magpuri at sumamba sa ating nag-iisang Diyos, ang Diyos po ng Jesus Moral Crusade, mga minamahal, dahil po yung abal lingkod, mga minamahal, ay tunay nga po, mula pagkabata po, mga minamahal, ay naging alaga na po ng mga kaparihan, mga minamahal, na kung saan, aking mga beloved loved ones, mga minamahal, ay ang pangarap po nila sa akin ay maging pare din po, mga minamahal. At tunay nga po, mga minamahal, na kapag ganito mga panahon din, mga minamahal, ay talagang sa mga santo, mga pinanyuhang lalaw, mga rebulto, mga minamahal, nandyan po yung abal lingkod, na isa rin po ako sa taga-Punas-Punas, isa ka rin po ako sa taga-Kalimbang, na mga kampanya doon, mga minamahal, na kung saan, madaling araw pa lang, ay nandyan na po ang hawak po namin rosaryo, mga minamahal. Subalit, akala ko doon, mga minamahal, ang iyong balingkod, mga minamahal, akala ko sa aking pag-iisip noon ay tunay na rin po aking ginagawa. Akala ko po ay totoo na po yung aking ginagawa na ito'y karapat-dapat na po, mga minamahal. Subalit, mga minamahal, sa aking paglaki, mga minamahal, natataka rin po ako, mga minamahal, kung bakit sa patuloy ko pong paglilingkod po dyan sa dambuhal ng relihiyon na yan, mga minamahal, ang iyong balingkod ay ganun pa rin po, typical pa rin po, mga minamahal, na makasalibutan na aking ginagawa. Nandiyan na matigas pa rin yung aking puso't isipan, yung aking mga pag-iisip, grabe ang taas na aking pride, mga minamahal, matigas sa aking ulo. Tunay nga po, mga minamahal, na wala po akong pagbabago, mga minamahal. At dumating po yung panahon, mga minamahal, at tayo, mga minamahal, na napunta na po ako sa dako ng Maynila, mga minamahal, upang po maglilubos ang pari, mga minamahal. At doon po, mga minamahal, nagsimula na po yung aking kalbaryo, mga minamahal. Dahil yung abal lingkod, mga minamahal, ay naging natutupong uminom ng alak, mga minamahal. Na kung saan, mga minamahal, nandun na, hindi lang po manginginom ng alak, subalit nagkaroon, mga minamahal, na naging talamak na po sa alak, mga minamahal, na umabot po, mga minamahal, na hindi na po nakakatulog yung abal lingkod kapag hindi na po nakainom ng alak, mga minamahal. At doon, mga minamahal, naging problema na po ako ng kapulisan. Naging problema na ako ang beloved loved ones, mga minamahal, na hindi na po nila ako mapigilan.
mga ganitong pagkakataon kapag magsimula ng Friday, Saturday, mga minamahal, Sunday, hanggang Monday, yan mga minamahal. At iyakin niyo po mga minamahal, kapag kami na-report po sa presinto, mga minamahal, yung balingkod, isa na po doon mga minamahal na nanggugulo sa bayan po ng Pasig nung araw, mga minamahal. Subalit mga minamahal, nandyan na aking mga kamag-anak, nirefer na po ako sa, nagpa-council na po mga minamahal, binigyan na po ako mga doktrina rin mga minamahal, napakarami na rin po akong domination na aking dinaluhan mga minamahal, wala pa rin pagbabago mga minamahal. Andyan mga minamahal na umabot mga minamahal na isang araw mga minamahal nung ako'y makakilala, ako'y mayakag mga minamahal, masabihan na ating mahal na kapatid noon, mga sadako ng Maynila, mga minamahal na kung saan. Ang sabi niya, Brad, sabi niya, amoy alak kaya naman, sabi niya, dahil makulit ako mga minamahal kapag may hangover pa noon mga minamahal. Alam niyo po, sabi niya, Brad, magbabago ka, sabi ko wala nang pagbabago to. At tunay nga po mga minamahal, sabi niya, imposible yan dahil imposible na wala ka magbabago dahil sa aming Diyos na pinaglilingkuran ay walang imposible. Alam niyo po mga minamahal, tunay nga po mga minamahal na sabi sa akin, sagot ko ang iyong pagkain, ang iyong pamasahe. Sabi, alam niya mga minamahal, tunay nga po, sa madaling salita mga may pinagbigyan ko po yung ating kapatid na yan. At sabi niya, dumalo tayo sa dako ng Luneta, sa Kusada mga minamahal. At doon nga po mga minamahal, pagdating ng linggo, dumalo po ako mga minamahal, dahil hapon po yun mga minamahal. Tunay nga po mga minamahal, doon po ako nagtaka mga minamahal dahil nagpapalakpakan, nagsisigawan, mga minamahal, nagsasayawan. At tunay nga po, hindi ko pa malaman dahil pagdating ng solo, nag-iiyakan mga minamahal, sabi ko, ibang klase na to. Parang sabi ko, parang hindi ko po paniwala mga minamahal, ganun po talaga ang tunay na pagpupuri sa ating pinakamamahal na Panginoon. So, alam niyo po mga minamahal, gusto ko nang umuwi noon mga minamahal, subalit hindi po ako makauwi dahil nga po mga minamahal sa dami ng tao mga minamahal. At doon nga minamahal, wala na po kayo ibang ginawa kundi pinagmasdan ko lang po yung sikat ng araw, yung paglubog ng araw mga minamahal upang malibang po yung abal lingkod. Alam niyo po mga minamahal, nung umawit po mga minamahal ng ating beloved Finest Choir, hapon na po yun mga minamahal, at doon po mga minamahal, habang papalubog yung araw, naramdaman ko alam po mga minamahal, nagunataw yung abal lingkod dahil yung aking kamay nakataas na nagpupuri na rin po sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Kung saan mga minamahal, umabot mga minamahal sa pangangaral nating beloved evangelist, pangangaral nating mahal na pastor mga minamahal, nandun mga minamahal na yung aking pinag-aralang doktrina mga minamahal na Catholicism na aking pinag-aralan ay parang ininsulto, parang talagang inalimuro mga minamahal kung saan mga para bang tinapaktapakan dahil po taliwas yung aking pinag-aralan sa pinapangaral natin beloved evangelist. Alam niyo po mga minamahal, doon po mga minamahal na para po yung aking dibdib ay binabayo mga minamahal. Dahil nga po mga minamahal, dahil hindi ko po maintindihan, subalit nung sabi sa akin, naiyak sa akin, huwag kang magalit, Brad, kunin mo itong Bible, sundan mo pangalan ay mahal pastor. Alam niyo po, sinundan ko po mga minamahal sa pangangaral mga minamahal, at doon po mga minamahal, unti-unti ko po naunawaan mga minamahal, na yung aking pinag-aralang doctrine and domination mga minamahal, ay nandiyan po mga minamahal na na-revise na po pala mga minamahal. At hanggang umabot mga minamahal, sa aking pag-aaral mga minamahal, unti-unti ko naunawaan ang salita ng ating pinakamamahal Panginoon Jesus. At doon ko mga minamahal, nung kayo ba'y patanggapin sa mga oras na yun mga minamahal, gabi na po yun mga minamahal, at doon mga minamahal, paglapit ko pa lang sa ating mahal na pastor, parang may lumabas mga minamahal na maruming samang amoy sa aking katawan at parang may sumingaw mga minamahal, at doon mga nakapalit doon mga minamahal na malamig na bagay. At doon sa tanang buhay ko, hindi po lumuhay ang balingkod, subalit sa mga pagkakataon na yan mga minamahal, hagulgul yung aking luha na hindi ko po namalayan na parang hindi ko po mapigilan mga minamahal. Naalala ko lahat ng mga kasalanan na aking nagawa mga minamahal, at doon mga minamahal, hindi ko na mapigilan ang pagluha mga subalit mga minamahal, sa kabila ng pagluha na yan mga minamahal, nandun yung kagalakan na aking naramdaman mga minamahal na dulo na ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. At simula doon mga minamahal, sa patuloy paglulo, pagdidig salita ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, sa pangunang pangaral natin beloved evangelist Julio Suado Almeida mga minamahal, ako nagkaroon ng pananampalataya mga minamahal. At doon mga minamahal, ang iyong abal lingkod mga minamahal, na tunay nga po, dahil nga po ako makatulog kapag hindi po ako nakainom ng alak mga minamahal. Nung mangaral muli ang ating beloved evangelist, ang sabi niya, kapag hindi kayo makatulog, mag-overnight kayo,
subukan nyo, hindi pa tapos yung overnight, tiyak makakaidlip kayo. Alam niyo po mga minamahal, sinubukan ko ba mag-overnight sa dako po ng Amoranto, mga minamahal, at doon mga minamahal, sa pag-overnight, hindi po ako nakatulog, dahil nga po uminom ng alak, mga minamahal. Pag-uwi ko po doon, pumakas po sa trabaho, kaya sabaduhan, mga minamahal. Pag-uwi ko po sa bahay, mga minamahal, pagkatapos sa trabaho, naglilista po ako ng katawan, mga minamahal, at nahiga ng konti, na malayang ko alam po, umaga ng okay paggising, nakatulog, pinatulog po ko ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. At doon, mga minamahal, nagsimula po yun, mga minamahal, na hindi ko po hiniling, mga minamahal, na tanggalin po ang aking pag-iinom na ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, mga minamahal. Pero sa patuloy ko pagdalo, mga minamahal, alam niyo po, hindi ko po namalayan, mga minamahal, yung aking pag-iinom ng alak na yan na po inalis ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Kaya labis po ko nagpapasalamat, mga minamahal, dahil nung araw, mga minamahal, kapag ganitong mga times, mga oras na to, mga minamahal, wala po ako sa bahay, mga minamahal. Ang dating ko na po yan, mga minamahal, Lunes na po yan, ng madaling araw, o di kaya mga minamahal, hapon na po, mga minamahal. Alam niyo po, ngayon, mga minamahal, bagamat wala po kami sa bahay, mga minamahal, hanggang ngayon, mga minamahal, pagdating ng linggo, wala na naman po, mga minamahal. Subalit, salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, dahil nandito kami, kapiling niyo po, naglilingkod, sumasamba sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. At doon, mga minalabis po ako nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, dahil dati-dati kapag may nagpapatotoo, hindi rin po ako masyadong nakikinig. Mga minamahal, dahil hindi po ako maniwala, mga minamahal, na ganun po kagaling, ganun po grabe ang kapangyarihan natin pinakamamahal dahil sa pagpapagaling, mga minamahal. At doon po, mga minamahal, ang tunay nga po, mga minamahal, dito ko po sa gawaing to, mga minamahal, ay sa pagdalo, mga minamahal, tunay nga po, mga minamahal, kayo rin po ibinigyan ng patutuo ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, dahil yung aking beloved wife, mga minamahal, tinubuhay niyan, mga minamahal, na magkabilang breast niya, mga minamahal, ng bukol, mga minamahal. Umabot, mga minamahal, na hindi na po makagula pa yung aking beloved wife, mga minamahal. Nandiyan po, mga minamahal, na hindi na po siya makatayo, ni makapagligpit ang kanyang higaan, ang aming higaan, mga minamahal, ni makapagligpit ang plato, mga minamahal, wala na po magawa sa bahay, mga minamahal, dahil lumalabas po sa kanyang breast na push, mga minamahal, na lumalabas po na tubig, dugo, mga minamahal. Alam niyo po, mga minamahal, nung kayo pa mapacheck up sa dako ng beloved Lord, sabi, mga minamahal, operahan po yan, mga minamahal. At doon, mga minamahal, pinaghahanda kami ng malaking halaga, mga minamahal, na hindi po namin alam kung saan kami kukuha, subalit napakabuti ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, mga minamahal. Dahil po, mga minamahal, a week before na yung siya pa schedule na operahan, mga minamahal, muli po siyang tinignan ni Dr. Villaflor, mga minamahal. Alam niyo po, mga minamahal, tingnan po siya, mga minamahal, nagulat lang po, mga minamahal, si Dr. Villaflor, mga hinahanap po yung bukol, mga minamahal. At tunay nga po, mga minamahal, pinasok po muli siya sa lahat ng mga laboratory, in-examine po ulit siya, mga minamahal. Alin po yung bukol na yan, mga minamahal, sa pangunang panalangin, dati beloved Evangelist Wildes Roda Almeida, mga minamahal. Siya po, mga minamahal, tinunaw ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. At ngayon, mga minamahal, yung aking beloved wife, siya po pinagaling ng lubusan ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. At doon po, mga minamahal, labis po ako nagpapasalamat, mga minamahal, maging yung aking beloved daughter, mga minamahal, bata pa po yan, in grade 3, mga minamahal, na tunay nga po, tinubuan po yan ng skin diseases mula ulo hanggang paa, mga minamahal, nagkanda, dikit-dikit na po, mga minamahal, kanyang daliri, mga minamahal, kapag sinusumpong po kanyang skin disease, mga minamahal. At doon po, napakarami na rin pong gamot na aming ginamit, mga minamahal. Subalit, mga minamahal, pagkagaling, pabalik-balik, mga minamahal, at tunay nga po, mga minamahal, halos ayaw na po pumasok yung aking beloved daughter na yan, mga minamahal, hindi na rin po makakain dahil hindi na po makahawak ng kutsara, mga minamahal. At doon po, mga minamahal, alam niyo po, mga minamahal, nung siya po ay makadalo dito, mga minamahal, at mabautis po sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoon, mga minamahal, dito po mismo, sa Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos Association, mga minamahal, nung siya ibautismuhan sa tubig sa pangalan natin pinakamamahal na Panginoon, mga minamahal, siya po pinagaling, nilinis ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, mga minamahal. At tunay nga po, mga minamahal, labis po ako nagpapasalamat sa ating pinakamamahal, mas maging at ngayon, mga minamahal, tunay nga po yung aking beloved daughter, kapag ganitong panahon, malamig ang panahon, mga minamahal, na yung aking bunso na anak, mga minamahal, ay siya po, pag sinumbong po yan ng hika, mga minamahal, hindi na po yung makahinga, nangingitin na po kanyang mga labi, mga kuko, mga minamahal, hindi na po makahinga mga sa sobrang hika niya. Subalit ang yung mga minamahal, grabe magpagaling ating pinakamamahal, basta ngayon mga minamahal, siya rin po pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Mga minamahal, at tuloy po ako labis nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon, mga minamahal, sa iyong balingkod, mga minamahal, ganitong panahon noon, mga minamahal, nang ako po sinumpong na aking sakit na gallstone, mga minamahal, na tunay nga po, mga minamahal,
ay akala ko mga minamahal, talagang may iwan ko na po mga minamahal ang kamunduang ito mga minamahal. Subalit salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon mga minamahal, dahil ako patuwa ng kamay ng ating beloved holy picture noon mga minamahal. Alam niyo po mga nakaginhawa po yung abal lingkod mga minamahal. Ako po pinaginhawa na ating pinakamamahal na Panginoon. Ako yung guminhawa naman po mga minamahal, at tunay nga po na ako yung mga kabiyahe na mga minamahal bigla po, dahil nga ngayong panahon may okasyon mga minamahal sa banda sa amin sa Daconduguay, Garo City, niyaya po ako ng aking beloved kapatid. Sabi niya, kuya, sabi niya, umuwi ka rito at magbakasyon ka muna rito, magpahinga ka muna. Ala ka huwag mapapahinga mga minamahal. Subalit yung bakasyon na yan mga minamahal, nung ako pa'y kinausap na aking pamangkin mga minamahal ng aking mga kamag-anak doon mga minamahal, sabi niya, check up ka lang. Alam niyo po mga minamahal, check up lang po ako dahil nakita nila yung itsura ko naninilaw mga minamahal. Yung aking mga mata, yung aking balat, naninilaw mga minamahal. At tunay nga po mga minamahal, nung check up ako, di ko po akalain ko po check up lang. Subalit, dumiretso po yung sa operasyon, mga hindi na po ako binitawan mga minamahal. Alam niyo po mga minamahal, tunay nga po, labis na nagpapasalamat mga minamahal. Dahil nung sabi nila, sandali lang, sabi niya, idadaling ka lang namin. Alam niyo po mga minamahal, ako binanalangin mga minamahal. Ako yung nagpuri sa ating pinakabawal na Panginoon. Tunay nga po mga minamahal, ako yung nagpapasalamat sa ating pinakabawal dahil pagkagising ko po noon mga minamahal. No, tapos na po yung operasyon, mawala na po akong magawa mga minamahal. Subalit salamat sa ating pinakabawal na Panginoon mga minamahal. Dahil sabi na kami ng mga doktor na sabi sa akin, sabi nila huwag ka mo nang gagalaw hanggang 1 year to 1 year, 1.5 year. Ano yun po mga minamahal? Dahil yung balingkod mga minamahal ay alam kong yung mga balik ko rin magsasaka mga minamahal, alam niyo po, 2 months pa lang mga minamahal, o 1.5 months pa lang mga minamahal, yung mga lingkod mga minamahal na nagdadrive po ng tricycle sa kahabagan po ng ating pinakamamahal. Dahil nga po mga minamahal, ako sa recovery mga minamahal, ay madaling pinarecover ako ng ating pinakamamahal. Kaya ngayon mga minamahal, ako na po mga minamahal, prepare siya dahil gatungan po mga minamahal, sa sasaka ngayon mga minamahal, talagang schedule mga minamahal, napakahirap na naman na trabaho yung magpapatubig mo. Subalit salamat sa paggabay ng ating pinakamamahal, sa pag-iingat niya po mga minamahal, sa kalakasan na pinagkalob niyo po sa akin sa araw-araw mga minamahal. At labis po ako nagpapasalamat sa ating pinakamamahal sa mga minamahal na tunay na, alam niyo po mga minamahal, muli mga minamahal, nung araw mga minamahal, nung nag-aaral yung aking beloved son and daughter mga minamahal, grabe. Kung saan hindi po maniwala mga minamahal, kapag kayo itong gawain nun mga minamahal, halos hindi na po kami makagulapay dahil dalawa po yung kalis na magsabay sa akin nag-aaral nun mga minamahal. At tunay nga po mga minamahal, ang yung abal lingkod mga minamahal, takot po yan mag-almusal mga minamahal. Takot po kung mag-almusal mga minamahal dahil ang kasunod po nun mga minamahal, almusal po ulit. Sa kahirapan mga minamahal noon, dahil grabe yung financial stretching po namin noon mga minamahal. Subalit mga minamahal, alam niyo po mga minamahal, hindi po kami makitaan mga minamahal kung gaano ba, dahil sabi ng Malupastor, kapag dumaan yung mga bagay na mga paghihirap sa inyo, katandaan nyo, sabi niya, mag-fasting kayo, ang kawaan ng ating palakasin kayo ng ating pinakamamahal. Salam niyo po mga minamahal, ginawa po namin yan, umabot na hanggang wala po kayong pamasahe mga minamahal, subalit gaano ang kaparaanan ng ating pinakamamahal mga minamahal. Dahil kapag naghihintay kami sa dako ng kanto, naghihintay po ako sa dako ng kanto mga minamahal na wala po kayong pamasahe, pinapauno po ang aking beloved, mga beloved wife and daughter, mga minamahal, pagdalo dito mga minamahal, pagdalo ko namin dito, paglabas ko naman po mga minamahal, alam niyo po mga minamahal, may dumadaan, mga minalagi na may dumadaan sa sakyan, biglang nagtatanong, Brad, saan dito, mapuntang San Carlos? Alam niyo po mga minamahal, sasagot ko sa kila, Brad, doon ako papunta. Sabi niya, sige Brad, papauwi, sumabay ka sa amin, kaya po ako nakakarating sa dako rito at sumasamba sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. At tunay nga po mga minamahal, bagamat ganun po kahirapan mga minamahal, pagdating po rito mga minamahal, kami po'y pinapalakas ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Dahil nga po mga minamahal, kapag nangangaral, nakikinig sa amin sa pangangaral mga minamahal, kumabit lang, huwag magumigay, huwag magpatuloy lang. Alam niyo po mga minamahal, labis po kami nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na pagdating po namin sa bahay, bagamat asahan namin wala kayong makakain mga minamahal, mamaya-maya mga minamahal, darating po yung aming kapitbahay na mag-uusik sa amin, bigla na po kami dadalhin na ito, ulam nyo ito, bigas nyo, bibigyan po kami ng pagkain, nagdudulot po yan sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Sa 5 taon na yan mga minamahal, tunay nga po ganun mga minamahal, subalit hindi po namin naramdaman mga minamahal, kami po pinabayaan, lalo kami pinalakas ng ating pinakamamahal na Panginoon mga minamahal.
At tunay nga po mga minamahal, kung dati-rati mga minamahal sa 5 taon, yung aking bilaway sa nandun, nung gumraduate po mga minamahal ng college, mga minamahal, alam niyo po mga minamahal, ako yung labis na nagpapasalamat ngayon po mga minamahal, kung dati wala kayong pamasahe, dati wala kami mga minamahal, subalit ngayon, binigyan kami ng service ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, mga minamahal, upang dumalo sa kanyang banal na gawain, mga minamahal. Kaya labis po ako nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon, mga minamahal, sa mga pagpapala po niyang physical, pagpapala ng financial at material, lalo higit sa pagpapala ng spiritual, ang lahat po ng kapurihan, pagpapasalamat, tanging sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Purihin po ang ating dakilang Diyos. Hallelujah. Lahat magsabi yung praise the Lord. Purihin po ang ating dakilang Diyos. Gabi po sa ating bilang brother George Bigaw, maminaw sa pagpapalang yan, mga minamahal, isang hallelujah, ang ating mga kapatid, mga minamahal, hirap baguhin ang sarili, mga minamahal, hallelujah, subalit mga minamahal, hallelujah, na sila ng pabautismo sa tubig, sa pangalan ng ating dakilang Diyos na buhay, mga minamahal, sa unang panalangin, nating kagalang-galang mga Pastor Will Sada Almeida, mga minamahal, hallelujah, yung hindi mabago-bago, mga minamahal, sila po yung binagong lubusan ng ating dakilang Diyos, mga minamahal, hallelujah, at incorrect po, mga minamahal, hallelujah, doon po sa kanilang patotoo, mga minamahal, hallelujah, pagpatong po, mga minamahal, hallelujah, ng ating beloved ordained preacher, mga minamahal, sa kanilang mga minamahal, hallelujah, indirect po, mga minamahal, pinagaling sila ng malapay noon, mga minamahal, subalit ang turo po sa atin, mga minamahal, hallelujah, kapag pinatungan po tayo ng kamay, mga minamahal, sa tuwing tayo magpapasalamat, mga minamahal, at sa unat pananalangin ng ating kagalang-galang mga Pastor Will Sada Almeida, pinagaling tayo na mahal na Panginoon. Purin po, mga minamahal, ang ating dakilang Diyos, dahil po yun, ang turo, mga minamahal, ng ating magulang, mga minamahal, sa paglilingkod na ito, mga minamahal. Purin po, mga minamahal, ang ating dakilang Diyos, mga minamahal, tayo po magpatuloy, mga minamahal, akin na po tinatawagan, ating beloved sister, Junilyn Milan. Amen. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagwalhati at pagparangal ay sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po lamang. Amen. Ako'y napapaabot ng dobling paggalang sa ating minamahal na magulang sa Panginoon, sa ating inaalala ang mga aral at turo ng ating minamahal at kagalang-galang na Pastor Weldy Estrada Almeida at minamahal na Assistant Pastor Lina C. Almeida. Ako rin po ay bumabati sa beloved Almeida family, beloved preachers, workers, beloved brethren and visitors. Isa mapagpalang hating gabi na po ang pinapaabot ko po sa ating lahat. Ako'y napapasalamat po sa mahal na Panginoong Hesus at nabigyan po muli ako ng pagkakataon upang aking siyang malulhati, mapasalamatan sa mga kabutihan na ginawa po niya sa aming buhay. Bago po ako makakilala sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, mga minamahal, ako po ay batpat po ng mga karamdaman, katulad po ng sakit po sa baga, mga minamahal. Dati-rati mga minamahal, ako po ay lagi po noon sa doktor kasi po marami po akong karamdaman. Nandyan po na nagkaroon din po ako ng acute almoranas. Mayroon din po akong tonsillitis, mga minamahal, na kapag kumakain po ako ng mga pagkaing malalamig at matatamis ay lagi po ako sinusumpong ng karamdamang ito. At minsan ay na-hospital pa po ako, mga minamahal, kasi po yung aking lalamunan ay nagkakaroon po ng nana, mga minamahal. At mayroon din po akong UTI, pananakit ng likod at dibdib, mga minamahal, at masakitin ng ulo. At ang pinakamatindi ko pong karamdaman, mga minamahal, noon na nagsaper po ako, yung pananakit po ng aking sikmura, na palagi po akong sinusumpong ng karamdamang ito. Lagi po ako nakahiga at nanghihina, subalit napapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil mayroon po siyang ginamit, mga minamahal, na isang kapatiran po natin na aming kapitbahay na lagi po niya akong sinisiran noon, mga minamahal. Minamahal, doon sa mga patutuo niya po sa akin na narinig ko po sa kanya, talagang nabibless po ako. Dahil doon po sa aking pinanggalingan na isang gawain, mga minamahal, hindi ko po naranasan doon ang kagalingan po ng mga karamdaman, pagbago po ng buhay. Subalit napapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil nung na-invite po ako ng ating mahal na kapatid na dumalo sa gawaang ito at ako po ay nagpabautismo sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, ang lahat po ng aking mga karamdaman sa unang panalangin po ng ating beloved Honorable Pastor Kabalikat po ang magagawa. Ang aking mga karamdaman na yan, mga minamahal, na napakatagal ko pong tinaglay, ito po ay gradually po na pinagaling po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. At gayon din po pinapasalamatan ko din po ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa pagbabago din po ng aking buhay dahil dati-rati, mga minamahal, nandyan din po ako sa mga bisyo. Noon natuto rin po akong uminom, mga minamahal, dahil po sa mga problema sa buhay. Nandyan din po na
nakikibarkada po ako nung kung saan po ako nakikipag-inuman, mga minamahal. Ako po ang nag-aaya noon sa aking mga kabarkada upang uminom, mga minamahal. At nandyan din po na ako'y natuturing magsugal. Tumataya po sa waiting. Ngunit sa kahabagan po ng mahal na Panginoong Isus nung makilala ko po ang ating pinakamamahal na Panginoon sa ministering itong aking mga bisyo na yan po, mga minamahal, ay inalis at binago po ng mahal na Panginoong Isus ang aking buhay. Amen. Ganyan din po, pinapasalamatan ko din po ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus sa isang himala, mga minamahal, na ginawa niya po sa aking beloved husband na noon, mga minamahal, ay nagkaroon po siya ng karamdamang sakit po na pasma, mga minamahal. Noong time po na namasada po ang aking beloved husband at umuwi po siya ng pagod sa amin, mga minamahal, naligo po siya. At nang kinabukasan po na madaling araw, hindi na po siya totally makalakad. Sabi niya po sa akin, dalhin mo po ako sa doktor kasi hindi ko na po talaga kaya, sabi niya po sa akin. Nung dinala ko po ang aking beloved husband, maminamahal, kasama ko po yung aking mahal na hipag, maminamahal. Dinala ko siya sa doktor. Doon hindi po siya gumaling, maminamahal, ginamot po siya at lalo pong lumala po yung kanyang karamdaman, maminamahal. Doon ko naalala, mga minamahal, na dalhin ko siya dito at araw po yun ng Miyerkules, mga minamahal. Nung dinala nga po namin siya dito, mga minamahal, nakaupo na lamang siya, nakahiga na lamang siya sa isang kama na hindi siya na totally makalakad. At the time po na kami po nagpupuri sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus, bigla siyang tumayo at naramdaman po pala niya ang presensya po ng ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Noong time na yun, maminamahal, ako pinanalangin po sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Sabi ko, malapay nung Isus, ipakita mo po ang himala na palakarin mo po aking beloved husband. Doon ko nakita, maminamahal, ang himala, maminamahal, dahil nung pinabautismuhan ko po siya sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Isus, binitbit na lamang ng ating mga kapatiran. Paglubog niya po sa tubig, pag-ahon niya, instant po siyang pinagaling at pinalakad po ng ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Napapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus, bagamat kinuha na po ng ating pinakamamahal na Panginoong Isus ang aking beloved husband. Ngunit laking pasasalamat ko po sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus dahil yung pong kanyang siyam na buwan na natitirang buhay, maminamahal, ipinaglingkod po na may katapatan po sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Kaya napapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus at hindi po ako binigo ng mahal na Panginoong Isus. Sabi ko, panalangin ko po sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus na sabi ko, mahal na Panginoong Isus, bago man lang po maging huli ang lahat, nawa kahabagan mo po ang aking beloved husband na makapaglingkod siyang muli sa iyo at napapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus at hindi po ako binigo ng ating pinakamamahal na Panginoong Isus dahil sa panalangin po ng ating mahal na pastor, mga minamahal. Siya po ay nakapaglingkod pa po ng 9 months sa ating pinakamamahal na Panginoon bago po siya kunin po ng ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Napapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus at bagamat di man po karapat dapat mga minamahal, ngunit minarapat ng ating pinakamamahal na Panginoong Isus na ginagamit po sa kanyang banal na ubasan bilang mga awit. Kaya hanggang dito na lamang po ang lahat po ng papuri at salamat ay para lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus po lamang. Amen. Praise the Lord. Puri po ka rin dakilan Diyos. God bless you po sa ating beloved sister Johnny Limina. Maminaman sa pagpapalang yan. Maminaman tunay. Maminaman napakabuti. Maminaman ang ating dakilang Diyos. Maminaman hallelujah bilang isang kababaihan. Maminaman hallelujah. Nandyan din maminaman yung kanilang mga bisyo. Maminaman pag-inom ng alag. Maminamahal. Hallelujah. Subalit salamat sa ating dakilang Diyos. Maminamahal. Sabi nga maminamahal. Hallelujah. Nasa sinapupunan pa lamang tayo ng ating mahal na ina. Maminamahal. Pinili na tayo ng ating dakilang Diyos na buhay. Maminamahal ang ating mga kapatid. Maminamahal sa patuloy na pagdalo. Maminamahal yung kanilang mga bisyo. Maminamahal yan po'y inalis ng ating dakilang Diyos. Dahil may totoong propeta, maminamahal na nanalangin araw at gabi. Maminamahal po rin po. Maminamahal ang ating dakilang Diyos. Maminamahal, hallelujah, hallelujah, at aking din po maalala, mga minamahal, hallelujah. Nung wala pa po ako maminamahal, hallelujah, sa paglilingkod na ito, maminamahal, hallelujah, nandyan mga minamahal na pagkagulo po, maminamahal ng aking buhay, mga minamahal, hallelujah, nandyan mga minamahal, hallelujah, na hallelujah, mayroon din po akong bishop, mga minamahal, hallelujah, ako po, maminamahal, hallelujah, ay umiinom ng alak, mga minamahal, hallelujah, ako rin po, mga minamahal ay naninigarilyo, mga minamahal, palabarkada ang iyong abang lingkod, mga minamahal, hanggang sa gumagamit na rin po ako, mga minamahal, ng marijuana, mga minamahal, hallelujah, sa madaling sabi, mga minamahal, hallelujah, nandyan, mga minamahal, walang kapayapaan sa aking puso at isipan, napakagulo, mga minamahal, ng aking buhay, mga minamahal, sa aking pakikipagbarkada, mga minamahal, hallelujah, napasama rin po ako, mga minamahal, sa isang samahan, mga minamahal, sa isang fraternity, mga minamahal, na dito, mga minamahal, hirap kumalas, mga minamahal,
hallelujah, nandyan din mga minamahal sa aking pakikipagbarkada, mga minamahal, hallelujah, napasama rin po ako, mga minamahal, hallelujah, sa isang patayan, mga minamahal, na ito po, mga minamahal, sanhin ng aking pagkakakulong, mga minamahal, ng 4 na buwan mahigit, mga minamahal, hallelujah, nandyan mga minamahal, hallelujah, nung ako'y nakalabas, mga minamahal, hallelujah, nandyan pa rin, mga minamahal, napakagulo pa rin, mga minamahal, nandyan pa rin ang aking mga bisyo, mga minamahal, hallelujah, nandyan, mga minamahal, hallelujah, naranasan ko din, mga minamahal, kapag ako'y hindi nakainom ng alak, mga minamahal, nung, hallelujah, hallelujah, ako po'y binata, mga minamahal, hallelujah, naranasan ko, mga hindi po rin po ako makatulog, mga minamahal, hallelujah, hanggang mga minamahal, sa ganun lagi, mga minamahal, hallelujah, sa pag-iinom ng alak, mga minamahal, hallelujah, iinom kami ng gabi, mga minamahal, iinom pa kami ng umaga, mga minamahal, hallelujah, iinom uli kami ng hapon, sa ganun lagi, mga minamahal, hallelujah, hanggang nagkasugat-sugat na, mga minamahal, ang aking laman loob, mga minamahal, hallelujah, pasintabi po, mga minamahal, sa mga kumakain, mga minamahal, yung aking dinudura, mga minamahal, hallelujah, may matigas na po na dugo, mga minamahal, hallelujah, nandyan ang aking mahal na magulang, mga minamahal, nag-aalala, mga minamahal, pinacheck up po ako sa doktor, mga minamahal, hallelujah, sabi ng doktor, mga minamahal, dahil sa walang laman ang yung tiyan, mga minamahal, hallelujah, sa laging pag-inom mo, mga minamahal, nasugat na ang yung lamang loob, mga minamahal, sa madaling sabi, mga minamahal, niresitahan po kami ng gamot, mga minamahal, hallelujah, subalit hindi ko po yan ininom, mga minamahal, dahil naalala ko ang gawain ito, mga minamahal, ng Jesus Miracle Crusade International Ministry, mga minamahal, dahil ang aking mga mahal na kapatid, mga minamahal, ay nauna na naglilingkod na ito, naglilingkod dito, mga minamahal, dahil bata pa lamang po ako, mga minamahal, kung hindi ako nagkakamali, grade 3 po ako noon, mga minamahal, sinama po ako ng aking bayaw sa dako ng Lingayen, mga minamahal, na madaling sabi, mga minamahal, hallelujah, hallelujah, sinabi ko sa aking mga ate, dalhin niyo ako sa pastoral, sabi kong ganun, mga minamahal, nilians po ako, mga minamahal, hallelujah, sa pangalan ng ating pinakamamalapit sa unang panalangin natin, kagalang-galang mga Pastor Wilsada Almeida, mga minamahal, dumaan yung linggo, mga minamahal, hallelujah, yung aking pagdura, mga minamahal, ng dugo, mga minamahal, yan po'y pinagaling ng ating dakilang Diyos na buhay, mga minamahal, hallelujah, pinupuri ko rin, pinasasalamatan, mga minamahal, ang ating dakilang Diyos na buhay, mga minamahal, hallelujah, hallelujah, dahil mga minamahal, hallelujah, nung hallelujah, wala pa kami sa paglilingkod na ito, mga minamahal, napakagulo, mga minamahal, hallelujah, ng hallelujah, aking buhay, mga minamahal, hallelujah, kinakapag-asawa, mga minamahal, walang kapayapaan, mga minamahal, grabing pag-aaway namin, mga minamahal, humantong pa nga, mga minamahal, hallelujah, sa pisikalan, mga minamahal, hallelujah, hanggang sa hindi inaasahan, mga minamahal, isinabit po, mga minamahal, hallelujah, ng aking beloved wife, mga minamahal, ang kanyang liig, mga minamahal, subalit salamat sa ating dakilang Diyos, maging din sa mga pagbanta sa aking buhay, mga minamahal, dahil sa dami ng aking nakaaway, mga minamahal, dahil yung sanhin ng aking pagkakakulong, mga minamahal, sabi niya, mga minamahal, dahil general po, mga minamahal, yung nag-ampun doon, mga minamahal, sa napatay ng aking kasama, mga minamahal, hallelujah, sabi nila, buhay ang kinuha nila, buhay din ang ipapalit nila, mga minamahal. Alam niyo po, grabe, mga minamahal, nung nandun pa yung bangkay, mga minamahal, grabe, almost gabi-gabi, mga minamahal, may umiikot daw, mga minamahal, sa aming taanan, mga minamahal, subalit kami ay nakalayo na, mga minamahal, hallelujah, salamat sa ating dakilang Diyos na buhay, mga minamahal, hindi pinaintulutan ng mga bagay na yan, mga minamahal, hallelujah, dahil kami pala, mga minamahal, ay kakabagan, mga minamahal, ng ating dakilang Diyos na buhay, hindi man kami karapat, dapat, mga minamahal, kami pala ay gagamitin, mga minamahal, hallelujah, sa ubasan, mga minamahal, ng ating dakilang Diyos na buhay, yung dating magulo ang buhay, mga minamahal, hallelujah, yung dating mga minamahal, hallelujah, walang kapayapaan, mga minamahal, sa puso isipan, yung dating may mabisyo, mga minamahal, yan po'y inalis lahat ng ating dakilang Diyos, mga minamahal, purin po, mga minamahal, ang ating dakilang Diyos, mga minamahal, maging din po, mga minamahal, hallelujah, mga minamahal, nung kami baguhan, mga minamahal, grabing hirap, mga minamahal, ng aming pagmumuhay, mga minamahal, 4 ang aking anak, mga minamahal, napakarit, at matagal akong kargador, mga hindi sa pagbababa ng aking sarili, mga minamahal, subalit, mga minamahal, nung kami baguhan, mga minamahal, narinig ko, mga minamahal, narinig namin, mga minamahal, ng pagbibigay, mga minamahal, siyang susi ng pagpapala, mga minamahal, hallelujah, iba ang aking kagalakan, mga minamahal, sa pagsunod sa bahagi ng pagbibigay, hindi man po ako karapat, dapat, mga minamahal, sa mahal na Panginoon lamang po ang kapurihan, mga minamahal, hallelujah, lagi po akong nagbibigay, mga minamahal, hallelujah, sa tuwing dumarating ang sahod, dumarating ang hallelujah, ang aking kita, mga minamahal, tinatabi ko kaagad ang para sa mahal na Panginoon, mga minamahal, dumating pa nga po yung time, mga minamahal, dahil sa hirap ng buhay, mga minamahal, nung kami baguhan, mga minamahal, sabi ng aking mahal na asawa, wala na tayong pambili sa susunod, mga minamahal, hallelujah, na ating kakainin, mga minamahal, subalit hindi ko po yun hallelujah, sinunod, mga minamahal, bagkus ibinigay ko ang para sa mahal na Panginoon, mga minamahal, hindi man kami karapat dapat, mga minamahal, hanggang sa mga oras na ito, mga minamahal, apaw-apaw, siksik
liglig, mga minamahal, ang ipinagkaloob, mga minamahal, ng ating dakilang Diyos na buhay, mga minamahal. Sabi ko, sino ako, mga minamahal, isang taong makasalanan, mga minamahal. Halina pagkakalooban na ito, subalit, mga minamahal, totoo, ang Diyos na ating pinaglilingkuran sa ministeryo ito, Diyos na mapagpala, mga minamahal. At alam niyo po, mga minamahal, totoo talaga ang pagbibigay, mga minamahal. Hallelujah. Dahil sabi nga, mga minamahal, sa Malakias 3:11, mga sasawiin ang lahat ng mananakmal, mga minamahal. Dahil po, mga minamahal, alam niyo po, mga minamahal, nung may dumating sa amin, mga minamahal, na isang 10-wheeler truck, mga minamahal, alam niyo po, mga minamahal, nung nireceive ko po yan, mga minamahal, dahil 2 pisto ang pagbabagsakan, mga minamahal. Pagkatapos namin sa unang bagsak, mga minamahal, hallelujah, sabi, nung isasara na namin ang pisto, mga minamahal, sabi ko, mga minamahal, sa aking pamangkin, mga minamahal, hawakan mo itong bag, mga minamahal, dahil nandyan ang pera, mga minamahal. Alam niyo, pag sarado po namin ang pwesto, mga minamahal, yung bag pala, mga minamahal, iniwan niya doon sa tricycle, mga minamahal. Nasa malayo na kami, mga minamahal, nasa ibang bayan na kami, mga minamahal, wala na po kami doon, mga minamahal, sa dako ng bayan, mga doon sa Binalunan, nasa dako na po kami ng lawak, na malayo na po kami, mga minamahal. Hallelujah. Uncle, sabi sa akin, mga minamahal, naiwan ko yung bag, sabi niya sa akin, mga minamahal, yun nandun pa naman yung pambayad namin, mga minamahal, doon sa deliver, mga minamahal. Hallelujah. Ang aking pamangkin, mga grabe, mga minamahal, yung bilis niya, mga minamahal, yung pagpatabo, mabalikan niya lamang, mga minamahal, yung bag, mga minamahal, subalit totoo ang Diyos, mga minamahal, na pagsaway, mga minamahal, sa mananakmal, mga minamahal. Alam niyo po, mga minamahal, hallelujah, yung bag, yung nakakita ng bag, mga minamahal, doon sa tricycle, mga minamahal, yun palang tricycle, mga minamahal, yung may-ari ng tricycle, mga minamahal, yung pala, mga minamahal, yung hallelujah, yung may-ari na aming inuupahan na lupa, mga minamahal, hallelujah, tumawag yan, mga minamahal, sa aking binabud kuya, sabi niya sa akin, na iwan niyo yung bag dito na may lamang pera, mga minamahal, salamat sa ating dakilang Diyos na buhay, mga minamahal, hinipo, mga minamahal, ng ating dakilang Diyos, mga minamahal, at alam niyo po, mga minamahal, tinignan pa niya yung pera, mga minamahal, sabi niya, mga minamahal, malaki, mga minamahal, hallelujah, sabi ko, mga minamahal, kung hindi Diyos na buhay, mga minamahal, ang aming pinaglilingkuran, mga minamahal, kaya sabihin niya, wala akong nakita, mga minamahal, wala kaming magagawa, mga minamahal. Subalit totoo ang pagbibigay, mga minamahal, siyang susi ng pagpapala at sasawayin, mga minamahal, ng mananakmal, mga minamahal, ang ating dakilang sasawayin ang mga mananakmal, mga minamahal. Purin po, mga minamahal, ang ating dakilang Diyos, mga nabuhay, mga minamahal, kahit ang lahat ng kapurihan, pagdadakila, pagsamba ay sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus po lamang. Hallelujah. Purin po, mga minamahal, hallelujah, sa ang ating dakilang Diyos. At pasintabi po, mga minamahal, hindi ko po nabanggit, mga minamahal, hallelujah, aking po tinatawagan, mga minamahal, sa ating beloved sister Alma Milo, mga minamahal, hallelujah. At pagkatapos po, mga minamahal, ng ating mga kapatid, mga minamahal, hallelujah, maghanda po ang susunod ng pasalamat sa ating beloved brother, Tariel Tawaran. Amen. Praise the Lord. Palakpakan po na natin, mga minamahal, ang ating dakilang Diyos. Lahat magsabi, praise the Lord. Amen. Praise the Lord, mga minamahal. Hallelujah. Narito po na po, mga minamahal, ang ating mga kapatid, mga minamahal, sa ating beloved sister Alma Milo, mga minamahal, at maganda po ang susunod ng pasalamat sa ating beloved brother, Tariel Tawaran. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupurit, pagluwalhati, at pagdakila at paparangal ay sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus po lamang. Nagpapabot din po ako ng dobling paggalang at paggalang sa ating minamahal at na magulang sa Panginoon na ating inaalala ang mga aral at turo ng ating minamahal at kagalang-galang na Pastor Will Estrada Almeda. Ganun din po sa ating pong Assistant Pastor Lina C. Almeda. Nagpapabutin po ako ng pagbati sa buong beloved Almeda family, sa ating pong beloved preachers, workers, beloved brethren at visitors. Isang magandang madaling araw na po sa ating lahat. Nagpupurit, nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus dahil sa oras na ito, ako po'y muli kanyang kinahabagan upang ipahayag lahat ng mabuting gawa ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa aming buhay. Ma-share ko lamang din po, mga minamahal, nang ako po'y bata po, bata pa po andyan na mayroon po akong karamdaman na allergy po sa aking katawan na talaga pong kapag lumalabas po yan, mga minamahal, pasintabi po sa mga kumakain dyan na pag napipisa po yung parang butil-butil na tumutubo po sa aking kamay, talagang kumakalat po yan hanggang umabot po sa aking ulo, sa aking bibig. Andyan na dumating po yung time na 1 taon po akong nag-stop po sa aking pag-aaral dahil nahihiya po ako sa aking itsura. Andyan na, noong mga panahon na yon kami nakakilala na po sa gawain ito. Andyan na, ang ginawa po ng aking mahal na ina dahil pina-check up na rin po ako at andyan na yung mga gamot na inireseta po. Ito'y pansamantalang kagalingan lamang po. Kaya ang ginawa na lamang ng aming mahal na ina, dyan na nanampalataya sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Talagang
Diyan na nag-ayuno din po sila sa kahabagan po ng ating pinakamamahal na Panginoon at sa pangungunat panalangin po ng ating ginagalang at mahal na pastor. Diyan na yung karamdaman ko pong yan, ito po instant na pinagaling po ng ating pinakamamahal na Panginoon. Amen. Diyan Praise the na Lord. ito na po hindi na po bumalik po. Ganon din po mga minamahal, yung aking anak na panganay talagang namana niya po yung karamdaman kong yan. Bibi pa lamang po yan, naaawa po ako sa kanya dahil yung paa niya po talagang nagsusugat-sugat din po yan, nandyan na kumakalat din po yan. Kung napipisa din po yung tubig po na butil-butil dyan na talagang kumakalat po sa paa niya. Andyan na naaawa po ako sa kanya. Subalit, ng mga panahon na yon, dyan po yung turo at aral ng ating minamahal na pastor na manampalataya. Dyan na ganun din po mga minamahal. Talagang nagpatuloy lamang po sa pagdalo. Andyan na nanampalataya sa ating pinakamamahal na Panginoon. Yung karamdaman ng aking mahal na anak na yan, dahil siya po rin po ay kinahabagan bilang isang children's choir po dyan na bago po siya umawit ng mga panahon na yun, talagang ito po nilinis ng ating pinakamamahal na Panginoon. Kaya nagpupurit, nagpapasalamat din po ako. Dyan na nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon dahil yung bunso ko rin pong anak dyan na nung panahon po ng COVID, dyan na halos magkasabay po talagang nilagnat po yung panganay ko at ang aking bunso. Ng mga oras na yan talagang pataasan po sila ng lagnat dyan na natatakot po ako dahil COVID po nung mga panahon na yon dyan na baka isa sa kanila dyan na mayroon pong ganong karamdaman. Alam niyo po mga minamahal, nung mga oras na yon hapon po nun talagang ang ginagawa ko po ng mga hapon na yun habang natutulog po yung aking mga anak dyan na nagpupuri po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon. Hanggang sa bigla pong nagising po yung bunso ko dyan na akala ko po gising po siya noong mga oras na yon. Yun pala dyan na talagang nanigas po siya. Andyan na bumubula po yung bibig niya. Andyan na talagang nag-violet po yung kulay niya. Andyan din po na nanigas po siya kahit anong gawin ko talagang tumigas po yung katawan niya. Alam niyo po mga minamahal, ang pinagkahiban po kasi ng convulsion ay talagang minsan yung mga nakikita ko po nakadilat po yung mata. Subalit yung anak ko talagang nakapikit po yung mata niya, talagang kinagat po niya yung dila niya, dyan na lumalabas po yung bula. Alam niyo po nung mga oras na yon, naka-off duty po yung pinsan ko na nurse. Andyan na talagang, nung mga oras na yun, tinignan niya na dahil yung anak ko po talagang hindi na po siya humihinga, nire-revive po niya. Sabi niya, wala na. Sabi niya, dahil talagang wala na, hindi na humihinga po yung anak ko mga minamahal. Subalit, nung mga oras na yun, talagang ako'y nananampalataya. Kami po'y nananampalataya sa ating pinakamamahal na Panginoon na walang imposible. Andyan na bigla na lamang pong parang may pinaisip sa akin ng ating pinakamamahal na Panginoon na buhusan namin siya ng tubig ng mga oras na yon. Alam niyo po mga minamahal, bago namin ibuhos po yung tubig sa aking mahal na anak, dyan na kami nanalangin, humingi ng awat habag sa ating pinakamamahal na Panginoon. Alam niyo po, nung ibinuhos po namin yung tubig na yon, andyan na yung anak ko po na talagang hindi na po humihinga, andyan na binuhay po ng ating pinakamamahal na Panginoon. Kaya lubos-lubos ko po yung ipinagpapasalamat. Subalit ng mga oras na yon dyan na hindi po nagtatapos doon dahil nung nagising po yung aking anak dyan na hindi niya po ako makilala, nagwawala po siya, hinahanap niya po ako. Subalit, hawak-hawak ko po siya ng mga oras na yon. Andyan na kung ano-ano po yung sinasabi niya. Andyan na ang sabi ng aking pinsan na nurse, andyan na itakbo niyo siya sa hospital dahil may posibilidad na maulit na naman yan, sabi niya. Subalit, talagang bilang isang tao, andyan din po yung takot at pangambahan dyan na bago namin itinakbo po yan sa hospital, dyan na dumaan po kami dito sa pastoral upang ipalehans po mga minamahal dyan po na noong mga oras na yun talagang nasa daan po kami talagang nagwawala po yan, parang baliw po siya mga minamahal. Alam niyo po nung nandito na po kami sa pastoral dyan na napakataas po ng lagnat niya, ito po yung umabot ng 40 po mga minamahal. Alam niyo po nung talagang nailihas na po siya dyan na sa kahabagan ng ating pinakamamahal na Panginoon. Yung anak ko po na parang nababaliw, ito po bumulik po sa katinuan po mga minamahal. Andyan din po na yung lagnat po niya na aabot ng 40. Hindi pa po kami nakakalabas dito sa pastoral. Yung napakataas na lagnat niya talagang ito po yung naging 37 po mga minamahal. Kaya lubos-lubos po pong ipinagpapasalamat yan sa ating pinakamamahal na Panginoon hanggang sa
Talagang unti-unti pong pinagaling niya po ang aking anak at ganoon din po yung aking panganay dahil nilalagnat din po sa mga panahon na yun. Talagang ito po pinagaling po ng lubusan ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. Hallelujah. Praise the Lord. Nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus dahil may share ko lamang din po nung panahon din po ng pandemic, nung mismong araw po na nag-lockdown po mga minamahal dyan po na kasalukuyan nandun, nagtatrabaho po ang aking beloved husband dyan po sa dako ng Cavite. Ganon din po yung asawa po ng aking beloved sister Aiza po na nagtatrabaho din po sila. Isa po yung pinagtatrabaho nila. Alam niyo po, nung nabalitaan po namin magla-lockdown dyan na in-announce din po ng kumpanya na pinagtatrabaho nila na magsasarado din po itong mga minamahal. Andyan na, nung nabalitaan po namin na yung kumpanya po nila ay magsasarado po, talagang yung pagkain po nila, hindi po yan sasagutin ng kumpanya. Andyan na mawawalan po sila ng trabaho at talagang yung panahon na yon nagkakahawaan din po ng sakit ng mga oras na yon dyan na nag-alala po kami mga minamahal dahil hindi po libre ang pagkain, tubig, kuryente at bahay po mga minamahal. Paano po kami kukuha sa pambayad at pangkain nila kung wala po silang trabaho ng mga oras na yun dyan na nag-usap kami ng aking mahal na kapatid na kung ano ang dapat gawin namin. Alam niyo po, ang tanging solusyon po ay umuwi po sila. Subalit, paano po sila makakauwi dahil nag-lockdown po ng mga panahon na yon talagang andyan na nag-aalala po kami kung paano yung gagawin namin. Subalit, ang tanging paraan po ay talagang umuwi po sila. Andyan na napaka-imposible po mga minamahal dahil ang tanging paraan po ay maglakad po sila mga minamahal dahil wala pong sasakyan na bumiyabiyahe po dahil nung araw na yun talagang mismong nag-lockdown po talaga. Alam niyo po mga minamahal, nag-alala po kami ng aking kapatid dahil nagdesisyon kami ng kapatid ko na umuwi po sila. Maglalakad po sila mga minamahal. Napaka-imposible po talaga na lakarin po nila ang Cavite hanggang sa Pangasinan po mga minamahal. Subalit na nagpalataya kami sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus na walang imposible na makakauwi po sila ng maayos at maluwalhati sa aming bahay. Diyan na, nung panahon na yon, diyan po na, bago po sila umalis ng madaling araw po noon, talagang sabi namin ng aking kapatid na si Sister Aiza na manalangin, magpuri. Kung ano yung alam yung kanta na papuri sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, awitin nyo habang kayo naglalakad. Sabi namin, andyan na nananalangin din po kami ng mga oras na yun, nagpupuri po kami. Andyan na, hindi pa po sila nakakalabas ng Cavite po mga minamahal, talagang hinarang na po sila ng mga checkpoint dyan na, saan kayo pupunta? Sabi nila, wala nang pwedeng lumabas, sabi nila. Subalit ang sabi, pinaliwanag po nila, andyan na, nire-rebuke po nila, andyan na, sabi nila, kailangan po naming uwi kasi nagsara po yung kumpanya na aming pinagtatrabahuhan, wala po kami makakain at talagang wala din po kami pambayad sa aming tinutuluyan dyan na, nung mga oras na yun talagang sila po ay nagre-rebuke po din po mga minamahal dahil sila na din po ay nakatanggap ng mga panahon na yun dyan na, alam niyo po mga minamahal, sila po hinipo ng ating pinakamamahal na pinadaan po sila hanggang sa pagdating po nila dyan sa Valenzuela ay sa dako po ng Paranaque po mga minamahal dyan na may checkpoint din po na humarang sa kanila. Subalit ang checkpoint na yun na talagang hindi sila palabasin. Andyan na sila pa po yung nagpasakay po mga minamahal papuntang Cubao po. Andyan na ipinagpapasalamat ko po yan sa ating pinakamamahal na Jesus. Alam niyo po pagdating po nila ng Cubao, andyan po na yung frontliner po na na truck po mga minamahal. Andyan na pinasakay din po sila papuntang Pampanga. Alam niyo po napakabuti ng ating pinakamamahal na Jesus dahil po nung pagdating po nila ng Pampanga dyan na tinanong ulit po sila kung saan sila pupunta. Alam niyo namang nag-lockdown na talagang hindi pwedeng umuwi. Bakit talagang ipinilit niyo pa, Pangasinan pa yung uuwian niyo, sabi nila. Subalit talagang napakabuti ng ating pinakamamahal na Jesus dahil andyan na sabi ng mga pulis, kumain na ba kayo? Hindi pa po, sabi nila talagang pinakain sila. Huwag muna kayong umuwi ng gabi dahil baka kung anong mangyari, matulog kayo dito dahil bukas kami ang maghahanap ng sasakyan niyo papuntang Pangasinan. Sabi nila talagang napakabubuti po ng ating pinakamamahal na Jesus. Talagang dyan na ng mga panahon na yun, talagang nakauwi po sila ng maluwalhati. Kaya lubos ko pong ipinagpapasalamat yan.
Nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, bagamat hindi po ako karapat-dapat bilang isang mangawit. Ako po'y kanyang kinahabagan. Kaya hanggang dito na lamang po ang lahat ng kapurihan, pagdadakila at pagsambay sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Sabay-sabay natin palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Lahat ay magsabi ng Praise the Lord. Lahat ay magsabi ng Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. God bless po sa ating beloved kapatid, Sister Alma Melo, sa kanyang buhay at pinagpalang patotoo na talagang grabe talaga ang himala, ang kapangyarihan ng ating dakilang Diyos na tunay na ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus ang talagang nagbibigay ng buhay. Amen. Imagine mga minamahal, yung kanyang beloved anak na talagang wala nang hininga, hindi na humihinga mga minamahal. Ngunit dahil sa pananampalataya ng ating beloved kapatid, mga minamahal, ipinakita ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus ang kanyang kabutihan, yung bata na talagang hindi na humihinga, talagang ito ay talagang muli nagkaroon ng buhay. Amen. Yan ang talagang tunay na ang Diyos na ating pinaglilingkuran ay buhay, mga minamahal, na talagang sa ating patuloy na paglilingkod ay talagang hindi tayo lugi, mga minamahal, dahil sa ating buhay, bawat isa sa atin, mga minamahal, wala tayong ibang mapupuntahan, wala tayong ibang malalapitan sa oras ng yung kagipitan, yung talagang walang-wala na. Wala tayong ibang nalapitan kundi ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Praise the Lord. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Praise the Lord. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, at ang pinakamataas na papuri, pagsamba at pagdakila ay para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, at ating pinapaabot ang dubling paggalang sa ating parents in the Lord, at ating inaalala, lagi nating inaalala ang mga turo at aral ng ating beloved Pastor Willis Raja Almeida, at ang ating beloved Assistant Pastor Lina Comon Almeida, at ating pinapaabot ang mapagpalang madaling araw sa beloved Almeida children, beloved Almeida family, at sa ating mga beloved pastoral workers, sa inyong lahat, mga minamahal, sa ating mga beloved live webcast viewers, ang mga dako ng mundo, sa ating beloved visitors. Amen. Praise the Lord. Welcome po kayo sa gawain ng ating dakilang Diyos dito po sa outreach ng San Carlos City, Pangasinan. Isang mapagpalang madaling araw na po sa bawat isa sa atin, at higit sa lahat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord. Hallelujah. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, at tayo, mga minamahal, ay magpatuloy na po sa pakikinig ng mga buhay at pinagpalang patotoo, at ating ibinibigay na po ang buong pagkakataon po sa ating beloved brother Tariel Tawaran, at sundan po siya ng ating beloved sister Trixie Ann Bigaong. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Sabay-sabay natin palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Bago ang lahat, ako'y napapabot ng pinakamataas na pagpupuri, paglulahati at pagsamba sa ating pinakamalapang Hesus. Praise the Lord. Amen. At, praise the Lord. Bibigay din po ako ng dubling paggalang, respeto sa ating ginagalang ng mga pastor, Evangelist Wildy Estrada Almeida, Praise the Lord. Pag-alala sa mga turot aral na iniwan nila sa atin, Praise the Lord. Ganon din po sa ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida, Praise the Lord. Sa buong Almeida family, Praise the Lord, sa mapagpalang gabi po. Sa mga beloved manggagawa, Praise the Lord.
sa mga datihan, baguhan, sa mga webcast viewers, sa Pastor, sa mapagpalang gabi po sa ating lahat. Nagpapasalamat po ako sa ating pinakamalapang Jesus, hallelujah. Nabigyan po ulit ako ng pagkakataon para mapasalamatan siya, Pastor. Salamat sa ating pinakamalapang Jesus kasi kanina po, andyan na pagkatapos ng aking eskwela, andyan na nagmamadali akong pauwi pero andyan na bagamat siksikan talaga sa terminal pero salamat sa ating dakilang Diyos na kauwi maluwalhating ligtas, hallelujah, Lord. At nagpapasalamat din ako, hallelujah, Lord. Alam po mga minamahal, andyan na this past days, andyan na ang aming beloved baby, hallelujah, Lord. Andyan po na mataas po yung lagnat, hallelujah, Lord. May ubo. Nagsabay sila na aking beloved wife, andyan na andun ako sa work. Na andyan nagsusumamba ako sa ating pinakamalapang Jesus. Sabi ko, malapit noon, kabagan mo kami. Kung saan man kami nagkulang, nagkamali, andyan na kabagan mo kami. So, dalangin naman, Pastor, Lord. Andyan na pagalingin po ang aking mag-ina, Lord. Alam niyo po mga minamahal, salamat sa ating pinakamalapang Jesus sa gradual healing na pinagkaloob ng ating dakilang Diyos, Lord. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Papasalamat din ako sa ating pinakamalapang Jesus, hallelujah. Kung aking alalahanin, makikilala kami dito sa panalagawaing to, hallelujah, Lord. Aking parents na laman, hallelujah, Lord. Aking father, may taglay po yan na matagal na panahon na kanyang iniinda ang kanyang acute ulcer, hallelujah, Lord. Na makakilala kami sa panalagawaing to, andyan na yung acute ulcer na yan, pinagaling na ating pinakamalapit sa hallelujah. Amen. Praise the Lord. Pasalamat din ako sa ating pinakamalapit sa hallelujah. Andyan yung pag-iingat, hallelujah, Lord, sa inyong abang lingkod, hallelujah. Sa way back 2018 nung mambush kami ng INPE, hallelujah, Lord, sa Lacuna Mountain Province. Andyan na sa akin, nung panahon na yun, andyan na, kung walang pag-iingat nating dakilang Diyos, andyan na 100%. Nasa ilalim na ako ng hukay, pero buhay ang ating pinaglilingkuran, hallelujah, Lord. Amen. Andyan na sa prayer ng ating ginagalan ng Malpastor, hallelujah, Lord, kabalikat ng mga gagawa, andyan na pinag-iingatan tayo ng ating pinakamalapit sa hallelujah. Salamat sa ating pinakamalapit noon, hallelujah. Diyan na nagpapasalamat din po ako. Alam niyo, mga minamahal, nung time na nag-aaral pa ako, diyan na sabi ko, malapit Jesus, pwede bang humingi ako ng sarili kong patotoo. Totoo, ang Diyos ay dumirinig sa ating panalangin, hallelujah, Lord. Diyan na, nung time na yun, sabi ko, malapit noon, hindi po ako mag-review sa review center. Diyan na, yung gugugulin ko sana sa pagre-review, andyan na gugugulin ko na lang sa pagiging volunteer sa yung banal na gawain, hallelujah, Lord, sa nalalapit na kusada. Alam niyo po mga minamahal, ang ating mga ginagawa, hindi po yan baliwala sa ating pinakalapit sa hallelujah. Nagiging pagpapala po yan, hallelujah, Lord. Hindi po yan kalugihan, hallelujah, Lord. Alam niyo po mga minamahal, sa pag-take ko sa board exam, andyan na, sabi ko, malapit noon, kayo na po ang bahala, hallelujah, Lord. Totoo, hallelujah, Lord. Paglabas ng board exam, dyan na pinasain niyo ang banglingkod, hallelujah, Lord. Papasalamat ako sa ating pinakalapit Jesus, sa mga pagpapala, material, financial, physical, higit sa lahat spiritual. Hanggang dito na lang po, ang lahat ng kapurihan ay tanging sa ating pinakalapit Jesus po lamang, hallelujah. Amen. Praise the Lord. Sabay-sabay natin mga minamahal, palagpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Lahat ay magsabi ng praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. God bless po sa ating beloved brother Tariel Tawaran sa kanyang buhay at pinagpalang patotoo na tunay mga minamahal na ang ating dakilang Diyos ang patuloy na nag-iingat mga minamahal. Kung ating titignan yung nature ng work ng ating beloved kapatid na talagang pag sila ay nasa operation mga minamahal, ay talagang napakadelikadong mga minamahal. Andyan na talagang hindi nila alam kung saan ang mga kalaban. Ngunit ang ating dakilang Diyos ang patuloy na mag-iingat dahil iyan ang pangako ng ating dakilang Diyos na pagdayo ay sumusunod sa kanyang kalooban at naglilingkod sa ating dakilang Diyos kahit saan man tayo
magawi, saan man tayo mapunta, andyan ang pag-iingat ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Kaya sa ating buhay, talagang patuloy lamang mga minamahal ang paglilingkod mga minamahal sa ating dakilang Diyos dahil ang ating paglilingkod, yan po ay pagpapala po sa bawat isa po sa atin. Amen. Praise the Lord. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At bago tayo dumako mga minamahal sa susunod na magpasalamat sa ating dakilang Diyos, tayo munang lahat ay tumayo. Tayo ay magpuri sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at ating ipagpag ang ating inaantok na diwa. Pupurihin kita, Panginoon, sa iyong kabutihan. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at tunay mga minamahal na napakasarap umawit at magpuri sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at patuloy na manatili ang kagalakan sa ating mga pusong mga minamahal. Amen. Praise the Lord. Tayo mga minamahal ay magpatuloy na po sa pakikinig
ng mga buhay at pinagpalang patutuo at ating ibinibigay na po ang buong pagkakataon po sa ating beloved Sister Trixie Ann Bigaon at sundan po siya ng ating beloved Brother Arnel Nodado. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri at pagluwalhati at pagpaparangal ay sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po Amen. lamang. Praise the Lord. At ako po yung nagpapaabot ng dobleng paggalang sa ating minamahal na magulang sa Panginoon na ating naalala ang mga aral at turo ng ating minamahal at kagalang-galang na Pastor Wilde Estrada Almeda at minamahal na Assistant Pastor Lina Comon Almeda. At ako rin po ay bumabati sa beloved Almeda family, beloved preachers, workers, beloved brethren, and visitors. Ako po ay bumabati po sa ating lahat ng isang mapagpalang madaling araw na po. Tunay nga po, ako po yung nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa gininto ang pagkakataon na ito na muli ko pong maigbahagi ang kanyang mga kabutihang ginawa sa aking buhay. Tunay nga po, pinapasalamatan ko po ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa una na po dyan ang patuloy na kalakasan na patuloy na buhay na pinagkakatiwala niya po sa inyong abang lingkod. Tunay nga po, maalala ko lamang po, sariwain ko lamang po na bata pa lamang po ako, nandapuan po ako ng karamdamang asma. Tunay nga po sa ganitong mga panahon na ito, mga malalamig na panahon, andyan na aasahan ko na po na yung mga magulang ko, pagpapatong-patungin na po yung unan ko, aabot po yun hanggang 4 na unan para lamang po aking higaan at ako'y makahinga po ng matiwasay sa tuwing gabi na yon. At dumating po sa punto na sa tuwing sinusumpong po ako ng karamdaman ko pong asma, dyan na nangingitim na po ang aking bibig, pati rin po ang aking kuko dahil po sa kakulangan ng oxygen sa aking katawan. Ganon din po mga minamahal, lahat na rin po ng mga pinatik sa akin ng mga doktor na gamot, ng mga nebulizer, lahat din po yan ay tinake ko na po, ininom ko na po, ngunit wala pong ang kaginhawaan na akin nadama. Tunay nga po na pansamantala lamang po yung nadama ko po ng mga oras na yun. Ngunit nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil isa pong iyong balingkod na kanyang kinahabagan at na makarinig ng kanyang banal na salita. Andyan na nang malaman po namin na meron po palang gawain, meron po palang Diyos na nagpapagaling sa dako ng Jesus Miracle Crusade International Ministry. Hindi po kami nag-atubiling subukan lamang po ito sa isang beses hanggang sa kahabagan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Yung isang beses na po niya, nasundan pa po ng pangalawa, pangatlo, at hanggang sa nabautismohan na rin po ang iyong lingkod sa pangalan ng ating, sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At lubos ko po pinapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil yung sa patuloy po pala namin pagdalo na yan, paglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, ay unti-unti na pong inalis ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus yung karamdaman ko pong asma. Kaya lubos ko po yan pinapasalamatan sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil magmula po noon na amin siyang makilala hanggang hanggang mga oras na ito, andyan ang patuloy na kalakasan, kalusugan ay pinagkakalob niya po sa inyong balingkod. At pinapasalamatan ko rin po ang ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Nais ko rin pong i-share ang kamanghamahang ginawa ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa aking beloved mother. Tuloy nga po ang aking beloved mother po ay tinubuan po ng bukol sa kanya pong magkabilang breast na pasintabi po sa mga nagbe-breaking. Andyan na may lumalabas na pong dugo sa breast ng aking beloved mother. Andyan ang nana at likido na lumalabas dyan. At tunay nga po, hindi na rin po siya makabuhat kahit isang tabo lamang po ng tubig dahil kikirot po ito or meron pong lalabas dyan na dugo. Tunay nga po na kami nagpatuloy sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. A week before po ng kanyang operation, muli pong sumangguni ang aking beloved father sa doktor na yan at nagsagawa nga rin po sila ng test sa aking beloved mother. Andyan na habang nagsasagawa po ng test sa aking beloved mother, patuloy kaming nagpuri sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus, nagsumamo at humingi ng kapatawaran sa aming mga nagawa, mga pagkakasala. At nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus dahil tunay ang ating Diyos na buhay ang ating pinakamamahal na Panginoon Hesus sa ating pinaglilingkuran sa gawain ito dahil nagulat na lamang po kami ng
i-anunsyo sa amin ng doktor na hindi na po pala kinakailangang operahan ang aking beloved mother dahil po yung bukol po palang nakikita po nila noon, hindi na po nila makita ng mga oras na yun. Tunay nga pong tinunaw po ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus Amen. ang bukol Praise na the yan. Lord. Hallelujah. Lubos ko po yan pinapasalamatan sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus at nais ko na rin pong kuhanin ng pagkakataon na ito, samantalahin ng pagkakataon na ito na mapasalamatan ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa buong taon na 2024 na andyan na patuloy niya pong patuloy niyong kinakabaga ng iyong balingkod at patuloy niya rin pong pinagkakalabo ng kalusugan sa bawat isa po sa amin at nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa isang taon na yan na hindi po, tunay nga po hindi niya po kami pinabayaan, andyan ang sapat at higit-higit na pagpapalang pinagkakalob niyo po sa bawat isa po sa atin. Kaya nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa mga pagpapala pong yan, magmula po sa pagpapalang physical, material, financial at lalo't higit po sa pagpapalang spiritual na sa kahabagan lamang po ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus ay patuloy niyo rin pong ginagamit ang iyong abal lingkod at ang aking beloved ate na magamit sa kanyang banal na ubasan bilang mga awit. Kaya hanggang dito na lamang po ang lahat ng kapurihan, pasasalamat ay sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Kulang na palakpak yan para sa ating buhay na Diyos. Palakpakan natin ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus to glorify our loving God. Amen. Praise the Lord. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus. God bless po sa ating beloved Sister Trixie Ann Bigaong sa kanyang buhay at pinagpalang patutuo na talagang mostly mga minamahal na yan ang karamihan na karamdaman ng bawat isa mga minamahal, ang asma mga minamahal. Ating napakinggan kung paano nag-take ng mga gamot mga minamahal. Ngunit yung mga gamot mga minamahal, ayan ay pansamantalang kagalingan lamang mga minamahal. Amen! Ngunit nung ang ating beloved kapatid ay talagang nagpabautismo sa tubig sa makapangyarihang pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, ang ating beloved kapatid ay pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. So ganun kahalaga mga minamahal, ganun pala kahalaga ang bautismo sa tubig sa makapangyarihang pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, na ang ating dakilang Diyos ay talagang patuloy na ipinapakita ang mga himala, mga minamahal, upang bawat isa sa atin mga minamahal, tayo ay sumampalataya at magpatuloy sa paglingkod sa ating dakilang Diyos, maging sa karamdaman ng kanyang beloved mother, na kung iisipin natin mga minamahal, kung mayroon tayong ganun na karamdaman, cancer, iniisip natin na talagang malaking pera ang ating bibitawan mga minamahal. Of course, nandiyan ang talagang gagastos ka sa operasyon mga minamahal. Ngunit buhay ang Diyos na ating pinaglilingkuran dito sa Jesus Miracle Crusade International Ministries, at pangkatang panalangin ng ating iginagalang na Ebanghilista Pastor Will Estrada Almeida, yung cancer, yung bukol na karamdaman ng kanyang beloved mother, ito ay tinunaw ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Praise the Lord. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Lahat ay magsabi na praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At tayo mga minamahal ay magpatuloy na po sa pakikinig ng mga buhay at pinagpalang patutuo, at ating ibinibigay na po ang buong pagkakataon po sa ating beloved Brother Arnel Nodado, at sundan po siya ng ating beloved Sister Heidi Aquino. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. Ang pinakamataas na pagpuri, pagsamba, pagpaparangal, pagluluhati ay aking pinaabot sa ating pinakamahal na Panginoon po lamang. Hallelujah. Amen. Praise the Lord. At ako'y nagpapaabot ng dobling paggalang at pag-aalala sa mga magulang natin sa ating pinakamahal na Panginoon, ating beloved Pastor Will Estrada Almeida, at ating beloved Mama Dear, beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida,
at bumabati na sa kanilang mga butihing mga anak, sa inyong mga mahal, mga ginagamit sa ubasan na ating pinakamahal na Panginoon, at sa ating ulit preacher, hallelujah, at sa inyong mga kapatiran, bagawan man udatian, ako'y nagkapabot ay isang magpapalang hating gabi sa ating lahat. Hallelujah, praise the Lord. Amen. Mahal, una ko pinasalamatan sa ating pinakamahal na Panginoon, hallelujah. Ang patuloy na kahabagan niya sa aming buhay, hallelujah. Sa araw-araw na pag-iingat, sa buhay, sa kalakasan, sa kapayapaan, sa katuwasan ng aming buhay, hallelujah. Salamat sa ating pinakamahal na Panginoon. Maging sa nagdaang taon, mahal, na patuloy kaming kinabagan, pinagpala, pinag-ingatan sa buong taon, hallelujah. Iningatan sa mga sakit karamdaman, hallelujah. Ito ay aking pinasalamatan sa ating pinakamahal na Panginoon, hallelujah. Sa mga natanggap naming pagkapala, hallelujah. Mula sa mga papalang material, physical, mamahal, mula sa maliit hanggang sa malaki mamahal, ito ay pinasalamatan ko sa ating pinakamahal na Panginoon, hallelujah. Dahil ang ating Diyos, mamahal, tunay at takila, hallelujah. Amen, mahal. Bago ako nakilala sa gawain ito, mamahal, isa rin ako nung araw, mamahal, na walang pag-asa sa buhay, mamahal. Nabatbat ng bisyo, problema, hallelujah, kaguluhan sa aking buhay, mamahal. Dahil nung araw, mamahal, ako isang kabataan na nasadlak sa bisyo, mamahal, na pagdadrugs, pagsusugal, pag-inom, mamahal, hallelujah. Bagaman nung araw, mamahal, ang aking beloved lola, mamahal, na una siyang nakakilala sa gawain ito, mamahal, hallelujah. Dahil ang aking beloved lola, mamahal, masasabi ko ang aking beloved lola nung araw, mamahal, masasabi kong ito'y makadiyos, mamahal, hallelujah. Bakit mamahal? Dahil sa kanyang buhay, mamahal, bagaman nung araw wala pa siya sa katotohanan, mamahal, makita ko sa kanyang buhay, mamahal, yung kaayusan, mamahal, maging sa pagsasalita, pagkilos, mamahal, talagang may kabanalan, mamahal. Lalo ko itong naunawaan, mamahal, nung ako'y naglingkod sa ating pinakamahal na Panginoon, hallelujah. Na nung araw, mahal, tuntura ating beloved Mamader, ang kabanalan, maging sa pamumuhay, pangungusap, lahat ng bagay, mahal. Dahil ang aking beloved Lola, mahal, nung nakasumpong sa katotohanan ito, mahal, dahil nung araw, mahal, ang aking beloved Lola, talagang naghahanap siya ng katotohanan. Dahil sa kanyang buhay, mahal, ang kanyang karamdaman, sakit sa puso, ito hindi gumagaling-galing, mahal. Hallelujah. Sa patuloy na paghahanap ng katotohanan, mahal, ang gawain Diyos, Miracle Crusade, ito ay kanyang natakwan sa dako ng marigin ng mahal. Hallelujah. Sa unang mahal, ang aking beloved Lola, nag-obserba pa lang mahal. Hallelujah. Di naglawan ng pananmang mahal, sa patuloy na magdalo mahal, kanyang naunaan mahal na ang ating pinakamahal na Panginoon, hallelujah, tumutugon sa panalangin, hallelujah. Dahil ang kanyang karamdaman, sakit sa puso, mahal, sa unang paglulod ng ating beloved pastor, mahal, ito'y pinagaling na ating pinakamahal na Panginoon, hallelujah. Amen, praise the Lord. Kaya salamat sa ating pinakamahal na Panginoon, hallelujah. Yan ang naging daan mo, mahal. Kung kaya't ako nandito sa paglilingkod na ito, 10 na aking mahal, sabay mahal, hallelujah. Na ang aking beloved nung araw, mahal, walang bukang bibig, mahal. Yung kabutihan ng ating pinakamahal na Panginoon sa misteryo ito, mahal. Na kung siya nagpapatuto, mahal, ito'y lagi na iyak, mahal, dahil sa kanyang natanggap na pagpala sa ating pinakamahal na Panginoon, hallelujah. Nung araw, mahal, bagaman nakita ko ang kagalingan at kabutihan ng ating pinakamahal na Panginoon sa buhay ng aking beloved Lola, mahal. Dahil sa katigasan ng ulo ko, mahal, wala pa rin pagbabago sa aking buhay, mahal. Nandiyan pa rin yung bisyo, mahal. Bagaman ang aking beloved Lola, hindi nagkulang sa akin sa pangangaral, mahal. Hallelujah. Di naglaho ng panahon, mahal, na nung araw, mahal, na hindi ko na makayanan ang problema, mahal, na halos tiwala na ako sa problema, mahal, na naisip ko na imasakir ang nagbibigay ng problema sa aking buhay, mahal. Hallelujah. Na sinasabi na aking beloved Lola na dumalo, maglingkod, isa puso, isa isip ang paglilingkod na ito, mahal. Lahat ng pinapangaral dito, mahal. Hallelujah. Sa ganung kalagayan, mahal, ito'y aking sunod, mahal. At ako'y dumalo sa dako ng kunita, mahal. Bagaman nung araw, ako'y sumasama sa aking beloved Lola nung araw, mahal. Ngunit, akala ko ganun lang, mahal, ang paglilingkod. Ang lahat ko napapakinggan, mahal. Pasok sa kabilang tainga, labas sa kabilang tainga, mahal. Hindi pala ganun, mahal, ang paglilingkod sa ating pinakamahal na Panginoon. Hallelujah. Sa ganung kalagayan, mahal, ako'y nagpatuloy nagdalo mahal sa dako ng kunita nung araw, mahal, kasama ang pagtanggap sa ating pinakamahal na Panginoon, hallelujah, pagkabaptismo sa tubig, mahal, hallelujah. Alat na pangangaral dito sa pulpitong ito ay aking pinakinggan, sinapuso at sinaisip, mahal, hallelujah. Lalo ang mga pangaral ng ating beloved pastor, beloved Mamader, mahal, hallelujah. Natutuong may kapangyarihan, mahal, sa kanilang pangangaral, mahal, hallelujah. Mahal,
na nung araw ang aking panalangin lang sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus, hallelujah, baguhin niya lang aking buhay, mahal. Ngunit higit pa ang aking natanggap, mahal, dahil paglabas ko ng pastoral house, mahal, dahil ako nag-ayo ng mahal, dahil sa pag-ayo ng mahal, may katugunan sa panalangin, mahal, hallelujah. Paglabas ko ng pastoral house, mahal, grabing kagalakan sa aking puso at isipan, hallelujah, na aking problema, ito'y nawala na ng mahal, hallelujah. Kaya salamat sa ating pinakamahal na Panginoon, sa mapapalang aking natanggap, mahal, hallelujah. Na ako'y isang kinabagan sa misteryong ito, mahal, na paglingkod, mahal, kasama aking mga labas, mahal, hallelujah. Kaya lubos-lubos sa aking pasasalamat sa ating pinakamahal na Panginoon, sa mga palang aking nakakamtan, mahal, hallelujah. Maging sa pag-iingat sa aking buhay, mahal, dahil nung araw, mahal, ako'y, hallelujah, sa aking pagmamaneho, mahal, nandiyan yung mga disgrasya talaga, mahal, di maiwasan, mahal, dahil may mga driver din na pasaway sa kalsada, mahal, hallelujah, hallelujah. Sa pagsigaw lang ang, hallelujah, praise the Lord, hallelujah. Ako'y iniingatan ng ating pinakamahal na Panginoon, hallelujah. Amen, praise the Lord. Kaya, sapat-sapat, labis-labis ang pasasalamat ko sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus, na sa aking mga tanggap na pagpapalang yan, mahal, maging sa karamdaman, mahal, na walang anumang gamot, mahal, kundi panalangin, pagtitiwala sa ating pinakamahal na Panginoon, hallelujah. Hallelujah, sa unang paglood ng ating beloved pastor, mahal, kami pinapagaling ng ating pinakamahal na Panginoon, hallelujah. Mga mahal, patuloy rin mahal, dahil nung nagdaang kuwan mahal, nagdaang linggo mahal, ako'y mayroon talagang, hallelujah, piksa sa aking pamamahal na masakit mahal, di ako makatayaw, hallelujah. Ngunit salamat sa kabagan nating pinakamahal na Panginoon, walang anumang antibiotic na akong tinikming mahal, ako'y lubos nagtiwala sa ating pinakamahal na Panginoon, Jesus, hallelujah. Ako'y pinagaling ng ating pinakamahal na Panginoon, Jesus, hallelujah. Kaya salamat sa magpalang yung nakakamtan kong mahal, sampu na aking mahal sa buhay mong mahal, maging aking beloved, hallelujah, aking nanay mahal, nung araw hindi pa siya naglilingkod mahal sa ating pinakamahal na Panginoon, nandiyan yung kamalditahan niyang ugali mahal, hallelujah. Sa patuloy na paglingkod mahal, hallelujah, ang kanyang ugali mahal, ito'y binago ng ating pinakamahal na Panginoon, hallelujah. Maging ang kanyang skin asthma mahal, na kung ito'y nangangati nung araw mahal, ito'y naging irritable mahal, kung ano-ano ang pinupunos niya mahal, kung ito'y walang kagalingan mahal. Sa paglilingkod sa ating pinakamahal na Panginoon, walang kalugan mahal, sa patuloy na paglilingkod niya, hallelujah. Ang kanyang karamdaman ngayong mga mahal, ito'y tinuyo ng ating pinakamahal na Panginoon, hallelujah. Ang maging aking beloved tita, nung araw mahal na, nung araw siya ay una na nakakilala sa ating pinakamahal na Panginoon, ngunit hindi ito nagpatuloy dahil sa kanyang negosyo mahal, hallelujah. Ang kanyang negosyo, ito'y lagi niyang inaalala mahal dahil ito'y malaking pwesto mahal sa Marikina nung araw mahal, hallelujah. Maging ngayon mahal. Kaya ang paglilingkod niyang mahal, ito'y hindi niya pinagpatuloy mahal, hallelujah. Bagaman nakita na aking beloved tita mahal, yung kabutihan ng ating pinakamahal na Panginoon sa misteryo, ito mahal, hallelujah. Ito'y binaliwala niya lang mahal. Kaya huwag natin gagawin mahal, talagang magpalaga tayo mahal sa pagtawag sa atin ng ating pinakamahal na Panginoon. Kaya naman mahal, dumating yung karamdaman niyang kulang mahal na talagang makikita mo sa kanyang physical mahal. Nung ito hindi pa mahal, ito yung sinasabi niya sa akin, ito yung nilalabanan ng kanyang dinadasalan mahal. Dahil mayroon din itong dinadasalan na sinasabi niyang bertod daw mahal. Ngunit wala itong nagawa nung lumala ang kanyang kulang mahal, kundi lumabot sa ating pinakamahal na Panginoon. Hallelujah! Sa tulong at habag na ating pinakamahal na Panginoon, na aking beloved nanay mahal, ito'y kanyang pinadalo sa dako ng Antipolo dahil bago magpandemya mahal, yung karamdaman ng kulam ng aking beloved tita, ito'y lumala na pasintabi sa kumakain, ito'y nagdudumi na ng parang giniling dugo at ang kanyang katawan manasang mahal, hallelujah. Yung mga sinasabi niya sa akin na dinadasalan niya, may mahal, ito'y walang nangyaring mahal. Ngunit sa mahal Panginoon, hallelujah, sa patuloy niyang pagdalo doon, mga mahal sa dako ng Antipolo, kasama ang pag-i-stay, pag-aayon sa dako ng Antipolo, mahal, sa pastorahas, hallelujah. Ang kanyang karamdaman kulang mahal na wala ng pag-asa sa albularyo, sa doktor mamahal, dahil ito'y lagi nagpapadoktor ang beloved tita mamahal. Hallelujah! Sa patuloy na pagdalo ng aking beloved tita mamahal, ito'y pinagaling na ating pinakamahal na Panginoon. Amen, praise the Lord. Grabe, hallelujah, grabe kadakila ating pinakamahal na Panginoon, hallelujah. Kaya, hallelujah, ako'y lubos-lubos ng kapasalamat maging sa aking mga loved ones na patuloy na naglilingkod sa ating pinakamahal na Panginoon, na sa kabaga ng ating pinakamahal na Panginoon, na sila'y
aking mga pamangkin, hallelujah, na ito'y talagang, hallelujah, hindi sa pagmamalaking mahal, ito'y aking naturuan mahal dahil ako'y lagi ko din sinasabihan na pagdating sa paglilingkod na ito mga mahal, talagang magpalaga tayo mga mahal sa paglilingkod mga mahal. Kaya ako lubos ng kapasalamat dahil ang aking mga pamangkin mga mahal, hindi sila magulo sa gawain mga mahal, simulat sa pula mga mahal. Hallelujah. Kaya ako'y lubos-lubos ang aking pasalamat sa ating pinakamahal na Panginoon. Hallelujah. Hallelujah. Kaya mga mahal, walang sapat na dahilan mga mahal upang hindi natin seryoso ng paglilingkod sa ating pinakamahal na Panginoon. Maging ako mahal, kulang pa ang aking buhay mahal. Kaya salamat sa ating pinakamahal na Panginoon sa binibigyan sa aking kalakasan mahal. Dahil nung minsan ako nagkulang mahal, nandiyan talaga ang paalala mahal. Ngunit salamat sa mga paalala ng mahal na yan ang nagiging hallelujah. Magkapaalala sa ating mahal Panginoon upang magpatuloy sa paglilingkod. Sapat ang mga pangaral ng ating beloved pastor, beloved mamadir, hallelujah. Upang tayo magpatuloy sa paglilingkod na ito, maging sa pagsubok na nagdaan sa amin ng aking beloved wife, mahal na talagang mga nagdaan taon mahal, kung talagang wala sa tayo sa mahal Panginoon, talagang hindi natin makakayanan mahal. Ngunit salamat sa ating pinakamahal na Panginoon, ganong kabigat mong mahal. Hallelujah, tayo lubos magtiwala sa ating pinakamahal na Panginoon, gaya ng ginawa kong mahal, na aming itong nalagpasan sa tulong at habag na ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah! Kaya lubos-lubos ang aking pasasalamat, walang sapat at salita mong mahal upang dakilain, sambahin ko ang ating pinakamahal na Panginoon. Hallelujah! Aking pinasalamatan ang mga palang aking nakamtan mong mahal mula sa pagpalang material, pisikal, higit sa lahat, espiritual mong mahal. Kaya ang lahat ng purihan, pasalamat aking binabalik sa ating pinakamahal na Panginoon po lamang. Hallelujah, Pastor. Praise the Lord. God bless, mahal na kapatid sa pinagpalang buhay na matutuhon. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Purihin po ang ating dakilang Diyos na buhay sa dakilang pag-ibig niya na magpasawalang hanggan sa ating mga minamahal. Salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon na tanggap ng ating mahal na kapatid na biyaya, mga minamahal. Hindi babalik sa akin ang aking salita na hindi mangyayari. Ang pangako ng mahal na Panginoon, mga minamahal, at mangyayari po sa atin mga minamahal. Nung nanahan po sa atin mga minamahal ang banal na espiritu ng mahal na Panginoon, nagkaroon po ng bunga ito mga minamahal ang kapayapaan, mga minamahal. Kagalakan katulad ng ating mahal na kapatid, hindi siya nagbago mula pa noon hanggang sa ngayon sapagkat yung nga pong bunga ng Espiritu Santo ay nasa sa atin mga minamahal. At ang kagandaan loob ng mahal na Panginoon ay magpasawalang hanggan mga minamahal, yung pag-ibig ng mahal na Panginoon sa atin. Kaya mapalad po tayo na nakasumpong sa katotohanan mga minamahal sapagkat ang Diyos ay sumasa atin. May pangako po siya mga minamahal sa lahat ng mga natatakot sa Kanya, mga minamahal. Dito po, mga minamahal, basahin po natin kung gaano ang kagandang loob, ang pag-ibig na mahal na Panginoon. Ang Kanyang pag-ibig, wala sa pasimula, mga minamula sa walang pasimula hanggang sa magpasawalang hanggan. Dito po, mga minamahal, basahin po natin. Dito po sa 103 po, mga minamahal, talatang 17 po. Ang sabi po, mga minamahal ng ating pinakamamahal na Panginoon. Ngunit ang kagandaan loob ng Panginoon ay mula sa walang pasimula hanggang sa walang hanggan sa nangatatakot sa Kanya at ang Kanyang katwiran ay hanggang sa mga anak ng mga anak. Ganyan po, mga minamahal. Ang pangako na mahal na Panginoon na nangatakot sa Kanya, ang kagandaan loob niya na magpasawalang hanggan, ang Kanyang pag-ibig ay magpasawalang hanggan. Kaya po, mga minamahal, nakikita po natin, kaya po tayo nagpapatuloy sapagkat ang pangako na mahal na Panginoon, pagbabago ng buhay, kagalingan ng karamdaman. Yung pagkabalisa, wala po sa atin, kaya nagkakagulo na po ang buong mundo, mga minamahal, sapagkat sumasa atin nga po ang ating pinakamamahal na Panginoon. Siya nang bibigay po sa atin ng kapayapaan, mga minamahal, naalis niyang kabagabagan sa atin. Kaya mapalad po tayo, mga minamahal, na sumpungan po natin ang katotohanan ng kinahabagan tayo. Ginamit po ang ating minamahal na magulang po natin sa mahal na Panginoon. At ang ministeryong ito na ipinangako ng mahal na Panginoon na mananatili na Kanyang kinalulukdan, mga minamahal. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Bago po tayo magpatuloy, mga minamahal, malaya muna akong bumabati. Ang pinakamataas na pagpupuri, paglulahati, pagsamba
pagpapasalamat, magpasawalang hanggan sa ating dakilang Diyos na buhay sa ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. And we always remember and cherish the blessed memories and teaching na ating beloved Honorable Assistant Pastor Lina C. Almeida, ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida, mga minamanamananahan sa ating puso, magpakailan-kailan pa man hanggang sa pagbabalik ng mahal na Panginoon. Ganoon din po sa kanilang mga anak, mga manugang nga po, magandang daling araw na po, mga minamahal. Sa lahat natin minamahal, ating mga pastoral workers po, mga minamahal, magandang umaga po. Ating mga beloved elders po, nakasama po natin, mga minamahal. Sa inyo po, mga minamahal kong kapatid, sa ating pinakamamahal na Panginoon Kristo, sa mga baguhan, sa mga bisita, welcome na welcome po kayo sa gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry, mga minamahal. Doon din po sa mga ating mga webcast viewers, mga minamahal sa Facebook, at saka sa YouTube, mga minamahal. Magandang madaling araw na po sa ating lahat, mga minamahal. First of all po, tumayo po tayo, mga minamahal. Ating samahan po ang ating beloved children's choir, mga minamahal. We got to glorify His name. God to glorify His name. God to glorify the name of the Lord. We got to glorify His name. We got to glorify His name. Amen. Praise the Lord. Glorify His name. We got to glorify the name of the Lord. We got to glorify His name. Got to praise and got to praise and got to praise our coming King. Got to praise and praise and coming King. Glory, hallelujah, is a King. Jesus Christ, the King of Kings. Glory, hallelujah, is the coming King. Jesus Christ, our Lord. Is our coming King. Gotta praise, gotta praise, gotta praise our coming King. Oh, glory, hallelujah, is the coming King. Jesus Christ, King of Kings. Glory, hallelujah, is the coming King. Jesus Christ, our Lord. Praise the Lord, praise His holy name. Praise the Lord, praise His holy name. Praise the Lord, praise His holy name. Praise the Lord. Jesus is Savior, praise His holy name. Jesus is my Savior, praise His holy name. Jesus is my Savior, praise His holy name. Praise and praise the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Praise the Lord po rin po ang ating pinakamamahal na Panginoon. Now, let us welcome the Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City, Pangasinan, beloved Children's Choir. Praise the Lord po rin po ang ating pinakamamahal na Panginoon.
the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. So, Jesus.
Palapakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon sa Kristo. God bless, mahal ang kapatid. Pinagpalang papuring awit alay po sa ating pinakamamahal na Panginoon sa Kristo. Katulad po ng talata na nabanggit po natin, mga minamahal. Bakit ang ating mga anak, mga minamahal ay pinagpala po ng ating pinakamamahal na Panginoon? Tayo po na naglilingkod ng mga magulang, mga ama, mga ina ng tahanan, mga minamahal. Muli, babanggitin ko po ang talatang binanggit ko na po. Ngunit ang kagandang loob ng Panginoon ay mula sa walang pasimula hanggang sa walang hanggan. Sana nga tatakot sa Kanya at ang Kanyang katuwiran ay hanggang sa mga anak ng mga anak. Kita niyo po mga minamahal salita ng mahal na Panginoon. Ang pangako na mahal na Panginoon, kagandang loob, mga minamahal hanggang sa ating mga anak, mga minamahal. At magiging anak ng ating anak, mga minamahal. Alam niyo po, ang papuring awit talaga sa ating pinakamamahal na Panginoon sa Kristo. Lubha talaga nakalulugod sa ating pinakamamahal na Panginoon. Sa mga nanlulupaypay po, mga minamahal. Kaya nga po si Haring David, ang sabi niya po, mga minamahal, dinidilig ko ng aking luha, ang aking higaan. Paano po mangyayari itong sinabi ni Haring David na mangyari po sa atin, mga minamahal, umiibig po sa ating pinakamamahal na Panginoon? Na kanya raw dinidilig ng kanyang luha ang kanyang higaan. Ugaliin niyo po magising ng alas 2, alas 3 na madaling araw, mga minamahal. Mararanasan niyo po, mga minamahal. Hanggang sa panalangin, unang panalangin, sa pagpupuri hanggang sa pagtatapos. Hindi lang isa, dalawang panyo hanggang sa t-shirt mo, mga minamahal. Mapupuno po ng luha, mga minamahal. Dahil kung nagpupuri ka po na madaling araw, yung mga alanganing oras katulad ng ating beloved Honorable Pastor Will Estrada Almeida, ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida, wala kang naririnig, mga minamahal. Tahimik na tahimik. At kung nawita mo siya ng pagpupuri, pag-unlayan ka sa Kanya, lahat ng papuring awit mo, mga minamahal, lahat ng tinig, inaing mo sa Kanya, mabubulay-bulay mo, mga minamahal. Hanggang nung nilikha na mahal na Panginoon ng mundo, mga minamahal, nilikha niya mga tao. Kung paano pinarusahan ang mga tao, kung paano lumakad si Moises, mga minamahal. Bago sila lumabas ng Ehipto, mga dakilang tanda, himala, habang umaawit ka ng papuri sa madaling araw, mabubulay-bulay mo yan, mga minamahal. Lahat ng mga himala, lahat ng yung grabing pag-ibig na mahal na Panginoon. Ngayon, salamat po sa mahal na Panginoon, sa ating mga minamahal na magulang natin sa mahal na Panginoon, na sila po, mga minamahal nagturo sa atin yan, mga minamahal. Naging uliran po sila sa atin, mga minamahal. Kaya po yung ginagawa ng ating beloved Honorable Pastor Will Estrada Almeida, ating beloved Honorable Assistant Pastor Lina sa kanilang mga anak, sa ating mga minamahal na manggagawa, mga minamahal. Hindi po tayo magtatagal dito ng mga mahal na abot tayo ng ganitong taong, kundi po natin nararanasan yung pangako ng mahal na Panginoon. Kaya purihin po ang ating pinakamamahal na Panginoon sa Kristo. Kaya kung gusto nyo pong diligin ang higaan nyo ng luha, magising po kayo ng madaling araw, mga minamahal. Mahirap mo, madali kung mula sa puso po natin, gagawin po natin, tutulungan tayo. Gigisingin kayo ng mahal na Panginoon kung talagang kagalakan niyo po yung magpuri na madaling araw, gagawa po ng kapamaran mahal na Panginoon. Gigisingin kayo kung desire po na inyong puso, mga minamahal. At kung hindi po desire na inyong puso, mga minamahal, magising na kayo tanghali, hindi pa tayo nakakapagpuri, mga minamahal. Totoo po yun, mga minamahal. Kaya nagsasalita pa ako dito, hindi pa ako mahirap magsinungaling, mga minamahal, kundi pinapatuhanan ko lang po kung gusto niyong maramdaman ang tunay na pag-ibig ng mahal na Panginoon. Kunting sakripisyo po, mga minamahal, dapat natin gawin upang tumatag po tayo nito. Grabe na po yung nangyayari sa panahon natin, hindi na po natin maunawaan. Magbabalik na po talaga ang mahal na Panginoon, maniwala po kayo dyan. Kung anong sinabi ng ating beloved Honorable Pastor, mga magulang po natin sa mahal na Panginoon, hindi na po maintindihan, mga minamahal. Kaya po, mapalad po tayo. Tuloy-tuloy na po tayo, medyo kuwan lang po, mga minamahal, na nagpapapaliwanag gabi, nararamdaman po natin ang pag-ibig ng mahal na Panginoon sa araw-araw talaga, hindi tayo pinapabayaan.
Ang dakilang pag-ibig ng mahal na papatibay po sa atin kahit wala tayong makain, wala tayong pamasay, kahit maglakad tayo. Yung kapayapang kagalakan sa paglilingkod na biyaya ng mahal na payon tayo na mga anak ng Diyos nakakatanggap po yan, mga minamahal. Aking tinatawagan na po ang ating beloved Sister Heidi Aquino po, mga minamahal. Sundan po siya ng ating beloved Brother John Amaro po, mga minamahal. Purihin po ang ating dakilang Diyos na buhay. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluluwalhati, pagdadakil at pagsamba ay para lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Ako din po ay nagpapaabot ng dobleng paggalang sa ating minamahal na magulang sa mahal na Panginoon na atin pong inaalala ang mga naiwang turo at aral ng ating ginagalang na Pastor Will Estrada Almeda at ang atin pong iginagalang na Assistant Pastor Lina C. Almeda. Ganon din po, ako yung nagpapaabot ng pagbati sa buong Beloved Almeda family, sa lahat po ng beloved elders and workers na kapiling po natin sa mga oras na ito at maging sa inyo man po mga minamahal na kapatiran, baguhan man po o datihan, isang mapagpalang madaling araw na po para sa ating lahat. Amen. Praise the Lord. Ako po'y nagpupuri at nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa gintong pagkakataon na ito na kanyang ipinagkaloob upang aking siyang mapasalamatan sa mga oras na ito. Nariyan ang pagpapasalamat ko sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa nagdaang taon ng 2024 na talagang kahit ni minsan talagang hindi namin naranasan na kaming pinabayaan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, kahit lubos-lubos ko po yung pinapasalamatan. Ganon din po mga minamahal, ako'y nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa kagalingan po ng aking karamdaman sapagkat nariyan nga po mga minamahal dati po sa tuwing dumarating po yung mga malalamig na buwan, ako po ay tinutubuan ng pantal-pantal sa buo ko pong katawan. Mula ulo po yan mga minamahal hanggang paa at kapag sobrang dami po yung lumabas talagang nahihirapan po akong huminga. During that time po mga minamahal talagang naranasan ko rin pong mag-take ng gamot na reseta po ng mga doktor ngunit pansamantalang kagalingan lamang po yung aking natatamo. Ngunit nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sapagkat mula nung ako po'y gamitin niya sa kanyang banal na ubasan bilang isang mag-aawit, ang kumpletong kagalingan po ay pinagkalob ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus kahit lubos-lubos ko po yung pinapasalamatan. Ganon din po mga minamahal, ako'y nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sapagkat totoo nga po mga minamahal yung ipinapangaral po sa pulpito na ang pagbibigay po ng may katapatan ang siyang susi po ng pagpapala sapagkat hindi ko po lubos maisip noon mga minamahal. Ako po ay college student, specifically third year college po ako that time. Hindi ko po inaasahan mga minamahal na hindi ko rin po pinag-pray na ako po ipagkalooban ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Ngunit alam niyo po mga minamahal, sa patuloy na pagbibigay po ng may katapatan talagang alam niyo mga minamahal, bagamat hindi pa ako lubusang nakakapagtapos sa aking pag-aaral, talagang pinagkalooban na ako ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus ng trabaho na nagamit ko po para ma-finance po yung pag-aaral ko at ganun din mga minamahal, ako po'y nagpupuri at nagpapasalamat po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa patuloy po na pag-iingat po sa akin, 10 ng aming mga mahal sa buhay na nagtatrabaho po sa iba yung dagat. Bagamat sobrang layo po nila sa amin, ngunit lagi pong nariyan na mapagpalang kami ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus na patuloy po silang pinag-iingatan kahit lubos-lubos ko rin po yung pinapasalamatan. Ganon din po mga minamahal, ako po'y nagpupuri at nagpapasalamat po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa patuloy po na pagproprovide ng aming pang-araw-araw na pangangailangan magmula po sa material, financial, physical, lalo po ang spiritual na pagpapala na bagamat hindi po karapat-dapat sa patuloy na kahabagan lamang na ating pinakamamahal na Panginoong Hesus ay nagagamit sa kanyang banal na ubasan bilang isang mga awit. Kaya ang lahat po ng kapurihan, pagluluwalhati, pagdadakil at pagsamba ay para lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord. Buhay na palakpak sa ating pinakamamahal na Panginoong Kristo. God bless mga kapatid sa pinagpalang buhay na patuto ating kapatid, beloved Sister Heidi Aquino, mga minamahal. Alam niyo po yung mga patutuo niyo po mga minamahal ka. Nararamdaman namin mga minamahal na mula sa inyong puso, yung pagpapatuto, grabe yung pagpapasalamat. Tumitimo po sa aming mga puso yan, mga minamahal. Ay yung mga patutuo niyo, mga minamahal, huwag niyong sabihin, paulit-ulit po yan, hindi po kami nagsasawa. Pag umiiyak pa yung nagpapatuto dyan, umiiyak din yung puso namin, mga minamahal, dahil binubulay-bulay po namin yung kabutihan ng mahal na Panginoon.
na ginagawa ng Diyos sa ating lahat, mga minamahal. Kaya kung tutuusin talaga, wala pong manlulupaypay sa dakilang kabagan pag-ibig na mahal na Panginoon sa atin. Bagamat hindi tayo karapat-dapat, ngunit sinabi ng banal na kasulatan na tayo'y gagawin niyang bayan. Ang dati niyang hindi iniibig, iibigin niya na. I call thee my people which are not my people and beloved which are not beloved. Biruin niyo po yan, mga minamahal, dati-rati. Ang niibig lang na mahal na Panginoon, ang Israel, mga minamahal. Ngunit salamat sa pagkakatawan tao na mahal na Panginoon. Nang dahil sa pagkakatawan tao na mahal na Panginoon, lahat ng tao inibig niya, binigyan niya ng pag-asa, mga minamahal. Ang gagawin lang po ng tao talaga, magpakumbaba eh. Kasi ang Diyos hindi po nagtatangi ng tao, mga minamahal. Kaya salamat sa pag-ibig na mahal na Panginoon para sa lahat po ang pag-ibig na mahal na Panginoon. Kaya salamat po sa ating mga kapatid na nagbibigay, papugay sa mahal na Panginoon sa dakilang kabayan pagpapala. Lahat, mga minamahal, pinapasalamatan natin. Mga dakilang tandat na ihayag po natin sa mga bisita, sa ating mga webcast viewers po, nakakaroon po sila ng pag-asa nang dahil po sa pag-ibig ng ating pinakamamahal na Panginoon na ginagawa po sa ating mga minamahal. Bali, tuloy-tuloy na po tayo mga minamalaking tinatawagan na po ating beloved brother John Amaro po at sundan po siya ng ating beloved sister Abigail Villaros. Amen. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord. Pagpupuri, pagluwalhati, pagdadakila, pagpapasalamat, paparangal at para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. At atin pong inaalala mga ganito ang aral at turo nating beloved and honorable Pastor Will Estrada Almeida at ganoon po sa ating beloved assistant Pastor Lina Comon Almeida. Amen. Praise the At Lord. sa kanila pong sa buong beloved Almeida family at sa atin pong beloved elders na kasama ngayon. At sa ating pong beloved pastoral workers dito po sa outreach ng San Carlos City, Pangasinan. At sa inyo po ang minamahal at patiran, isang palang madaling araw na po sa ating lahat. Amen. Praise the Lord. Ako po ay nagpupuri at nagpapasalamat sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah sa mga pagpapala at mga paalalang pinagkaloob niya sa aking buhay. Pinapasalamatan ko po sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah. Kanyang pag-ingat sa akin. Natrabaho ako doon sa ibang bansa, mga minamahal. At ganoon po aking pinapasalamatan sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah. Ang batang nahulog sa minamaniho ko pong jeep. Hallelujah. Ako po ay, hallelujah, pinakita na kanyang dakilang himala, mga minamahal. Praise the Lord. Pinuhay. Hallelujah, yung bata na nahulog sa jeep na aking minamaniho, mga minamahal. At pinapasalamatan ko rin po sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah. Ang kanyang pag-iingat sa akin, hallelujah, sa karamdaman kong positive 300 diabetes, mga minamahal, na ako'y kinahabagan, pinagaling sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus. At ganoon din po sa karamdaman ko, hallelujah, COVID-19, hallelujah, na ang akala ko katapusan ko na po, ngunit labis po ako nagpapasalamat sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus sa lahat ng magpagpapala na yan, hallelujah. Dinugtungan niya pa po ang aking buhay. Hallelujah. At nakapiling niyo pa akong maglingkod sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Pinasalamatan ko rin po sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Kanya pag-iingat sa aking beloved son doon sa hallelujah, ibang bansa. Mga minamahal. At labis po ako nagpapasalamat sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Di man ako karapat-dapat. Patuloy kaming ginagamit sa kanyang banal na ubasan na aking beloved wife bilang mga awit. Kaya pinapasalamatan ko po ang lahat ng mga pagpapala, magmula sa pinakamalit hanggang sa pinamalaking pagpapala, magiging sa pisikal, sa material, financial at higit sa lahat. Ang pagpapala spiritual, kaya hanggang dito na lamang po ang lahat ng kapurihan, kaluwalhatian, kadakilaan at pasasalamat ay para lamang sa ating pinakamamahal pa Jesus. Praise the Lord. Buhay na palakpak sa ating pinakamamahal pa rin si Kristo. Yan pa yung nagpapatotoo, mga minamahal, na ang Espiritu ng Diyos, ang Espiritu natin, mga minamahal, na sumasa atin siya, mga minamahal. Yung po mga patutuo na yan, mga minamahal, yung pag-iingat niya, yan po yung tanda na tayo po yung mga anak ng mahal na Panginoon. Di ba sinabi po ng banal na kasulatan, umayo kayo, magpagaling kayo ng karamdaman, bumuhay kayo ng patay, yun po yung nagaganap sa atin na patutupo ng ating mahal na kapatid, mga minamahal. Kaya kung mayroon tayong bilang
Nasa pisikal na pangatawan po tayo, nasa laman tayo, minsan dumarating po yung mga ganyan. Ngunit hindi po liko ang ating pinakamamahal na Panginoon na hindi niya po tayo pagagalingin. Mga minasya, pagkat siya po yung nangako na siya po ang lahat na magpapagaling ng ating karamdaman. Ang laman ng ating puso't isipan, wala po tayong may lilihim sa mahal na Panginoon. Kung tumatangis ang ating puso, mga minamahal, sa pagingi sa ating pinakamamahal na Panginoon, na pagalingin yung ating karamdaman, ingatan yung ating mga mahal sa buhay, sa bayong dagat, mga minamahal. Alam na mahal na Panginoon yan. Ay kung nadadalamhati ka, mga minamahal, ang mahal na Panginoon ganun din po, mga minamahal. Kung nalulungkot ka, nalulungkot din siya. Kaya papalitan niya po ng kagalakan yan, mga minamahal. Hindi niya pwedeng, hindi ibigay, mga minamahal, yung kahilingan po natin. Ganyan po kabuti ang ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Bilyon-bilyon po ang tao, mga minamahal. Ang dami, libo-libong namamatay sa mga sakuna. Patayan doon, patayan dito. Hindi na maintindihan, mga minamahal. Walang Diyos na tumutulong sa kanila, mga minamahal. Kaya nga po yung mga viewers natin, mga minamahal, o yung mga baguhan natin, kung gusto niyo po, mga minamahal na makantan po, mga minamahal, yung pangako na mahal na Panginoon na nararanasan po namin, lumapit na po kayo, mga minamahal. Magmamana po dito sa banal na gawain ito, Jesus Miracle Crusade International Ministry, mga minamahal. Bakit po, higit na dakilang layunin ng mahal na Panginoon kung bakit po siya gumagawa ng mga dakilang tanday, mala sinusunod niya ang kanyang pangako. Dahil ibig niya, lahat po tayo magmana ng kaligtasan at buhay na walang hanggan. Purihin po ang ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Ngali tuloy-tuloy na po tayo, mga minamahal. Aking tinatawagan na po ang ating beloved Sister Abigail Villaros po, mga minamahal. At sundan po siya ang beloved Brother P.D. Castelio po. Praise the Lord po. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na Amen. pagpupuri, pagsamba, pagdadakila ay tanging sa ating pinakamamahal, Jesus po lamang. Amen. Praise the At ako rin po yung nagpapabot ng dobleng pagbati po sa ating mga magulang sa mahal na Panginoon at patuloy po Amen. nating Praise the inaalala ang mga banal na turo't aral na iniwan po sa ating ginagalang na Pastor Willie Isod Almeda, maging sa atin pong ginagalang na Assistant Pastor Lina C. Almeda. At ako rin po bumabati sa buong beloved Almeda family, sa atin pong beloved pastoral workers, elders, sa inyo pong mga minamahalan sa mapagpalang madaling araw na po sa ating lahat. Amen. Praise the Ako po Lord. yung nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamalping Sus dahil maalala ko lamang po mga minamahal. Bata pa lamang po ako mga minamahal. Sumpungin na rin po ako ng karamdamang tonsillitis mga minamahal. Yan po yung nagpahirap sa akin nung bata po ako mga minamahal. Andiyan na dahil sa kahiligan ko rin po sa matatamis at malalamig na pagkain noon mga minamahal. Andiyan na sobrang sakit po ng aking lalamunan na talagang nahihirapan po akong lumunok ng pagkain ni tubig man mga minamahal. Ngunit sa kahabagan at pinakamamahal Sus na isa rin po akong makapaglingkod sa ating pinakamamahal Sus. Yang karamdamang yan ay tunay na pinagaling na ating pinakamamahal Sus. Praise the Lord. Ayan po ay hindi na po ako sinumpong na karamdaman yan sa kahabagan lamang po nating pinakamamahal Sus. At ako rin po yung nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal Sus dahil maalala ko lamang po yung paalala na ating pinakamamalping sa akin noon mga minamahal. Midweek service po yun mga minamahal. During congregational singing, nakaramdam po ako ng pananakit ng tiyan ko po mga minamahal. Nung una hindi ko po yun pinansin mga minamahal dahil sa isip ko maya mawawala po yun mga minamahal. Ngunit natapos na po ang congregational singing, maging ang patotoo, imbis na mawala po yung pananakit ng tiyan na yun mga minamahal, lalo pa po yan sumakit mga minamahal. To the point na nandun na lang po ako sa aking upuan na iniiyak ko na lang po mga minamahal dahil hindi ko na rin po alam yung gagawin ko that time mga minamahal. Diyan po na, tinry ko pong pumunta ng CR, and diyan po na hindi po talaga ako makaihi mga minamahal. Sobra-sobra po talaga yung sakit na nararamdaman ko po that time mga minamahal. Hanggang sa that time, tiniis ko na lamang po mga minamahal. After ng preaching time mga minamahal, during mass healing, andyan po na patuloy po ako nanalangin sa ating pinakamamalping Sus, nagsumamo, huminang kapatawaran po sa lahat po ng aking nagong kasalanan. Diyan sa kahabagan natin pinakamamalping Sus, andyan po na kinast out ko po yan. Pagkatapos ko pong tumalo ng 3 beses, hallelujah, andyan po na sa kahabagan natin pinakamamalping Sus,
instant naramdaman ko po na talagang andyan yung kagalingan na pinagkaloob natin pinakamamalping Sus. Instant na wala po yan mga minamahal. Sa kahabagan naman po natin pinakamamalping Sus. At ako rin po nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamalping Sus. Sa patuloy niyo pong pag-iingat sa aming buong pamilya po mga minamahal. Diyan din po yung kalakasan ng aming physical na pangangatawan sa araw-araw. Sa kanyang kahabagan na patuloy niyo po kaming ginagamit. Kaming magkakapatid po sa kanyang banalobasan bilang mangawit. Hanggang dito na lamang po ang pinakamataas na pagpupuri, pagsamba at pagdadakila ay tangi sa ating pinakamamahaliping Sus po lamang. Amen. Praise the Lord. Purihin po ang ating pinakamamalapeng Sus. Amen. Atin po munang sabay-sabay po palakpakan ng malakas ang ating pong pinakamamalapeng Sus. Everybody shout, praise the Lord. Purihin po ang ating pong pinakamamalapeng Sus. Amen. God bless po sa ating beloved sister Abigail Villaru sa kanyang pinagpala at buhay na patutuo. Amen. At bago po tayo magpatuloy mga minamahal, ang pinakamataas na papuri, pagluluwalhati, pagdadakila, pasalamat at pagsambay na uko lamang po sa ating pong pinakamamahal na Pengsus. At hindi pong ipinapabot ang dobling paggalang. Amen. Sa ating pong minamahal magulang sa mahal na Panginoon. At lagi po nating inaalala po mga minamahal, mga pinagpalang turo at aral na iniwan po sa atin ng ating pong dearly beloved Honorable Evangelist Pastor Weldy Estrada Almeda at dearly beloved Honorable Assistant Pastor Lina C. Almeda. At magandang umaga po sa mga beloved children, to the whole beloved Almeda family, sa ating pong mga beloved elders natin pong kapiling, sa mga beloved pastoral worker, amen. Sa pangasiwa po ng ating pong beloved ordained preacher, Kuya Buboy niya, amen. Anak kanila pong beloved daughter, beloved Ate Bite niya. At sa ating mga minamahal po, mga bisita, ating mga beloved viewers, sa ating pong Facebook live streaming and YouTube channel, isang mapagpalang madaling araw po sa ating lahat. Sa pangalan po ng ating pong pinakamamahal na Pengsus, amen. Atin po munang ipalakpak yung ating mga kamay, mga minamahal. Amen. Sa ating pong pinakamamahal na Pengsus, at totoo naman mga minamahal. Amen. Totoo pong na sa mga ganitong oras, ito po yung oras na napakasarap matulog sapagkat bukod sa mga minamahal, amen, malamig ang panahon, mga minamahal. Amen. Talagang napakasarap matulog sa mga oras na ito, mga minamahal. Amen. Subalit, mga minamahal, tayo po ay nasa pananambahan, amen. Nasa gawain po tayo ng ating dakilang Diyos. Kahit sikapin po natin, amen. Ating ipakita sa ating pong pinakamamahal na Pengsus, amen. Na anumang lagay ng panahon, mga minamahal, talagang tayo po, mga minamahal, ay talagang magpapakita ng pagsasakripisyo, amen. Anumang oras, amen, kahit malamig man, talaga ay hindi suma-absent. Lagi tayong dumadalo sa gawain ng ating dakilang Diyos. Amen? Bagamat ang iba sa atin talagang pagod, mga minamahal. Amen? Amen? Bukod sa, kaya nga mga minamahal, ganitong oras, masarap matulog, bukod sa pagod, at talagang malamig ang panahon, talagang masarap matulog. Subalit, mga minamahal, amen? Ilaan po natin ang oras na ito para po sa ating pong pinakamamahal na Pengsus. Amen. Palagpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Pengsus. Everybody shout, praise the Lord! Amen. Purihin po ang ating dakilang Diyos. Tayo na po yung magpatuloy, mga minamahal, sa ating pong pakikinig ng pinagpala at buhay na patutuo. Praise the Lord. Ating pong binibigay, buong pagkakataon sa ating pong beloved Brother June Dumondon. Praise the Lord. At kung hindi pa po nakahanda, atin po muna binibigay mo pagkakataon sa ating beloved Brother Peddy Castillo. Praise the Lord. At sundan po na ating pong beloved Sister May Ann Bakuyag. Praise the Lord. Pinagkamataas na pagpupuri, paluhati, paparangalan sa ating pinakamamahal na Pengsus po lamang. Amen. Praise the Lord. Ako pinagpapabot ng dobling paggalang sa ating minamahal na magulang na inaalala ating mga oral at turo. Ating minamahal na at kagalang-galang na Pastor Estrada Almeda. At sa ganun sa Sister Pastor Lina C. Almeda. Ako rin po'y bumabada sa beloved Almeda pamilya at sa beloved preacher workers at sa inyong mga kapatiran, mga bisita. Upay nagpapasalamat sa
Mahal na Panginoon, nang ako'y nakakilala dito sa Jesus Miracle Crusade. Dati, nang di pa ko nakakilala ay dati nakikinig na ako ng makalangit na awitin. Praise the Lord. Umusbong yung panampalataya ko doon. Tapos, nagbabasa din ako ng Biblia dati din po. Nang may lagi na akong nakikinig ng makalangit na awitin ay doon umusbong yung paano ako makakilala sa malampay noon. Pero dati umawit din ako ng makasalimutan. Doon akong nakakawit ng yung mga makalangit kasi yung pag sa mag-video kay ka ay meron din may makalangit doon. Tapos yung patuloy kong nakinig na nadama ko yung mga makalangit na ito nang patuloy ako nakikinig sa mga Christian song ay na nga po. Tapos nang tinatanong ko sa sarili kong na ang Diyos ay kung ano yung Diyos Ama, Diyos Anak, sa Espiritu ng tinatangkulong yung mga lapang ng Sus. Nang po ay ako ay nagsisilpon lagi nga po. Na-addict po ako sa panunod ng mga makasalimutan nga. Tapos pero inahanap ko din yung mga salita ng malapay na yung preach. Hinahanap ko yung anong shirts na yung tinatag ng malapay noon. Sinas ko yung Shirts of God in Christ International Ministry. Yung shirts ko po yun ay marami pong lumabas na shirts. May Iglesia ni Cristo, may dating na nga po ay nakikinig po ako noon. Dati ko nakikinig ng dating nan, pero nang sinas ko yun, lagi nakikipagbati si Padre Eli nang gustong makipagbati yung dating dan sa iglesia sa born again niya. Yung tinignan ko yung born again kasi maraming born again. Kaya tinignan ko yung born again, lumabas yung Jesus Miracle Crusade. Yan sa Jesus Miracle Crusade, ayaw makipagbati-bati yan. Kaya tinignan ko lang. Tapos doon ako napadako na doon sa mga gawain ng Jesus Miracle Crusade. Kasi hindi ko po alam na may Jesus Miracle Crusade dito. Kaya sa nakakilala ko doon sa social media po. Kaya hinanap ko po dito nagikinig muna ako doon ng mga banal na gawain ng Jesus Miracle Crusade sa mga live streaming. Tapos sinanap ko dito. So anong pagdalo ko talaga nagpapotisma ko agad kasi nadama ko yung yung presensya na malakan. Kahit ikinig ako ay umiyak. Umiyak talaga ako kasi nakakonik ako sa wifi sa kapitbahay namin. Nadama ko yung iyak. Grabe yung iyak ko. Papasalamat ako sa mga Panginoon Jesus. Dan itinuro yung nasumpuan ko yung tunay na gawain sa mga Panginoon. Pero bagaman na dumadalo ako noon, ay may marami. Nasa bisyo pa rin ako na maraming bisyo pa rin ako noon. Pero patuloy na lang ang pagdadalo noon. Iniwasan ko na minom ng alak. Kaya hindi na ako minom ng alak. Tapos, yung mga nararamdaman ko, na hindi ako makatulog, na-depress, laging laging
yung isip ko nawawala yung na-depress yung isip ko, kalungkutan. Kahit ano na, niisip ko kasi nasa bahay na nagmumukmuk, walang makausap. Napapasalamat ko sa mga Panginoon kasi yun. Kahit ako po ay pinagaling nun sa depression kasi lagi akong masakitin nun. Tapos walang kagalakan yung uso ko nun. Kasi lagi pong masakitin ako. Tapos hindi ako makatulog ng maimbing. Pero nang ako na nakakilala dito sarap ng tulog ko kahit nakaupo ko masarap ng tulog ko pero sinisikap ko na hindi matulog na sa gawain kaya napapasalamat ako sa pinamalamay sa lahat po ng pagpapala niya sa spiritual physical at papasalamat ako sa pinamalamay sa lahat po ng pagpapala niya kasi nga po baka man hindi ako karapat-dapat sa harapan ng mga Panginoon, isang basahan lang ay nga po ginawa kong mga awit binago ng malimang tulad ng putik ginawang ginto. Kaya napapasalamat ako sa pinahalagan mahalaga pala tayo sa malapit natin kasi parang walang halaga sa buhay, walang halaga yung buhay ko dati nung hindi ako nakikilala. Kasi dati nung umiinom ako ng alak, ginagawang kong soft drinks lang yung Red Horse. Gabi-gabi ko ako umiinom para makatulog. Pero pumayat na ako nun kasi wala na lang naman yung tiyan ko nang dumating yung nakasakit ako nun. Pasalamat ako nun dahil nga po pinagaling ako sa sakit na depression. Nakadama ako ng malaking kagalakan dito patuloy kong pag-stay. Pasalamat ako sa Panginoon Jesus dahil natuto akong umawit ng makalangit. Amen. Praise the Lord. Bukod dun po ay binihisan ng banal na binihisan ng kabanalan. May kapataron sa mga Panginoon sa lahat ng mga kasalanan ko kasi pag hindi ako talaga dapat sarapan ng Panginoon. Pero pasalamat ako sa Panginoon kasi ginawang niya akong talaga ginawa kong lingkod ng mga Panginoon. Ang lahat po ng papasalamat ko sa lahat ng pagpapala niya sa spiritual, physical, at sa material. Hanggang dito lamang po pinakamataas na pagpupuri pa wala ating panakil sa ating Panginoon Jesus ni Panginoon. Amen. Praise the Lord. Purit po ang ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Palakpakan po muna natin po ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Everybody shout, praise the Lord. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. God be po sa ating beloved brother Peddy Castillo. Amen. Sa kanyang pinagpala at buhay na patutuo. Amen. Ating beloved kapatid, mga minamahal, amen, ay binagong lubos ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Sa unang dalangin ng ating pong dearly beloved Honorable Evangelist Pastor Weldy Estrada Almeida. Amen. Ating beloved kapatid, mga minamahal, amen. Dati-rati talagang manginginom. Subalit binagong lubos ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Natuto, amen, umawit ng mga papuring awitin sapagkat nasa atin si Kristo, ang Espiritu ng ating dakilang Diyos ang nag-uudyok sa bawat isa sa atin. Amen. Upang magpuri sapagkat baga ng atin, hindi po natin magagawa, mga minamahal. Amen. Noon nga, mga minamahal, amen. Mas gusto pa natin mga video okay, mga makasanlibutan. Amen. Subalit, nasa atin, mga minamahal, ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen.
nasa atin ang Espiritu ng ating dakilang Diyos. Amen? Wala na po yung mga atin pong yung lumang pagkatao natin. Ngayon, bagong nilalang na po tayo. Binago na po tayong lubos ng ating pong pinakamamahal Jesus. Amen? Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal Jesus. Everybody shout, praise the Lord! At bago po tayo magpatuloy po mga minamahal, atin po munang ipag-pray yung ating pong coffee break. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. O dahil mapagpala ni mga Diyos na makapangyarihan sa lahat aming pinakamamahal na Penso Kristo. Sa unang dalangin po ng aming pong dearly beloved Honorable Evangelist Pastor Wildy Estrada Almeida. Marami pong salamat malapenoon sa aming pagsasalusaluhan, coffee break, umalapenoon, aming idinadalangin sa mga oras na ito, malapenoon, hallelujah. Basbasan mo po ito, pagpalain, magsilbing panggising sa aming pong sa mga inaantok naming diwa, umalapin noon. Hallelujah. Ibalik mo po ng billion trillion time ang papala, umalapin noon. Sa pangalan ni Jesus, amen and amen. Praise the Lord. Hallelujah. Jesus has a table spread where the saints of God are fed. He invites his chosen people, come and dine. With his manna he doth feed and supplies our every need. Oh, 'tis sweet to sup with Jesus all the time. Come and dine, the Master calleth, come and dine. You may feast at Jesus' table all the time. He will fed the multitude, turn the water into wine. To the hungry call and now, come and dine. The disciples came to land, thus obeying Christ's command. For the Master called to them, come and dine. There they found their heart's desire, bread and fish upon the fire. Thus he satisfied the hungry anytime. Come and dine, the Master calleth, come and dine. You may feast at Jesus' table all the time. He will fed the multitude, turn the water into wine. To the hungry call and now, come and dine. Soon the Lamb will take his bride to be ever at his side. All the hosts of heaven will assemble there. It will be a glorious sight, all the saints in spotless white, and with Jesus we will feast eternally. Come and dine, the Master calleth, come and
Praise the Lord. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen. Atin po muna muli mga minamahal. Amen. Paghandain po ang bawat isa. Amen. Sa mga beloved brothers, mga minamahal, ating pong beloved brother June Dumondon, beloved brother John Aquino, and beloved brother John Carlo Rosario. Sa ating mga beloved sisters, beloved sister May Ann Bacuyag, beloved sister Ashley de los Santos, beloved sister Hannah Villaruz, and beloved sister Hasmin de Guzman, mga minamahal. Amen. At sa ating mga minamahal, mga kapatid, mga minamahal na hindi pa po nakapagpasalamat, sa mga nais magpasalamat sa ating dakilang Diyos, magpalista po sapagkat medyo mahaba po talaga pa po yung ating oras, mga minamahal. Amen. Purihin po ang ating pong pinakamamalapay Jesus at tayo na po magpatuloy sa ating pong pakikinig ng mga pinagpalad buhay na patutuon. Narito po, ating pong beloved sister May Ann Bacuyag sa kanyang pinagpalad buhay na patutuo. At sundan po ng ating pong beloved brother June Dumondon. Praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluluwalhati at pagpaparangal ay sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Amen! Ako'y nagpapabot po ng dobleng paggalang sa ating minamahal na magulang sa Panginoon na ating naalala ang mga aral at turo ng ating minamahal at kagalang-galang na Pastor Wildy E. Almeda at minamahal na Assistant Pastor Lina C. Almeda. Ako rin po ay bumabati sa beloved Almeda family, beloved preachers, workers, beloved brethren, and visitors. Ako po bumabati sa inyo ng isang mapagpalang magandang umaga po sa inyong lahat. Ako pinagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus dahil binigyan na naman po ako ng pagkakataon upang ibahagi po ang kanyang kabutihan na ginawa po sa aking buhay. Ganun din po na pinapasalamatan ko ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesus dahil nandiyan po na nasave po ako dito sa Jesus Miracle Crusade Ministry kung saan po dati-dati wala po ako sa kabanalan sa pagsusot ng may kabanalan mga minamahal dahil dati-dati sa aking kinakalakihang gawain mga minamahal nandiyan po na nagsusuot po ako ng may iksing short, ganun din po na nakapantalon at ang mga bestida na pagpunta sa gawain ay alanganin po hanggang taas tuhod po mga minamahal. Kaya salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus at kinahabagan po ako mga minamahal at nakikilala po dito. At alam niyo po mga minamahal, ang ganda po pala ng pakiramdam na nakasuot ka ng may kabanalan. Hallelujah. Praise the Lord. Kaya yan po ang pinapasalamatan ko sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. At ganun din po mga minamahal, nakita kong himala na ginawa po ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa aking beloved son, kung saan po na nandiyan na po mga minamahal na nagkumbulsyon yung aking beloved son, nandiyan na din po mga minamahal na wala na siyang buhay at ang turo ng ating beloved parents in the Lord na kapag nasa kagipitan po tayo ay tumawag lang po tayo ng hallelujah, praise the Lord. Ginawa nga po namin yung mga minamahal. Nandiyan nga po na yung anak ko, mga minamahal, nandiyan na wala na po siyang buhay. Alam niyo, mga minamahal, binigyan pa ng ating pinakamamahal na Panginoon ng bagong buhay. Kaya diyan ko naputanan mga minamahal na ang ating pinaglilikuran dito sa Jesus Miracle Crusade International Ministry ay hindi po basta-basta bagkus siya ay tunay at totoo mga minamahal. Kaya salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Ganun din po sa mga nung nakaraan din po mga minamahal na diyan man na ang pagkalagnat ng aking beloved son, mga minamahal, 2 days po yun nilagnat, na tunay nga po na ang pagpupuri mga minamahal, ang siyang sandata ng isang Kristiyano, mga minamahal. Kaya salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus dahil kinahabagan at pinagaling po ng ang aking beloved son. Kaya ako din nagpapasalamat po ng minamahal dahil nagdiwang po ako ng aking karawan nung Martes mga minamahal, ganun din ang aking beloved sa anong Miyerkules mga minamahal. Kaya salamat dahil dinagdagan na po ang buhay at ganun din andyan po ang pag-iingat at kalakasang kalusugan sa bawat isa sa amin. Kaya salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus at ako'y pinagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa financial, physical, material at higit sa lahat sa spiritual na pagpapala. At bago po ako magtatapos, kami po ay mag-aalay ng isang makalangit na awitin. Praise the Lord.
Amen! Praise the Lord po rin po ang ating pinakamamalapang Jesus. Sabay-sabay po tayong pumalakpak po ng malakas sa ating pong pinakamamalapang Jesus. Everybody shout, praise the Lord! Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen. God bless po sa ating beloved sister May Ann Bakuyag sa kanyang pinagpala at buhay na patotoo maging sa pinagpalang papuring awitin. Amen. Inialay po sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen. At tayo na po magpatuloy mga minamahal sa ating pong pakikinig ng mga pinagpala at buhay na patotoo. Ating pong ibinibigay ang pong pagkakataon sa ating pong beloved brother June Dumondon. Amen. At sundan po ng ating pong beloved sister Ashley de los Santos. Praise the Lord. Praise the Lord. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagdakila, pagwalhati ay sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus lamang. Amen. Praise At the Lord. akin pong inaalala ang mga ginintuang pangaral at pagtuturo po ng ating beloved evangelist Pastor Will Estrada Almeida at ganoon din po sa ating beloved assistant Pastora Lina C. Almeida, ating Mama Dear, at ganoon din po sa mga beloved Almeida children, Almeida family, sa kanilang pong mga manugang at mga apo, po rin po ating pinakamalang Panginoon, at ganoon din pagbati po sa ating beloved ordained preacher, Kuya Bubinir, sa kanyang pong beloved daughter, Ate Vines Neer, at ganoon din po sa mga beloved pastoral workers, at ganoon din po sa mga beloved elders, mga choir members, ganoon din po sa mga kapatiran, baguhan datian. Magandang umaga po sa ating lahat po rin po ng Panginoon. Hallelujah. Nais ko rin magpasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah sa gawain ito. Praise God. Hallelujah. Kung paano ko po siya nakilala, mga minamahal, at tunay po na buhay ating pinakamamahal na Panginoon. Sa gawang ito, talaga pang mga Panginoon nagbabago ng buhay, nagpapagaling ng mga karamdaman, higit sa lahat mga minamahal, hallelujah. Tayo po ay nakasigurado, mga minamahal, 100% mga minamahal, tayo po ay aakyat po sa langit ng mga namamanang buhay na walang hanggan. Pero ito pinakamamahal na Panginoon. At grabe pong magpapala ng Diyos, mga minamahal, tayo mapadako sa tunay niyo pong gawain, mga minamahal, sapagkat kung aking pong iisipin, mga minamahal, di ko po kaya pong baguhin aking sarili, mga minamahal. Tunay po mga minamahal, napakarami pong bisyo sa libutan ito, praise God, hallelujah. Ako po talaga po mga pariwara, mga minamahal, at nasadlak mga minamahal sa iba't ibang klase ng kasamaan, mga minamahal, at bisyo ng sanlibutan ito. Purihin ang Diyos, mga minamahal, sapagkat ako dinala na sa tunay niyang gawain, mga minamahal. Natuto pa akong magpuri, natuto pa akong magsuot na may kabanalan, mga minamahal. Natuto pa akong umawit, mga minamahal ng papuri, at ganoon din po tinuruan ako natin pinakamamahal na Panginoon. Tumugtog, mga minamahal ng mga papuri, praise God, hallelujah. Ang yabang lingkod, mga minamahal, tunay po mga minamahal, praise God. Aking mga tinutugtog ng araw, mga minamahal, mga sanlibutang awitin, praise God, hallelujah. Naroon po kami, mga minamahal, tumutugtog mga minamahal sa mga kung saan mga minamahal, hallelujah, mga awitin, mga minamahal makasanlibutan. Supuhin natin pinakamamahal na Panginoon. At dinala po ko sa tunay niyang gawain, mga minamahal, praise God, na kung saan, paano po umawit, magpuri sa ating pinakamamahal na Panginoon. At hanggang sa ako po mga minamahal, hallelujah, nag-isang mga awit din po mga minamahal sa dako ng Central Church, mga minamahal, hallelujah. At hanggang sa mga minamahal hindi naman po mga minamahal sa pagtatas ng bangko, mga minamahal, at tunay po mga minamahal. Ako rin po mga minamahal, hallelujah, nakasama sa mga pioneering ng church, mga minamahal sa Central Church, mga minamahal ng araw, praise God, hallelujah. Yung pong kauna-unahan na po natin pong outreach, mga minamahal ng Jesus World Crusade. Ako po in-assign sa dako po ng Indang Cavite, mga minamahal, praise God. Noong dekada 80, mga minamahal po rin po ating pinakamamahal na Panginoon. 16 years old pa lang pa ako noong araw, mga minamahal. Ako po yung isa na pong manunugtog, mga minamahal, kahabagan natin pinakamamahal na Panginoon. At purihin ang Diyos, mga minamahal, sapagkat ako po pinanghawakan natin pinakamamahal na Panginoon. Hanggang ako po, mga minamahal, magkaroon, mga minamahal, ng makakasama sa buhay, magkaanak, praise God, hallelujah. Totally, mga minamahal, ang aking focus, mga minamahal, paglilingkod sa Diyos, mga minamahal, at ang pangako ng Diyos, mga minamahal, tayo pagpapalain, bibigyan, mga minamahal, ng sarili nating sasakyan, sariling bahay, mga minamahal, sariling negosyo. Praise God, hallelujah. Tunay po binigay sa akin natin pinakamamahal na Panginoon. Basta patuloy po tayong maglingkod sa Kanya, mga minamahal. At nagpapasalamat po ko sa ating pinakamamahal na Panginoon sa nagdaang taon, mga minamahal, 2024, mga minamahal, at tayo po
mga minamahal, may kipagbaka muli sa taong ito, mga minamahal. Nagpasalamat po ako sa Diyos, mga minamahal, sa year 2024. Binigyan ako ng napakalusog na pangatawan ating pinakamamahal na Praise the Panginoon. At tatunay po na nandiyan po patuloy na ako ginagamit bilang isang manunugtog, mga minamahal, at mga awit sa harapan ng papuri sa ating pinakamamahal na Panginoon. At ganoon din po, mga minamahal, aking mga loved ones, mga in-laws, mga minamahal. Nagpupuri ako ng salamat sa Diyos sapagkat, mga minamahal, sila po rin ay mga minamahal. Tinawag nilang mahal na Panginoon sa tunyang gawain, mga minamahal. Hallelujah. At ganoon din po, mga minamahal, aking mga loved ones, aking mga kapatid, mga minamahal. At katunayan ng mga kapatid, mga minamahal, ay isa na pong, matagal na pong isang ginagamit ating pinakamamahal na Panginoon bilang manunugtog, yung manggagawa po, mga minamahal, sa dako ng Cebu City. Praise God. At purihin ating pinakamamahal na Panginoon. Ang aking pasalamat, mga na nawa ang Diyos, mga minamahal, bigyan po ako muli ng ating pinakamamahal na Panginoon ng mahaba pang buhay. Tayo po yung magamit pa ng ating pinakamamahal na Panginoon sa Kanya pong malawakang gawain. Praise God. Purihin natin ang Diyos, mga minamahal. Nagpasalamat po ako sa pinakamamahal na Panginoon sa taglay na kalakasan, kalusugan sa aking pisikal, magiging po sa mga pagpapalang material at higit sa lahat sa pagpapalang espiritual. Ang lahat ng kapurihan at pagpapasalamat ay aking pinapaabot sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus lamang. Amen. Praise the Lord. Purihin po ang ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen. Palakpakan po natin ng sabay-sabay, mga minamahal, ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Everybody shout, praise the Lord. Purihin po ang ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen. God bless po sa ating beloved brother June Dumondon. Amen. Sa kanyang pinagpala at buhay na patutuo. Sa unang dalangin na ating pong dearly and beloved honorable evangelist Pastor Wildy Estrada Almeda, tayo pinagpalang lubos ng ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen. Lahat ng mga ating tinatangkilik, mga minamahal. Galing lahat yan sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen? Kaya't, mga minamahal, lahat ng ating ginagawa, lahat ng ating pagsasakripisyo, mga minamahal, sabi nga po, yan po ay may kabuluhan, mga minamahal. Amen? Hindi po tayo sumusuntok sa buwan, mga minamahal. Amen? Hindi po tayo sumusuntok sa hangin. Hindi po tayo nagbabaka sakali, mga minamahal. Amen? Lahat ng ating gawa, nakikita ng ating dakilang Diyos. Lahat ng ating ginagawa, may reward na nakalaan. Bawat isa sa atin, mga minamahal. Amen? May reward, mga minamahal. Kung tayo po ay nasa kahirapan sa mga oras na ito, amen, dumaranas ng mga pagsubok, alam po, mga minamahal, alam niyo po, kapag tayo po ay nasa pagsubok, asahan niyo po. Asahan po natin, mga minamahal. Amen? Pagkatapos ng pagsubok, kasunod ang pagpapala galing sa ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen? Kaya't huwag tayong bumitaw, mga minamahal. Amen? Huwag aayaw, huwag bibigay, huwag maghimagod. Pag nasa pagsubok, mas lalong magsigasig, maglingkod ng mainit sa ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen? Ang gusto ng ating dakilang Diyos, mga minamahal. Amen? Lalo na kung nasa pagsubok, mga minamahal, mas lalong nagpupuri, talagang nagsasakripisyo. Ang gusto nating dakilang Diyos, mga minamahal, kahit pagod ang mga anak ng Diyos, mga minamahal, talagang hindi uma-absent. Amen? Talagang sinisikap yung mata, nakamulat, yung diwa gising. Amen? Upang mapakinggan ang mga pagpapala galing sa ating pong pinakamamahal Jesus. Amen? Palakpakan po natin ang malakas ang ating pong pinakamamahal Jesus. Everybody shout, praise the Lord! At tayo na po magpatuloy po, mga minamahal, sa ating pong pakikinig ng mga pinagpala at buhay na patutuo. Narito po, ating pong beloved sister Ashley de los Santos at sundan po ng ating pong beloved brother John Aquino. Praise the Lord. Ang pinakamataas sa pagpupuri, paglulahati at pagpaparangal ay sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus po lamang. Amen. Ako po ay nagpapaabot ng dobleng paggalang sa ating minamahal na bago lang sa Panginoon na ating inaalala ang mga aral at turo ng ating minamahal at kagalang-galang na Pastor Wildy Estrada Almeda at minamahal na Assistant Pastor Lina C. Almeda. Ako rin po ay bumabati sa beloved Almeda family, beloved preachers, workers, beloved brethren, and visitors, at sa inyo po mga... Ako po nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon sa
sa ginitong pagkakataon na ipinagkaloob niya po sa akin upang mapasalamatan siya sa mga mabubuting ginawa niya po sa aking buhay. Unang-una po sa lahat, ako pinagpupurit nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon sa pagpapagaling niya po sa aking mga karamdaman dahil ma-share ko lamang po nung hindi pa po kami na-save sa banal na gawain nung ako po'y bata, mga minamahal. Ako po'y palaging nagkakasakit at tuwing ako po ay nagkakasakit, ako po ay sinusugod na po kaagad sa ospital at nireresetahan po ng gamot na ang dulot lamang po ay pansamantalang kagalingan. Ngunit nung kami po ay nakakilala sa ating mahal na Panginoon, tuwing ako po ay nagkakasakit, ako lamang po ay hingi ng tawad at ako po'y pinapagaling na ating pinakamamahal na Panginoon at ako rin po'y nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon sa pag-iingat niya po sa amin sa araw-araw at sa pag-provide niya po ng mga pagpapala sa amin ng mga daily needs at sa pag-iingat niya rin po sa aking mga magulang sa kanila pong pagpasok sa kanilang trabaho at nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon sa wisdom, knowledge, and understanding na ipinagkakalob niya po sa akin ng aking beloved kuya sa aming pong pag-aaral. Nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon dahil hindi man po karapat-dapat ay ginagamit pa rin po sa kanya ng banal na ubasan. Kaya bago po ako magtapos, nais po namin mag-alay ng mga makalangit na awitin. Amen. Praise the Lord. Palakpakan po muli natin ng malakas mga minamahal. Ating po pinakamamalaking Jesus. His praise fills the earth, fills the heavens.
will be praised to all the world. God is great, sing His praise, all the earth, all the heavens, 'cause we're living for the glory of your name, the glory of your name. Holy is the Lord, the ruler sings, the ruler sings. Holy is the Lord, the ruler sings, the ruler sings. Holy is the Lord, the ruler sings, the ruler sings. Holy is the Lord, the ruler sings, the ruler sings. God is great and His praise fills the earth, fills the heaven, and your name will be praised to all the world. God is great, sing His praise, all the earth, all the heavens, 'cause we're living for the glory of your name. 'Cause we're living for the glory of your name. 'Cause we're living for the glory of your name, the glory of your name. Praise the Lord, praise the Lord. Sa buhay ko'y lagi mong laan. Narito dahil sa biyaya mo, habang buhay magpupuri sa'yo. Pupurihin ka sa awit, itataas ang aking tinig, itatanghal sa buhay ko'y tanging ikaw, O Diyos. Higit pa sa kalangitan, ang iyong kaluwalhatian, kadakilan mo'y di mapapantayan. Walang hanggan, katapatan, sa buhay ko'y lagi mong laan. Narito dahil sa biyaya mo, habang buhay magpupuri sa'yo. Pupurihin ka sa awit, itataas ang aking tinig, itatanghal sa buhay ko'y tanging ikaw, O Diyos. Higit pa sa kalangitan,
iyo ang kapurihan, kaluwalhatian iyo at magpakailanman. Jesus, iyo ang karangalan, kapangyarihan iyo at magpakailanman. Pupurihin ka sa awit, itataas ang aking tinig, itatanghal sa buhay ko'y tanging ikaw, O Diyos. Iligtas sa kalangitan ang iyong kaluwalhatian, kadakilan mo'y di mapapantayan. Pupurihin ka sa awit, itataas ang aking tinig, itatanghal sa buhay ko'y tanging ikaw, O Diyos. Iligtas sa kalangitan ang iyong kaluwalhatian, kadakilan mo'y di mapapantayan. Ang lahat po ng kapurihan, pasasalamat ay tanging sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus po lamang. Praise the Lord, amen. God bless you mga kapatid, amen. Tayo muna ito yung mga minamahal, tayo awit sa ating mahal na Panginoon para tayo po yung magising. Praise the Lord, amen. I live for Jesus, day after day. I live for Jesus, oh come what may. That sweet Holy Spirit will I obey. I live for Jesus, day after day. Come on and shout from the mountaintop, maybe in the cities and streets. Sing everywhere you go, tell everybody you meet. Come on and shout it. Jesus is coming, Jesus is coming, Jesus is coming. Anytime, let the whole world know Jesus is coming soon. So very soon, come on and shout from the mountaintop, proclaim it in the cities and streets. Sing everywhere you go, tell everybody you meet. Come on and shout it. Jesus is coming, Jesus is coming, Jesus is coming. Anytime, let the whole world know Jesus is coming soon. So very soon, let's talk about Jesus, the King of Kings, He, the Lord of Lords, supreme throughout eternity. The great I am, the way, the truth, the light, the door. Let's talk about Jesus, more and more. Kung ikaw ay masaya, pumalakpak ka. Kung ikaw ay masaya, pumalakpak ka. Ikaw ay masaya, ipakita sa iba. Ikaw ay masaya, pumalakpak ka. Kung ikaw ay masaya, pumalakpak ka. Kung ikaw ay masaya, pumalakpak ka. Kung ikaw ay masaya, ipakita sa iba. Ikaw ay masaya, pumalakpak ka. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. Amen. At God bless you mga kapatid. At tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal sa ating pakikinig mga buhay na patotoo. Magpapulan. Muli ako bumabay sa magandang umaga sa ating mga minamahal mga bisita, maging sa ating mga viewers. Pleasant morning po. Welcome na welcome po kayo sa magdamagang pananalangin o overnight prayer ng Jesus Miracle Crusade International Ministry San Carlos City, Pangasinan. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. We give due honor and respect to the beloved family of our beloved parents in the Lord. Also, we remember the cherish the blessed memories and teachings of our beloved Pastor Wildy Estrada Almeda and our beloved Assistant Pastor Lina Kumon Almeda. Sa ating mga beloved workers, good morning po. Sa ating mga beloved elders na kasama natin ngayon, sa ating mga beloved brethren, higit sa lahat, ang pagbati at ang pagluwalhati ay sa ating napakabait at pinakamamahal na Panginoon. Amen. At tayo po tuloy-tuloy na po mga minamahal. Akin na pong
ibinibigyan po pagkataon sa ating mga kapatid, ating beloved brother John Chan Aquino. Siya po sundan ng ating beloved Sister Hannah Villaruz. And then ating beloved brother John Carlo Rosario. Beloved Sister Hasmin Di Guzman. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord. Bago lahat ng pinamataas na papuri, bago lahat ipagdadakilay sa ating pinakamamalapang Jesus, double honor sa ating mga magulang, sa ating pinakamamalapang Jesus, doble pagalang sa ating kagalang-galang, ibang lista Pastor Willie Almeida, ating beloved Assistant Pastor Lina Selmeda Presged, sa kanilang pag-aalala sa ating mga iniwang turo at aral sa ating Presged, at maging magandang gabi rin po, o magandang umaga na po sa ating beloved Almeida children in Presged, to the whole family of Almeida children in Presged, at sa lahat maminamahal ng ating beloved workers, sa pangangasiwa po ng beloved ordained preacher kay Bubunyir at katuwang kanyang mga anak, the beloved Sir Divine Year, Presged, at maging sa lahat maminamahal ng ating mga kapatiran, datihan baguan, Presged, at sa lahat po na naabot o nakakarinig din sa ating mga kapitbahay, maging sa lahat maminamahal ng ating nanonood po ng ating live webcast, Luzon, Visayas, Mindanao, hanggang sa ibang bansa. Puri ng ating pinakamamalapang Presged, ako po yung nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamalapang Jesus, ako po yung nabigyan maminamahal na muli, nasariwain, maminamahal, kung paano ako muling nakakilala sa balangguang ito, Presged. Dati-dati maminamahal, ako po alipin maminamahal ng mga grabing mga pinagbabawal na bisyo, maminamahal, yung pinagbabawal na gamot, maminamahal. Yung pag-intake ng marijuana, talagang sa murang edad ko, dahil elementary pa lang ako maminamahal, talagang natuto na akong mag-hit-hit, maminamahal ng pinagbabawal na gamot, yung pagmamariwana. Talagang doon nasira yung aking buhay hanggang tumuntong po ako ng high school. So umanib na rin po ako sa iba't ibang mga fraternity, maminamahal. At talagang umabot sa punto, maminamahal, na ako po'y talagang parang yung gulong-gulo na, maminamahal. At nagiging black sheep na ng buong pamilya. Talagang nandun, maminamahal, na talagang sa mga oras na yan ay katulad nito, maminamahal, yung nagdaang New Year, talagang hinihiling ko rin po noon sa ating pinakamalapang Jesus, talagang ako'y baguhin niya, maminamahal, at talagang maabot din po ako, maminamahal, na ako'y nagsisimba noon, maminamahal, noong ako po'y katoliko pa, maminamahal. Pupunta po ako ng Manawag, maminamahal, simula doon sa altar, hanggang doon sa pintuan, hanggang sa altar. Naglalakad po akong paluhod, maminamahal, talagang nagkasugat-sugat yung aking tuhod. Pero walang pagbabago, maminamahal. Pero nung makilala ko ang banal na gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry, doon po totoong binago yung aking buhay. Praise the Lord. Amen. Purihin ang ating pinakamamalapang Jesus. Sa mula noon, maminamahal, talagang nagpupuri ako, nagpapasalamat sa ating pinakamamalapang Jesus. Talagang instant inalis yung aking paghihit-hit ng marijuana, maminamahal. Talagang yung ibang bisyo ko, maminamahal, gradually tinanggal ng ating pinakamamalapang Jesus. Amen. Praise the Lord. Talagang alam niyo po, maminamahal, di ko sukat akalain na ako po'y babaguhin ng ating pinakamamalapang Jesus. Marahil siguro, maminamahal, pag hindi po ako nakakilala sa balang gawain ito, ay hindi niya ako makikita. Praise God. Lalo na sa mga oras na yan ay kainitan, maminamahal, yung pinaguhuli, maminamahal, yung gumagamit ng pinagbabawal na gamot. Praise God. Pero salamat sa ating pinakamamalapang Jesus, ako po'y napabilang maminamahal at tinawag ng ating pinakamamalapang sa kanyang ministeryo. Lariyan, nagpupuri rin ako ng papasalamat, simula nang kami makakilala sa balang gawain ito. Praise God. Talagang hindi po sa pagbaba na ang aming buhay. Talagang danas po namin yung grabing kahirapan, maminamahal. Talagang yung tinatawag na grabing kahirapan, maminamahal, na nasubukan namin, maminamahal, na kumain ng lugaw na may mais, yung kinakain po, maminamahal, ng mga manok, maminamahal. Pinapalambot namin yan, maminamahal, maibsan lang aming gutom, maminamahal. Nag-ulam po kami, maminamahal, ng asin na talagang grabe, praise God. Pero nung makilala ko ang banal na gawain ito, maminamahal, totoo talaga, maminamahal, pag magtapat ka ng pagbibigay sa ating pinakamalapang Jesus, o-overtaken ka ng pagpapala ng ating pinakamalapang Jesus. Praise God. Alam niyo, maminamahal, sabi ko nga, pinaulit-ulit kong patotoo ito, maminamahal, yung aking beloved stepfather, maminamahal. Graduate siya, maminamahal, ng isang yung college, maminamahal, yung about electrical, maminamahal. Alam niya lahat yan, praise God.
Alam niyo, mga minamahal, talagang hindi po siya matanggap-tanggap ng trabaho. Hindi siya ang dami niyang in-applyan. Hindi lang dito sa dako ng Pangasinan, sa Baguio City, sa Maynila, talagang nagbiyahe pa yung aking stepfather. Talagang hindi talaga siya matanggap-tanggap ng trabaho, maminamahal. Pero alam niyo, maminamahal, totoo talaga maminamahal yung pagbibigay. Ang sikreto ng pagbibigay talagang ibigay mo nang hindi ka nanghihinayang, maminamahal. Totoo talaga, maminamahal, na ang Diyos ang bahala, maminamahal. Praise the Lord. Nagtaka na lang ako, maminamahal, nung isang araw, talagang kasi yung stepfather ko, pag may mga usapin na personal, talagang maging kaming mga anak niya, maminamahal, ay kinakausap niya. Tahimik lang kami ng mga anak niya. Sila lang nag-uusap, aking mahal na inasalaman at aking stepfather, maminamahal. Alam niyo po, maminamahal, talagang akala namin, kasi medyo malungkot siya, maminamahal. Pero yung pala, pagpapala ng ating pinakamamalapay Jesus. Praise God. Alam niyo, maminamahal, mismong ang trabaho ang naghanap sa aking stepfather, maminamahal. Hanggang sa mga oras to, maminamahal, pinanghawakan ng ating pinakamamalapay Jesus. Praise God, ng stepfather, maminamahal. Halos sumabot na po siya ng 30 plus taon, maminamahal, sa dako po ng Luzon College. Salamat sa ating pinakamamalapay Jesus sa mga biyaya at mga pagpapala. Praise God. Bonuses lang yan, maminamahal. Alam niyo, maminamahal, sa grabing hirap din po noon, maminamahal, naranasan din po namin yung bahay namin, maminamahal, na kubo-kubo, maminamahal. Pag umulan sa labas, umuulan din po sa loob, maminamahal. Talagang nandun, maghanap ka ng pwesto mo kung saan ka makakahiga, maminamahal, na hindi ka matuluan ng ulan sa labas. Praise God. Pero salamat sa ating pinakamamalapay, praise God, sa mga, sabi nga, idinadagdag pa ng mga biyaya at pagpapala ng ating pinakamamalapay, praise God. Andun, maminamahal, na ginawa ng bato ng ating pinakamamalapay Jesus ang aming bahay. Salamat sa ating pinakamamalapay, praise God. At nagpupuri rin ang papasalamat sa pagpatuloy, maminamahal, ng pagpatuloy, praise God. Andun, maminamahal, dati-rati, alam niyo po, maminamahal, dumating po sa banal gawain ito, wala po akong alam, maminamahal, na kahit kumanta, maminamahal, kahit instrumento, idinagdag ng ating pinakamamalapay na pagpapala, pagpapalang spiritual, maminamahal. Salamat sa ating pinakamamalapay Jesus, maminamahal. Dumating po ako sa banal na gawain ito, hindi po ako marunong maggitara, wala akong alam ng instrumento, maminamahal. Hindi umawit, maminamahal. Talagang ang hilig ko lang noon, makinig lang, maminamahal, ng mga awitin. Pero sa pagtugtog, wala, maminamahal. Ang ating pinakamalapay Jesus ang nagturo sa akin. Salamat sa ating pinakamalapay. Praise God. Nandun, maminamahal, sa kahabagan niya, maminamahal. Ako po'y ginagamit sa kanyang banal ubasan bilang isang mga awit, bilang isang manunugtog. Salamat sa ating pinakamalapay. Praise God. Na lagi tayong kinakahabagan at pinangahawakan ng ating pinakamalapay. Praise God. Sa laging pananalangin ng ating galang-galang Evangelista Pastor Will Saralmeda. Praise God. Na natili, maminamahal, tayo tinatayo ng ating pinakamalapay. Praise God. Nagpupuri ako, nagpapasalamat, maminamahal, sa mga grabing himala na ginawa sa aking buhay, maminamahal. Sariwain ko lang po, maminamahal, yung mga grabing mga himala na ginawa sa aking buhay, maminamahal, nang nagkaroon tayo ng magkukrusade po tayo, maminamahal, sa dako ng Gapan, maminamahal. Bago mag-start yung crusade sa Gapan, maminamahal, talaga pinag-aalay po kami ng pag-aayuno dahil hindi po basta-basta po yung sasabak sa mga krusada na walang pag-aayuno, maminamahal. Nag-alay po ako ng 7 days na fasting straight, maminamahal. Sa dako pa ng Lingayen, maminamahal. Praise God. Purihin ang ating pinakamamalapay Jesus hanggang sa bumiyahe na po kami, maminamahal, na kami gagawa ng, kasi napasama po ako sa paggawa, maminamahal, ng big streamer, maminamahal. Sa dako po ng Ordaneta, doon kami nag-assemble, maminamahal. Ako po yung tagapaikot ng lata na may uling, maminamahal, yung tagabutas, maminamahal, ng ating big streamer. Kasi uso pa yung big streamer noon, maminamahal. Praise God. Alam yung maminamahal, talagang grabing gawa ng kaaway, maminamahal. Dahil kasi minamadali po namin yung tarp, yung big streamer na ikagabit po natin sa dako po ng Gapan, Nueva Ecija. Alam niyo, maminamahal, talagang doon, maminamahal, na umabot na kami ng madaling araw sa paggawa, maminamahal. Nandun yung pagod, maminamahal, pero nakaligtaan namin, bumili kami ng ulam, maminamahal. Kaya yung madaling araw na yon, naghanap kami ng may bukas pa na mabibilihan namin, maminamahal, na ma-breaking namin. Praise God. Alam niyo, maminamahal, i-short ko na lang, maminamahal. Nakabili kami, maminamahal, na may sira na, maminamahal, na ulam. Nandun, maminamahal, pagdating na ng umaga, talagang
isa-isa kami na nag-LBM. Talagang grabe, maminamahal. Alam niyo, maminamahal, yung pakiramdam na yung nanghihina yung buong katawan mo tapos dumidilim yung paningin mo. Ganon, maminamahal. Yung tiyan mo parang pinulupot, maminamahal. Grabing sakit, maminamahal. Alam niyo, maminamahal, yung parang nanghihinalo na ako, maminamahal. Sabi ko sa ating beloved, ating Kuya Bal, Labido, sabi ko sa kanya, tapos kay Kuya, yung mga preacher po doon, maminamahal. Sabi ko, ay, paliwanag niyo na lang na, kasi alam nila kung nasaan ako. Alam ng aking magulang kung nasaan ako dumoroon pag sa banal na gawain ng ating pinakamahal na Jesus. At sila'y buto, maminamahal. Sila'y pumapayag, maminamahal. Hindi po nila ako inahadlangan. Kung dati-rati humahadlang sila, maminamahal. Ngayon, sila na po mismo yung nagpo-post, maminamahal, na ako'y sumama, maminamahal. Salamat sa ating pinakamahal. Alam niyo, maminamahal, di madali sabi, maminamahal. Maintindihan nila kung anong mangyayari sa akin. Sabi ko, kasi hindi ko hawak kung anong mangyayari sa aking buhay. Sabi ko naman sa aking mga magulang. Alam niyo, maminamahal, talagang nagpapasalamat nga daw sila dahil sa ilang taon, maminamahal na grabing problema nila ako, maminamahal. Dito lang pala sa ministeryong ito, babaguhin ako ng ating pinakamamalapit. Si Presged, talagang salamat sa ating pinakamamalapit. Si Presged, alam niyo, maminamahal, nagbitiw na ako ng ang salita na sila, ipaalam na lang nila ko na kung bakit ako nawala sa ibabaw ng mundong ito. Presged, alam ko, mamay na mahal, nanalangin ako, nagsisi ako sa ating pinakamahal pa Jesus. Pinagsisihan ko na lahat ng aking mga pagkukulang, pagkakamali, mamay na mahal. Alam niyo, mamay na mahal, nakatulog po ako, mamay na mahal, paggising ko ng umaga. Alam niyo po yung panalangin na yung nagsisi ka, mamay na mahal, tapos afternoon, mamay na mahal, paggising mo ng umaga, para kang nag-recharge lang, parang walang nangyari, mamay na mahal. Walang ginamit na gamot, mamay na mahal. Sa unat panalangin ng ating kagalang-galang Evangelista Pastor Willie Sarana Almeida, Presged, kinasout po namin, maminamahal, at hindi ko pa alam, maminamahal, nung nakailip na ako, kinasout nila yung demonyong kamatayan. Presged, after nun, maminamahal, nung kinaumagahan, nung may liwanag na, nagising po yung abang lingkod, maminamahal. Alam niyo, parang walang nangyari, maminamahal. Salamat sa ating pinakamamalapit. Presged, instant, binalik yung aking kalakasan, maminamahal. Yung aming ginagawang streamer, natapos po namin yan, maminamahal, halos 37 pieces, maminamahal, na big streamer. At dinala po namin yan, at mulahati kaming nakarating na naman. Grabing himala na naman ang pinakita ng ating pinakamamalapit Jesus. Alam niyo, maminamahal, di nandun na kami sa Gapan, Nubesia. Talagang nandun, maminamahal, na bago mag-start yung ating pagkukrusada, 1 month before, nandun na kami para magkabit ng big streamer. Kami na naman po yung magkakabit na pinagpala ng ating pinakamalapit si Presged. Alam niyo, maminamahal, mayroon pong isang adult choir doon, maminamahal. Ang target niya ay 40 days fasting, maminamahal. Nakahalos 37 or 36 fasting na siya, maminamahal. Pero meron siyang na-vision, maminamahal. Meron siyang parang sumagi sa kanyang isip. Habang siya nag-aayuno, maminamahal, sumagi sa kanyang panaginip or nung siya'y nananalangin sa ating pinakamamalapit Jesus, napakasamang vision, maminamahal. Meron daw malaking kalabaw, maminamahal, na napakaraming sungay at pulang-pula yung kanyang mata, maminamahal. Ibig sabihin, madali sabi, ay demonyo yun, maminamahal. Sinusuwag yung malaking big streamer natin. Bago mag-start yung banal gawain natin doon, maminamahal, kinausap kami ng ating nangangasiwa doon, ating beloved Kuya RC Cabiro. E madalit sabi, miniting niya kami, maminamahal. Imbis na mag-start na kami na magkakabit, maminamahal, ng ating dalang mga streamer, maminamahal, pinag-ayuno muli kami, maminamahal, ng another 3 days, maminamahal. Sabay-sabay na po kami, maminamahal. Lahat kaming mga kasama doon, maminamahal, na magkakabit ng mga streamer, maging sa mga outsider, kasama na po sila na nandoon kami sa pastoral house, sabay-sabay po kami na nag-ayuno ng 3 days fasting, maminamahal. After nun, maminamahal, in-start na namin yung pagkakabait, maminamahal. Nung unang araw, talagang hindi pa po tayo nag-start ng ating pagkukrusada. Meron na tayong 80 souls mahigit na binotismuhan sa pangalan ng ating pinakamamalapit si Presged. Unang araw pa lang yun, maminamahal. At sumunod na mga linggo, nagkabit uli kami, maminamahal. Dahil may naispatan po kami ng magandang lugar, Presged. Ganon din po,
meron muli tayong nabautismuhan, halos mga 30 mahigit, maminamahal na souls, maminamahal na natandun, maminamahal, tumanggap po sila ng bautismo sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamalapit. Praise God. Alam niyo maminamahal yung, meron na po kaming mga siguro 4 na lang o 3 maminamahal na big streamer. May nakita po kaming malapit doon sa pagkukursadahan, yung talipapahan, maminamahal. Kasama po yung, may kasama po kami na galing po ng Maynila, kararating lang noon, maminamahal. Dahil siya yung mag-imprint ng welcome to yung beloved children, yung pang-welcome po natin na yung mga lettering, maminamahal. Kasi siya po yung nakakaalam kung ano yung ilalagay na verse. Siya po yung nakakaalam, maminamahal. Madalit sabi, siya po yung glory to God, ang kamay, maminamahal na may imprint, maminamahal. Alam niyo mo, maminamahal, grabing himala ng ating pinakamamalapay na ginawa doon sa lugar na yun, maminamahal. Alam niyo mo, maminamahal, yung kasama po namin, sumama siya sa pagkakabit, maminamahal. Hindi ko po alam, kahit sino po sa amin, walang nakakaalam kasi kararating niya lang, maminamahal. Wala pong nakakaalam kung siya pala ay bingi, maminamahal, at siya'y pipi, maminamahal. Wala po, kasi kararating niya lang. Instant, sumama po siya, maminamahal. Alam niyo, i-short ko na lang, maminamahal. Nung ako umakyat, maminamahal, sabi ko, hindi po pwede kuya kasi salabat yung mga wire, lalo yung mga high tension wire, halos mahawakan ko na, maminamahal. Sa himala at himala na lang na ating pinakamamalapay, si Praise God, hindi po nakuryente ang ibang lingkod. Inaapakan ko na pala, maminamahal, ay high tension wire, maminamahal. Buti na lang ground yun, maminamahal. Alam niyo po, maminamahal, nalagpasan ko na yung 4 na transformer, maminamahal. Sa taas nung dalam naming hagdan, kasi mayroon pong extension yun, maminamahal yung ginagamit ng digital. Alam niyo, maminamahal, nandoon, maminamahal, nakita ko, talagang hindi talaga pwede. Ibinababa namin, pero inilak muna namin kasi sabi nung isang preacher, titignan natin kung saan yung pwedeng, kung yung walang madidisgrasya, maminamahal. Madalit sabi, maminamahal, umakyat na po yun, maminamahal, yung kasama po namin galing Maynila, ating beloved Kuya Nilo Santiago. Alam niyo, maminamahal, nung umakyat siya, maminamahal, nung unang kabit niya, doon sa may debola, yung debola mismo, high tension na yun, maminamahal. Pinulupot niya, maminamahal, kasi ang gamit namin, hindi naman po alambre, tali, maminamahal na yung plastic. Alam niyo, maminamahal, hindi pa po siya nakukuryente, maminamahal, hindi pa po siya nakukuryente. Matagumpay na inaikabit niya yung unang tali ng ating big streamer, maminamahal. Yung pangalawa, maminamahal, yung meron po siyang dala na yung lagay ng susi. Uso yun na maminamahal, yung stainless, maminamahal na yung lagay ng susi. Nalaglag po yun dun sa bulsa niya sa harapan at nakapulupot yun sa baywang niya, maminamahal. Pumulupot dun sa live, maminamahal, at nakaapak po dun sa ground, maminamahal. Biglang sumabog yung 4 na transformer sa baba, maminamahal. Yung lugar na aming kinalalagyan, nag-shutdown ang ilaw. Grabe, parang alam niyo po, maminamahal, yung wini-wielding yung ating mga kapatid. Nasusunog yung kanyang likod, maminamahal. Alam niyo po yung nakikita niyo po dun sa buhay na patotoo, maminamahal yung ating totoo yun, maminamahal. Yung mga damit doon, sunog yun, maminamahal. Yung ating mahal na kapatid, maminamahal, yung damit niya nasusunog, pero yung ating mahal na kapatid, maminamahal, pinaghimala ng ating pinakamahal na presyan. Hindi nasunog yung kanyang harapan, maminamahal. Bagamat yung likod, sunog na sunog, maminamahal. Talagang kita po namin, presyan. After nung nasunog siya, sumampay po siya dun sa pinaka-live, maminamahal. At nung pumutok na po yung another 4 na transformer sa baba, doon siya nalaglag, maminamahal, at himala ng ating pinakamamalapay yung susim, praise God. Yung isa pang himala ng ating pinakamamalapay, yung babagsakan niya, maminamahal, yung ginagawang drainage doon, maminamahal, na nakauslip yung mga bakal, maminamahal. At sa himala naman ng ating pinakamamalapit, praise God, ako po yung ginawit, maminamahal, upang masalupo yung ating mga kapatid, praise God. At nandun, maminamahal, na una yung pabulusok yung ulo niya, maminamahal. Pero sa himala ng ating pinakamamalapit, praise God, iwan ko po kung paano ginawa ko, maminamahal, pero sa himala na lang ng ating pinakamamalapit, praise God, nandun nasaluko po ng maayos ang ating mga kapatid, praise God. Kitang-kita ko sa aking kamay, maminamahal, kung gaano siya, kung ano yung mukha niya, kung ano yung situation doon, maminamahal. Yung ating mahal na kapatid, kitang-kita ko sa mukha niya, patay na po, maminamahal. Kulay itim, maminamahal yung kanyang bibig at bumubulwak na parang termos yung kanyang binubulwak na dugo na kasamang tubig, maminamahal. Alam niyo po, maminamahal, hindi po kami nawalan ng pag-asa. Dahil sabi ng kagalang-galang ng ibang lista, Pastor Willie Sadalmedan, pag nasa kagipitan tayo, maminamahal,
Kahit sino pa yung nakatingin sa atin, maminamahal, huwag tayong mahiyaan. Praise God. Lumuhod tayo, maminamahal. Kumuha tayong Biblia, maminamahal. Magsisi, cast out ang demonyong kamatayan o kung anumang gawa ng kaaway. Praise God. After nun, maminamahal, ginawa po namin yun. Ipinato po namin yung Biblia, maminamahal. At ginas out po namin yung demonyong kamatayan. Praise God. Sa himala at sa himala ng ating pinakamamalampay Jesus, yung patay, binuhay ng ating pinakamamalampay Jesus. Praise God. Alam niyo po, may grabe himala, maminamahal. After nun, maminamahal, talagang hindi pa po doon natapos ang himala ng ating pinakamamalampay. Praise God. Alam niyo po, maminamahal, yung, nung pagsalo ko po pala, maminamahal, ginamit lang ako ng ating pinakamamalampay. Praise God, upang mabuhay yung ating mga kapatid. Praise God, dahil maminamahal, na-fracture din po ako, maminamahal. Bali yung aking dalawang paa, maminamahal. Nanlulumo po yung baglingkod. Praise God. Sabi ko, paano na ako gagamitin ang ating pinakamamalampay Jesus sa kanyang banalbasan bilang isang kanyang manunugtog, maminamahal, bilang isang maawit. Kung wala po akong paa, maminamahal, talaga nalulumo po ako. Bilang tao, maminamahal, nalulumo po talaga ako. Praise God. Alam niyo, maminamahal, hindi po tayo bibigyan ng sabi nga, hindi tayo bibigyan ng ating malapay Jesus ng tayo'y manlulumo, maminamahal. Bagkus palalakasin tayo lalo ng ating magkumapit lang tayo. Praise God. Alam niyo, maminamahal, talaga nandun, maminamahal, na sabi ng ating beloved, yung nangangasiwa doon, manalangin ka sa ating pinakamamalampay Jesus. Lahat ng mga kasalanan, pagsisihan mo, andun, maghihimala sa iyo ang ating pinakamamalampay. Totoo, maminamahal. Alam niyo, maminamahal, na halos 2 days, hindi talaga ako makalakad, maminamahal. Binubuhat po nila ako, pag-CR, dudumi ako, maminamahal. Iihi ako, maminamahal, inaalala nila kung 2 tao, maminamahal, makaihi lang ngayong abang lingkod. Praise God. 2 days yun, maminamahal. Pero alam niyo po, maminamahal, isang gabi, talagang nag-1-in-1 kami ng ating pinakamamalampay Jesus. Sabi ko, malapay Jesus, paano na ako magagamit sa balumbasan? Wala na akong paa. Sabi ko, alam niyo mga minamahal, mahabagin talaga ang ating pinakamamalampay Jesus. Alam niyo mga minamahal, nung after ko manalangin nung gabi, maminamahal, pinanaginip sa akin ating pinakamamalampay Jesus na muli akong ginamit. Sabi ko, paano ako gagamitin? Iputol, yung nangingitim na yung aking paa. Alam niyo po, minamahal, ang himala ng ating pinakamahal. Pagising ko ng umaga, maminamahal, yung dati-rati na binubuhat ako, maminamahal, pinalakad ako ng ating pinakamahal. Praise God. At yung sinasabi, maminamahal, ng doktor doon sa harapan natin, kasi meron po tayong doktor doon sa harapan. Ito yung pastoral house, meron pong nakatira doon sa harapan na doktor po yung kapitbahay natin, maminamahal. E din nung nakita niya na nakapaglakad ako, dali-dali siya pumunta doon. Sabi niya, tinatanong niya, ano daw ininom kong gamot o ano daw yung vitamins na ininom ko, kung bakit daw ako nakalakad. Dahil ikakon daw nila yun sa laboratory nila, maminamahal. Sabi ko, nanalangin lang ako sa ating pinakamahal. Pinalakad ako ng ating pinakamahal. Praise the Lord, amen. Alam niyo po, maminamahal, yung doktor na hindi naniniwala sa atin doon sa ating kapitbahay. Praise God. Na nandun mamila sa himala at himala na ating pinakamamalampay Jesus na kumberte. Nagpabutis mo na rin sa tubig sa pangalan na ating pinakamamalampay. Kaya lahat na po rin pasasalamat ay sa ating pinakamamalampay Jesus lang. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Amen. Praise the Lord. God bless you mga kapatid sa pinagparang pagtutunayan. Ito nga po mga minamahal. Talagang sabi nga, if any man be in Christ, is a new creature. All things are passed away. Behold, all things become new. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Lahat ng gising sumigaw ng Amen. Praise the Lord. Magising na po tayo mga minamahal at tayo malapit na pong aawit ang ating beloved choir at sa ating pong pagkinig ng mga salita ng ating Diyos na buhay. Amen. Narito po ating mga kapatid, ating beloved Sister Hannah Villaruz sa kanyang pasasalamat sa ating malapay. Sundan po siya ng ating pong beloved brother John Carlo Rosario kung may oras pa po. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas sa pagpupuri, pagluluhati at pagdadakila ay tanging sa ating pinakamamahal na Panginoon po. Amen. Praise the Lord. Ako rin po ay nagpapaabot ng dobleng paggalang at pagbati sa ating minamahal na magulang sa Panginoon at atin pong inaarala ang mga banal na turo at aral ng ating beloved Pastor Will Estrada Almeda at ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeda at sa mga beloved Almeda children, sa beloved pastoral workers, sa inyo rin po mga minamahal na kapatiran, baguhan man o datihan, ako po nagpupubot ng isang magandang madaling araw na po sa ating lahat. Ako po nagpupurit, nagpapasalamat sa ating pinakamamalampang Susa, ginintuan pong pagkakataon na akin pong mapasalamatan ang kanyang kabutihan sa aming buhay.
Pinapasalamatan ko po ang ating pinakamamahal na Jesus sa lagi niya pong pagbibigay ng pagpapala at pagpapabay po ng aming daily needs. Pinapasalamatan ko rin po ang ating pinakamamahal na Jesus sa lagi niya pong pagbibigay ng wisdom, knowledge, and understanding sa amin pong pag-aaral, sa amin pong mga magkakapatid. Pinapasalamatan ko po ang ating pinakamamahal na Jesus sapagkat hindi man po ako karapat-dapat, ayan dyan po na ako po'y kanyang kinahabagan na makapasok po sa with honors this first semester po. Praise the Lord, amen. Pinapasalamatan ko pong lubos-lubos ang ating pinakamamahal na Jesus. Pinapasalamatan ko rin po ang ating pinakamamahal na Jesus sa lagi niya pong pag-iingat sa amin sa pag-alis ng tahanan hanggang sa pag-uwi, lalo na rin po sa aming beloved mother na nasa ibang dako po ng bansa. Pinapasalamatan ko rin po ang ating pinakamamahal na Jesus sapagkat hindi man po ako karapat-dapat kasama po ng aking beloved sisters. Kami po ay kanyang kinahabagan at ginagamit sa kanyang banal na ubasan bilang mga awit. Pinapasalamatan ko rin po ang ating pinakamamahal pa Jesus sa lagi niya pong pagbibigay ng kagalingan sa amin sa tuwing kami po yung nagkakaroon ng mga karamdaman. Pinapasalamatan ko rin po ang ating pinakamamahal pa Jesus sa lagi niya pong pagbibigay ng pagpapala mula blessings po sa financial, physical, at higit-higit po sa pagpapalang spiritual. Kaya hanggang dito na lamang po ang pinakamataas na pagpupuri, paglalahati at pagdadakila ay tanging sa ating pinakamamahal Jesus po lamang. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. At tayo na po dadako sa sunod mga minamahal na magpapasalamat. Atin na po binibigay ang bukat sa ating beloved brother John Carlo Rosario. Amen. At kung may oras pa at hindi mo pinaganda, ating pong beloved sister Jasmine de Guzman. Amen. First Lord po, ang pinatas na pagpupuri, pagluluhati, pagpaparangal ay sa ating pinakamahal pa yung Isus po lamang. Beloved choir, Ako po ay nagpapabot ng dobling paggalang sa ating minamahal na magulang sa Panginoon na ating inaalala ang mga aral turo ng ating minamahal at kagalang-galang na Pastor Wildy Estrada Almeida at minamahal na Assistant Pastor Lina C. Almeida. Ako rin po ay bumabati sa beloved Bong Almeida family, beloved preachers, workers, beloved brethren, and visitors. Ako po ay nagpapapo ng isang magpagpalang madaling araw po sa ating lahat. Ako'y napupuri ang papasalamat sa ating pinakahalapang Diyos po na ako'y nagbidyang ng pagkakataon upang ipayag ang ginawang kabutihan sa aking buhay upang pasalamatan ang ating pinakahalapang Diyos po lamang. Ako'y napupuri ang papasalamat sa ating pinakahalapang Diyos po na way back year March 2021, ako'y nagkaroon ng trangkaso, 10 days, wala pong kain, wala pong panlasa, niya po na ako po'y nanghihina, nanghihilo, minamahal, niya po na ako'y nagdesisyon na magpatingin po sa manghilot kung may pilay ba o wala, yung aking likod, minamahal. Pagkatapos po ng panghilot, minamahal, yung po na may pilay po yung aking likod, minamahal, niya po na sabi ko sarili ko na bumalik po ako sa pagdalo minamahal. Yung po minamahal, bumalik po ako na April 4, 2021. Supper po yan, ako'y nagsisisi, napupuri sa ating pinakahalapang Yesus niya po na after preaching and liansi po minamahal. Yung aking trangkaso na 10 days, isang po pinagaling ng pinakamahal pang Yesus. At ako din po ay tumanggap ng bautismo sa tubig sa pangalan ng ating pinakahalapang Yesus. Yung aking kung pilay po sa aking lingkod ay standing ko pinagaling ng pinakahalapang Yesus. Kaya labos-labos kayo pinapatalatan sa ating pinakahalapang Yesus na ginawang kagalingan po sa aking buhay. Ako'y napupuri pasalamat sa ating pinakahalapang Yesus po na sa kabagan po ang naman niya po na ako'y patuloy na ginagamit sa kanyang banal orasan bilang cameraman, bilang mga awit. Kaya labos kayo pinapatalatan sa ating pinakahalapang Yesus sa pagpapala po yan minamahal po na ako'y napupuri pasalamat sa ating pinakahalapang Yesus sa patuloy na pag ng knowledge, wisdom, and understanding sa aking pag-aral, na patuloy na pag-provide ng sa aming pangalan sa pang-araw-araw, na sa patuloy na pagkabay, panghihap po sa aking mga beloved kuya sa kanilang trabaho. Minamahal kaya labos-labos kayo pinapasalatan sa ating pinakahalapang Yesus sa hindi kami pinababayaan, ganito po sa aking pag-aaral. Kaya hanggang dito ang lamang po ng kapurihan pasasalamat dahil sa ating pinakamahal pag-isip lamang. Amen. Praise the Lord. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. God bless you mga kapatid. Atin na po ibigay ang pagkakataon sa huling magbigay pa salamat ang ating beloved sister Jasmine de Guzman. Amen. Praise the Lord.
At atin na pong pinaganda ating mga minamahal na mga awit. Praise the Lord. Pag-direct to the point na lamang po. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluluwalhati at pagpaparangal ay sa ating pinakamamahal na Panginoon po lamang. Amen. Praise the Lord. Ako po ay nagpapaabot ng dobling paggalang sa ating minamahal na magulang sa Panginoon, na ating inaalala ang mga aral at turo ng ating minamahal at kagalang-galang na Pastor Wildy E. Almeda at minamahal na Assistant Pastor Lina C. Almeda. Ako rin po ay bumabati sa beloved Almeda family, beloved preachers, workers, beloved brethren, and visitors. Magandang umaga po. Ako po ay nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po lamang. Dahil po, ako po ay kinahabaga ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po. Last September po, share ko lang po sa inyo na ako po ay nagkaroon po ng thyroid po. And then po, nagpa-check up po ako sa doktor, and then sabi po nila thyroid. So, nagpa-biopsy po ko noon. Nung nagpa-biopsy po ako, lalo pong lumala, sumasakit po palagi yung ulo ko. Halos araw-araw po. Then yung sister ko po, beloved sister ko is, dumadalo din po dito dati because dati po siyang choir po. So, nag-decide po ako na dumalo po dito sa Jesus Miracle Crusade International Ministry po. After a month po, yung palaging sumasakit na ulo ko po, and then yung lumalaki pong thyroid ko po is pinagaling po ng pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord. Amen. And then po, nung pinapasalamatan ko rin po ang mahal na Panginoong Hesus kasi po, nung last Monday po, nakasakay po kami sa tricycle po, dyan po sa dako ng Kalasyaw po. Pauwi na po kami noon. Hinabol po kami ng aso po. Talaga pong wild po talaga yung aso. Halos gusto niya pong umakyat doon sa sinasakyan po namin na umaandar ng tricycle po. And then po, nirebuke ko po ng Hallelujah in Jesus' name ng 3 times po hanggang sa mawala po yung aso. Amen. Hallelujah. Kaya nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus po dahil sa araw-araw na pag-iingat po sa akin o sa aking pamilya po. Hanggang dito na lamang po ang lahat ng kapurihan, pasasalamat, pagdadakila at tanging Panginoon Hesus po lamang. Praise the Lord. Amen. God bless you mga kapatid. At dyan na po nagtatapos ang ating pong pakikinig ng mga buhay na patotoo. At tayo na po muna'y tumayo habang naganda ating beloved choir sa kanilang papuring awit iyali sa Malapan. Praise the Lord. Therefore, being justified by faith, we have peace with God through our Lord Jesus Christ, because the love of God is shared abroad in our heart by the Holy Ghost, which is given unto us, unto us. But God commanded His love toward us, and yet while we were sinners, Christ died for us, because the love of God is shed abroad in our hearts by the Holy Ghost, which is given unto us, unto us. Create in me a clean heart, O God, and with the right spirit within me. Create in me a clean heart, O God, and with the right spirit within me. Oh, cast me not away from thy presence, O Lord, and take not thy Holy Spirit from me. Restore unto me
Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. At tayo na po mga minamahal, ating samahan ang ating mga minamahal mga awit sa kanilang papuring iaalay sa ating napakabait na Diyos. Now, beloved brethren, let's all welcome the Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City, Pangasinan, beloved Jesus Finest Generation Choir.
Hallelujah, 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 hallelujah. Thank you, Lord. Hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. Simple lang ang sinasabi ng awitin natin para sa Diyos. Hindi tayo titigil hanggang hindi natin makita na mukha ng ating mahal na Panginoon. Alam natin marami tayong kakarapin mga trials and persecutions. Pero sabi ng Diyos, huwag kang sumuko. Patuloy mo yung kalakasan na nagagaling sa ating mahal na Panginoon. Para sa muling awitin mga minamahal, tayo muling dumalangin. Para sa ganun, ang ating mga minamahal na kapatid, hindi pa nangadamaman, minamahal, magsumikap kayo. Huwag nyo hayaan matapos ng ating banal na gawa, hindi man lang maramdaman ang banal na presensya ng Diyos. Let us pray. Heavenly Father, thank you so much. Maraming salamat. Parating ka ng pamparamdam sa amin. Para namin natatanggap ang iyong banal na presensya, aming kalakasan sa iyong paglalakbay. Huwag mo kaming bibitawan. Kailangan ka namin malapay noon. Ikaw ang aming kalakasan. Pagpalay mo kami na kami kapatawaran sa lahat ng aming nagawa. Mula kami nagkaisip mo sa oras nito. Patawarin pa sa Panginoon sa pandalay na aming gagawin ng Panginoon with Estrada Almeida. Ang mga minamang magagawa itong aming samot manalangin sa iyong pangalang Jesus. Amen. Praise the Lord. The years had left scars. The scars had left pain. How could he recognize me? I wasn't the same. I knew I should pay, and I knew the price for justice and law. The man
That's how mercy saw me. Though I was broken and so lost, mercy looked past all my faults. The justice of God saw what I had done, but mercy saw me just as I am. Not the wonders, but the one I could be. That's how mercy saw me. Praise the Lord. Hallelujah. You can't go too far. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. For his eyes of mercy can see where you are and loves you too much to leave you your flesh of his Praise the Lord. flesh Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. and bone of his bone. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Beautiful. That's how mercy saw me. Though I was broken and so lost, mercy looked past all my faults. The justice of God saw what I had done, but mercy saw me just as I am. Not what I was, but what I could be. Praise the Lord. Hallelujah. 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 That's how mercy saw me. Though I was broken so lost, Jesus looked past all my faults. The justice of God saw what I had done, but mercy saw me that what I was, but what I could. Praise the Lord. Hallelujah. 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 That's how mercy saw me. Though I was broken and so lost, Jesus looked
Jesus loved me. So beautiful. That's so mercy, so me. Hallelujah, hallelujah. So I was broken and so lost. Mercy passed all my faults. The justice of God. So what I had done, but this is not what I want, but what I could be. That's so Jesus saw me. So beautiful, beautiful. That's how Jesus saw me. So I was broken and so lost. My Jesus looked past all my faults. The justice of God saw what I had done, but mercy saw me through. Not what I was, but what I could be. That's how Jesus saw me. Not what I was, but what I could be. That's how Jesus saw me. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Thank you so much. Amen. Hallelujah. Diyos, salamat po sa pagpapala mo sa mga biyaya. God bless you, brother. Tanggap ko, di ko na masukat ang pag-ibig mo, kaya buhay ko ay alis sa iyo. Ikaw ang aking mahal, Jesus. Jesus, ikaw ang aking pinakamamahal. Pag-ibig kong ito hindi magmamaliw, kailanman ikaw ang aking mahal. O Diyos, salamat po sa iyong Espiritu na umaaliw sa akin laging totoo. Salamat din sa dugo ng iyong kordero, bustin sa Kalbaryo. Ikaw ang aking mahal, pinakamamahal. Pag-ibig kong ito hindi magmamaliw, kailanman ikaw ang aking mahal. Oh, thank you, thank you. I know it's not enough for me to say. Gratitude in my heart has to express. I know that I must give my only one life to offer you, to love and serve now and forever. Oh, thank you, thank you. I know it's not enough for me to say. Gratitude in my heart I express. I know that I must give my only one life to offer you, to love and serve now and forever. To love and serve you now and forever. To love and serve you now and forever. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord. Thank you so much, Jesus.
Thank you so much, dear God. Our words to be praised, O God. Amen. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Maraming salamat sa ating mahal na Panginoon. Lahat po ng pinagpala, pumalakpak ng napakalakas sa ating mahal na Panginoon. Amen. Grabe. Napakabuti ng Diyos. Amen. That despite all trials and problems that we encounter daily, ating pong naharap ng mga pagsubok at mga ganyan, mga problema, mga minamahal, nandun parati kapag tayo nagpupuri, katulad ito ng overnight, magdamagang pag-overnight mga minamahal, ay talagang pinagpapala tayong lubos ng ating napakabait na Diyos. Palapakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. At muli, isang magandang umaga, aking pinaabot sa ating pumaminamal na mga bisita, ating beloved viewers, ng isang magandang umaga. At welcome po kayo sa ating pong banal na gawain dito sa San Carlos City, Jesus Miracle Crusade International Ministry na pinangunan po natin pong ginagamit ng mga Evangelista with Estrada Almeida. Amen. We give due honor and respect to the beloved family of our beloved parents in the Lord. That of course we cherish and remember the teachings and all the preachings of our beloved Pastor Will Estrada Almeida and our beloved Pastor Lina Comon Almeida. Sa ating mga beloved workers, a pleasant morning po. Sa ating mga beloved elders, beloved brethren, higit sa lahat ang pagbati at ang pagluwalhati sa ating napakabait at pinakamamahal na Panginoon. Isa pang buhay na palakpak para sa ating mahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. At tayo magpapaliwanag, mga minamahal, sa ating pong pagkakaloob ng ating kasampung bahagi at handog, sapagkat napakahalaga nito, mga minamahal. Sabi dito, mga minamahal, sa Deuteronomy Kabanata 8, talatay 10 hanggang 14, italon sa 17 hanggang 18. At kakain ka, mabubusog ka, at iyong pupurihin ang Panginoon mong Diyos dahil sa mabuting lupain na kanyang ibinigay sa iyo. Mag-ingat ka na baka iyong malimutan ang Panginoon mong Diyos sa hindi mo pagtupad ng kanyang mga utos at ng kanyang mga kahatulan at ang kanyang mga palatuntunan na aking iniutos sa iyo sa araw na ito. Baga pagka ikaw ay nakakain at nabusog at nakapagtayo ng mabubuting bahay at iyong matahanan, pagka ang iyong mga bakahan at ang iyong mga kawan ay dumami, at ang iyong pilak at ang iyong ginto ay dumami, at ang lahat ng tinatangkilok mo ay dumami, ay magmataas ang iyong puso at iyong malimutan ang Panginoon mong Diyos, na naglabas sa iyo sa lupain ng Ehipto, sa bahay ng pagkaalipin. At baka iyong sabihin sa iyong puso, ang aking kapangyarihan at ang lakas ng aking kamay ang siyang nagbigay sa akin ng kayamanang ito, kundi iyong aalalahanin ng Panginoon mong Diyos sapagkat siya ang nagbigay sa iyo ng kapangyarihan upang magkaroon ka ng kayamanan, upang kanyang papagtibayan ng kanyang tipan na kanyang sinumpa sa iyong mga magulang gaya nga ng sa araw na ito. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. Alam po ninyo mga minamahal, at tinababasa from time to time itong talatang ito. Dahil ito'y katotohanan mga minamahal, na talagang kapag tayo po'y naglingkod sa Diyos, ay pagpapalain tayo ng ating mahal na Panginoon. Amen? Amen? At ang isang ikinatatakot mga minamahal, at talagang kinababahala, maging nawa ating panahon ng ating mga beloved apostol, mga minamahal, talagang nire-remind tayo na ang Kristiyano, pag pinagpala, nakakalimot sa Diyos. Amen? Kaya sinasabi ng Biblia, mga minamahal, ay wag na wag tayo makalimot na kung anumang meron tayo ngayon, mga minamahal, ang sinasabi ng Biblia, ay yan ay galing sa ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen? Kaya nga, mga minamahal, baka sabi natin, kapag dumami ang pilak, ginto, bakahan, amen, hayupan, mga minamahal, maging sa lahat ng ating mga tinatangkilik, gumandang bahay mo, magmataas ang ating mga puso. Amen? Pero sabi ng Biblia, mga minamahal, kung ating titignan dito, wag na tayong, di ba? Sometimes nakakalimutan natin Even the strategy, the skills that we have, kung paano po tayo mga minamahal kumikita ngayon, yan pa galing sa ating mahal na Panginoon. Tingnan nyo dito mga minamahal sa aklat ng Deuteronomy Kabanata 8, talatay 18. Be thou shall remember the Lord thy God, for it is He that
giveth thee power to get wealth. Grabe. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen? Even kung magaling ka magnegosyo, magaling ka mag-sales stock ngayon, magaling ka sa trabaho mo, the reason kung bakit ka nagkaroon ng magandang trabaho, even that thing, yan po mga minamahal, ay galing sa ating mahal na Panginoon. Amen? So wala tayong may pagmalaki sa ating Diyos na buhay. Bakit tayo, akala na kapag habang tumatagal, para bang atin lahat ang meron natin? Di ba? Para bang hindi na natin masabi man lang na salamat, mahal na Panginoon. Kasi inisip natin, atin na ito. Kaya ang sabi ng unang Korinto, Kabanata 4:7, sabi niya, sapagkat sino ang gumawa na ikaw ay matangi? Sino bang gumawa na ikaw ay taas? Sino bang gumawa kung ikaw ay nasa alta sa siyudad na ngayon? Sino gumawa para ikaw ay pagpalain? Di ba? Sabi niyan, at anong nasa iyo na hindi mo tinanggap? Lahat naman na meron tayo, mga minamahal, ay galing sa ating mahal na Panginoon. Kaya nga, ngunit kung tinanggap mo, ay bakit mo ipinagmamapuri na tulad ng sa hindi mo tinanggap? See? So, ibig sabihin, mga minamahal, sometimes kapag nagkamal na natin yung mga pagpapala na yan, nakakalimutan natin, ito galing sa yung ating reactions, the way we decide. Akala natin mga minamahal, tayo na lahat na may gawa niyan. Sabi ng Biblia, huwag ka makalimot sa Diyos. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Yung malakas na palakpak, mga minamahal. Kaya sabi ng Biblia, Malakias, Kabanata 3:7-12. Sabi niya, mula ng kaarawan ng inyong mga magulang, kayo nagpakaligaw sa aking mga tuntunin at hindi niyo tinalima. Manumbalik kayo sa akin at ako'y manunumbalik sa inyo, sabi ng Panginoon ng mga hukbo. Ngunit yung sinasabi, sa ano kami manunumbalik? Nanakawan baga ng tao ang Diyos, gayon may ninanakawan niyo ko. Ngunit yung sinasabi, sa ano ka namin ninanakawan? Sa mga 10 bahagi at sa mga handog. Pumalakpak po lahat ng mga anak ng Diyos. Yung malakas at gising na palakpak, mga minamahal. Amen? Yung palang 10 bahagi at handog, hindi atin yan. Mga minamahal, yan ay para sa mahal na Panginoon. So, kung lahat, inaamin natin mga minamahal na lahat na meron tayo galing sa Diyos, sabi ng Ecclesiastes 5:19, lahat ng bagay kayamanan na nasa atin galing sa mahal na Panginoon. Kay Kristiyano ka, hindi pa. O hindi pa, mga minamahal, galing lahat yan sa ating mahal na Panginoon. Amen? Kaya ang sinasabi diyan, ang bawat 10 bahagi niya na tandog, huwag na huwag mong kukunin, sapagkat yan ay sa ating mahal na Panginoon. Amen? So, ano ba yung 10 bahagi? 10 bahagi is the 10%, it's the tithe. Amen? So, for example, mga 1,000 times 10. So, that is 100. Amen? So, yan ang ating 10 bahagi. Tithes yan. Pero may tinatawag na handog, mga minamahal na kasabay. Ang sabi naman na pastor, ang handog, kung magkano ay 10 bahagi mo, yun din ang ilagay mo sa iyong handog. So 10% plus 10% yung ating handog. So yan tinatawag nating 20% giving. Yan ang sikreto ng Jesus Miracle Crusade International Ministry. Bakit grabing kapangyarihan ang pinakikita ng ating mahal na Panginoon? Through the praise of our beloved Pastor Willie Estrada Almeida. Sapagkat ating ginaganap, mga minamahal, ang kalooban ng mahal na Panginoon. Maraming tao, pagdating sa kapirahan, ay ayaw na. Ayaw nang sumunod. Amen? Pero dito, mga minamahal, even to the faithful, meron tayo, mga minamahal, yung katapatan na meron tayo, ibinibigay natin yan sa ating mahal na Panginoon. So, for example, mga minamahal, meron kang 1,000 times 0.2 kagad, that is 200. Amen? Dumating sa'yo 100 times 0.2, 20 pesos yan. So, may 120 ka na. Amen? 10 piso na tanggap mo, times 0.2, 2 pesos. Pagdating ng Miyerkules, dalhin mo yan, 122. Amen? Dalhin mo yan sa mahal na Panginoon. Dahil yun dumating sa'yo eh. Amen? Pero kapag ang dumating sa'yo, mga minamahal, ay 1 million, for example, times 0.2, that is 200,000. Malaki na. Amen? Mas malaki naman napunta sa iyo. 800,000. Amen? Ayaw mo nun. Alam niyo mga minamahal, kung tayo po'y ginagamit na,
vessel of glory ng ating mahal na Panginoon, siguradong tatamasa tayo ng pagpapala galing sa Diyos. Hindi lang pinansyal, even physical, even spiritual, mga minamahal. Nandyan parati mga minamahal ang gabay at pagbibigay ng mga pagpapala ng ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Ang sabi ng talatang 10, mga minamahal, dalhin niyo ang buhay kasamang bahagi sa kamalig upang magkaroon ng pagkain sa aking bahay. At subukin niyo ako ngayon sa bagay na ito, sabi ng Panginoon na mahugbo. Kung hindi ko bubuksan sa inyo ang dungawan sa langit at ihuhulog ko sa inyo isang pagpapala na walang sapat na silid na kalalagyan. At aking sasawayin ang mananakmal dahil sa inyo. Hindi niya sisirain ang inyong mga bunga na sa inyong lupa, ni malalagasan man ng bunga sa di panahon ang iyong puno ng ubas sa parang, sabi ng Panginoon na mahugbo. At tatawagin kayo ng lahat ng bansa na mapalad, sapagkat kayo magiging maligayang lupain, sabi ng Panginoon ng mga hukbo. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Kaya tinawag na ang pagbibigay ay susi ng pagpapala. Amen. Na kapag tayo po'y nagbigay, mga minamahal, sabi ng Biblia, mga minamahal, bubuksan niya ang dungawan sa langit at ihuhulog ang isang pagpapala na walang sapat na silid na kalagyan. Isa pa lang yan. Wala nang sapat na silid na kalagyan. Lalo pa magdamihan, mga minamahal. Amen? Kaya ang kailangan lang, mga minamahal, it's our decision. Anong gusto mo? Sumpa o pagpapala? Amen? Oh, nasa decision mo yan. Kung gusto mo ng sumpa, di wag ka sumunod. Diba? Pero wag mong sisihin ng Diyos. Amen? Amen? Dahil hindi ka sumunod eh. Kaya kung gusto mo na pagpapala, mga sumunod ka. Dahil pag sinunod mo yan, sigurado mangyayari pagpapalain ka. Bakit? Diyos na nagsalita, hindi tao. Palapakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Amen. Praise the Lord. At dahil gawin tayo sa oras, at diyan na po mga minamahal, tatapos ang ating pagpapaliwanag, at tayo kunin na po natin yung ating mga kasamang bagay tandong, at ito'y panalangin po ng ating mga kapatid, ating beloved Brother JR, amen, upang ito po'y basbasa ng ating mahal na Panginoon, amen.
Amen. Praise the Lord. Palakpakan po natin ng malakas ang ating mahal na Panginoon. God bless you mga kapatid. At atin na po iniling lahat po tumayo. Tayo lahat tumayo bilang paggalang sa salita ng Diyos. Dahil natin po minamahal mangaral sa araw na ito, ating beloved elder, Brother Marlon De Vera. Amen. Amen. God bless po sa ating pong beloved elder, Brother Juvenil Flores. Sa pagpaliwag sa kahalaga ng pagbibigay tayo po mga minamahal. Pumalagpag sa ating mahal na Panginoon. Amen. Tayo po'y manalangin mga minamahal. Ating po itaas sa ating kamay. Hallelujah, hallelujah. Dakila palang Diyos, mapres sa pangalan mo, malapayang Jesus, sa unad dalangin ng iyong malapas, Wildes Radalmeda, sa patuloy na yung katapatan ng pangako, alang-alang sa mga bagay na ito, na pinangako sa aming malapasto, na kami patuloy mong pakikinggan at kahabagan din sa iyong mga dalangin. Narito kami, malapay noon, taos pusong nagpapasalamat sa iyong kabutihan. Sa buong magdamagan na ito, naming pagsambang puri sa iyong malapay, maraming salamat sa iyong pagsama sa aming paggabay. Salamat malapay noon, hanggang sa oras ito, sa napakahalagang bahagi, ang pagkinig ng Ebangheling Kaligtasan. Bago ang lahat, malapay noon, patawarin mo kami, lalo na ang banglikod, sa iyong mga pagkulang pagkasala sa iyo. Nabanggit man ang iyong mga labi, naisip man na isagawa, na pahong hindi mo kalangdan. Naway, huwag itong maging hadlang na aming matanggap ang iyong pagpapala sa aming buhay. Lalo yung mga salita, malapay noon. Gamitin mo ito, magsilbing katugunan ng aming mga panalangin, maging kasagutan sa iyong mga tanong, sa iyong pagpalain mo kami, malapay noon. Palakasin mo ang bawat sa amin sa Panginoon salita at sa oras na sinasaway namin tinatalian, pinapalaya sa anumang gawa ng kaaway. Di mo yung pag-alinlangan, walang pukol salita mo Pinoon. Di mo natin ka-sound! In the mighty name of the Lord Jesus, we bind you Satan. In the mighty name of the Lord Jesus, praise the Lord! Amen! Palapakan natin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Palapak na gising mga minamahal. Amen! At alas 5 na po mga minamahal. Ang pinapataas na pupuri, pagluluwalhati, pagdadakila, pagsamba, sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Amen. At gayon po natin patuloy na ipinapabuot ang honor and respect sa ating parents in the Lord, ang ginamit ng malapay noon para sa ating mga kaligtasan, na patuloy nating inaalala ang kanilang nilaysang aral at turo sa atin, ating pong beloved evangelist, Pastor Will Israel Almeda and Assistant Pastor Lina C. Almeda. Pagbati ng magandang umaga na po sa kalang beloved children. Amen. Sa ating beloved pastoral workers, dito po sa Dako ng San Carlos, sa ating beloved elders, sa ating po kasama. Sa inyo po datihan man, maging sa ating mga Facebook and YouTube viewers, isang palang umaga sa ating lahat, sa pangalan ng ating malapay Jesus. Ating pong kunin mga minamahal, ating pong Biblia. Amen. Ang salita ng malapay noon, siyang ating talagang batayan po mga minamahal ng ating pinag-uusapan dito. Amen. At ang panulat at kwaderno upang itala yung mga mahalagang bersikulo po, mga minamahal. Lahat ng handang makinig sa salita ng malapay noon, pumalagpag sa ating Diyos na buhay. Amen. Praise the Lord. Ating pong basahin yung ating pong pambungad na talata dito po sa Gawa, ang kabanatay 14, ang talatay 1 hanggang 3. Amen. Ating pong basahin. Amen, praise the Lord. Dito po sa Aklat ng mga Gawa, Kapitulo 14, ang talata po ay 1 hanggang 3. Ganito pong sinasabi, at nangyari sa Ikonyo na sila'y magkasamang magsipasok sa sinagoga ng mga Hudyo at nangsalita ng gayon na lamang na anupat nagsampalataya ang lubhang maramin sa mga Hudyo at sa mga Grego. Dadapot inudyukan ng mga Hudyong suwail ang mga kaluluwa ng mga Hintil at pinasama sila laban sa mga kapatid. Sa 3, nagsitira sila doon ng mahabang panahon na nagsipagsalita ng buong katapatan sa Panginoon, na nagpapatotoo sa salita ng kanyang biyaya na pinagkaloob na gawin ng kanilang mga kamay ang mga tanda at mga kababalaghan. Amen. Palagpakan natin ang ating malapay noon. God bless sa pagkabasa ng ating malapay noon. Amen. Sa mga talatang itong mga minamahal, sabi rito sa 3, ito ay ang tinutukoy po mga minamahal na apostol po dito mga minamahal ay si Apostol Pablo at si Bernabe po, na kanya pong kasama nung sila po mga minamahal ay ipinapangaral nila ang Ebanghelyo ng Kaligtasan na itinuro at dala ng ating malapayang Kristo. Amen. Alam naman natin mga minamahal ang buhay noon ni Apostol Pablo
bago siya sumunod at maglingkod sa ating mahal na Panginoon. Amen? Siya po mga minamahal ay talagang grabing manguusig po sa mga Kristiyano. Amen? Lalo na po dun sa 12 apostol mga minamahal. Grabe, siya po mga minamahal ay hindi naniniwala sa turo ng mga Panginoong Jesucristo. Amen? Subalit mga minamahal, dito sa ating binasa ay dito na po yung nakumberte na po ito at kumbinsido na itong si Apostol Pablo na ang mahal na Panginoong Jesus mga minamahal ay galing sa langit, siya ang Diyos na mapagmahal, na nagkatawang tao mga minamahal at nagbigay ng kaligtasan, ibinigay niya ang kanyang buhay sa krus ng Kalbaryo upang lahat tayo mga minamahal ay magmana ng buhay na walang hanggan at kaligtasan. Palagpakan natin ang ating mahal na Panginoon. Itong pagkakataon na ito mga minamahal ay sila po mga minamahal ay inuusig sa sinagoga mga minamahal at patuloy na itinataboy. Dumating sa punto mga minamahal na talagang naranasan nila, kapwa silang dalawa ni Bernabe ang makulong at talagang usigin, pahirapan. Subalit ang sabi na dito sa 3, nagsitira nga sila doon ng mahabang panahon. Ito ay tinutukoy sa bayan ng Iconio, mga minamahal, na nagsisipagsalita ng buong katapangan sa Panginoon, na nagpapatotoo sa salita ng kanyang biyaya, na ipinagkakaloob na gawin ng kanilang mga kamay ang mga tanda at mga kawawalagan. Sa likod, mga minamahal, ng mga pag-uusig, kahirapan, maging sa kamatayan at kagutuman, mga minamahal na naranasan nila Apostol Pablo at Bernabe, still, mga minamahal, sila pa rin ay merong courage, mga minamahal, para ipagpatuloy at ibahagi ang ibahagi ng kaligtasan. Meron pa rin silang katapangan, mga minamahal, hindi sila nagiging duwag. Amen? Hindi sila natatakot. Kung sila ay ikulong, mga minamahal, dalhin sa sinugoga upang litisin at usigin, sila mga minamahal ay patuloy na nagpapatotoo, nagtetestify tungkol sa kahabagan at kagandaang loob ng mahal na Panginoon. Amen? Hindi sila mapigil. Bagamat binabantaan sila na kapag hindi sila titigil, ay talagang sila mga minamahal ay patuloy na parusahan, patuloy na ikulong at ang pinakabasaklap ay baka batuin sila ng bato, mga minamahal, sila ay mamatay. Subalit patuloy nila mga minamahal na ibinubukang kanilang malabi at ipinapatotoo ang walang hanggang biyaya ng mahal na Panginoon at ito'y nilalakipan ng tanda at himala galing sa mahal na Panginoon. Ating pamagatan mga minamahal, ating aralin. Ang pamagat mga minamahal, by God's grace, there is success. Amen? By God's grace, there is success. Sa pamamagitan ng kahabagan ng Diyos, mga minamahal, ay mayroong pagtatagumpay. Sa lahat ng naniniwala at sumasampalataya, mga minamahal, na kailangan natin at mahalaga sa ating buhay ang biyaya at habag ng mahal na Panginoon upang tayo ay magtagumpay sa buhay na ito, sa lakbaying ito, mga minamahal, pumalakpak sa ating mahal na Panginoon, at magsabi ng Praise the Lord! Amen. Sa mga hindi pa manampalataya mga minamahal, ay iba naman ang, kumbaga, yung nag-iisang yung rason upang sila ay magtagumpay. Isa lang ang pinaka-top 1 para sa kanilang mga minamahal at yun ay, sabi nga nila, yung diskarte sa buhay. Amen? Yung effort na gagawin nila. Pagiging matalino. Pagiging matyaga. Ngayon mga minamahal, ay bagong taon na. Happy New Year po ulit mga minamahal. 2025 na mga minamahal. Ano ba ang ating mga objectives mga minamahal sa taong ito? Ano ba yung layunin natin? At gusto rin ba nating ma-accomplish mga minamahal o ma-achieve ang mga bagay na nais natin sa taong ito? Amen? Maaring makatapos ng pag-aaral o hindi lang basta makatapos, kundi magkamit ng karangalan. Amen? Magkaroon ng honor po, ng award. Maaring sa ating trabaho ay patuloy tayo ay ma-promote. Amen? Talagang tumaas yung ating posisyon. Yung iba naman mga minamahal ay maaring siguro ang layunin sa taong ito ay maging tanyag. Famous. Amen? Makilala ang ating gawa, ang ating katalino, ang kagalingan, kasanayan na mayroon tayo. Amen?
Ang iba maaring sa pamamagitan, yung success na tinatawag ay maaring sa paraan na kung saan ay magkaroon tayo ng maraming ari-arian. Amen? Mga bagay na maipagmamalaki natin sa iba. Sapagkat, mga minamahal, iba-iba ang pananaw ng tao, lalo na yung mga hindi naglilingkod sa Panginoon, kung ano ba ang success para sa kanila. Ano ba ang tagumpay para sa kanila. Yung mga nabanggit natin, ay para sa iba, yun ang tagumpay para sa kanila. Makapagtapos ng pag-aaral, makapagtapos na merong award, amen, may karangalan. Yung iba ay sa pamamagitan para sa kanila, ang success ay sa pamamagitan ng magandang tahanan na maipatayo sa taong ito, no, 2025. Amen? Para sa kanila, ang success ay sa pamamagitan ng katanyagan, kasikatan. Alam niyo, mga minamahal, hindi masamang mangarap. Amen? Maganda sa tao yung mayroon talagang plano at objective sa buhay. Nung nakaraang mga aralin, nabanggit natin yun, yung overnight din ata yun, mga minamahal, last overnight, yung kahabag-habang ang tao na talagang hindi niya alam kung ano ang plano niya, ano ang kanyang gagawin sa bawat araw. Napag-aralan natin yun, overnight po, mga minamahal. Walang masama doon, subalit ang nagiging mali at masama ay kapag mali ang ating pananaw patungkol sa tagumpay. Ang sabi ng ating pamagat ng ating aralin, makakamtan natin ang tunay na katagumpayan sa buhay sa pamagitan ng habag at biyaya ng Diyos. Malalaman din natin ano ba ang tunay na tagumpay para sa mga Kristiyano. Lahat muna nais malaman yan, mga minamahal, pumalakpak sa ating Panginoon. At magsabi ng praise the Lord. Sa totoo lang, mga minamahal, sa mundong ito, a worldly success para sa kanila ay nakabatay lang yun sa lahat ng ating sinabi at para makamtan yun sa pamagitan ng iyong personal na effort. Kapag hindi ka mag-effort, hindi ka kumilos, ay paano matupad? Paano makamit yung mga pangarap na yan? Hindi kailanman mapagtatagumpayan, hindi kailanman makakamtan kapag hindi ka kikilos. Yun yung tinatawag na personal effort. Amen? Pero alam niyo, mga minamahal, ang naisabihin ng mga Panginoon, para sa mga Kristiyano, simple lang ang success para sa kanila. Ang success para sa kanila ay achieving God's purpose in our life. In our lives, mga minamahal. Amen? Ang tunay na tagumpay para sa mga Kristiyano ay yung masunod nila ang kalooban ng mga Panginoon. Palagpakan natin ang ating pinakamamahal. Yun ang tunay na tagumpay. Bakit? Marami tayong patutuong napakinggan, mga minamahal. Magtaka tayo, bakit yung ating mga kapatid walang masarap na ulam? Pero pag nagpatutuo, umiiyak, lumuluha sa kagalakan, unat na unat ng kamay, pumapalakpak, nagpapasalamat sa Panginoon. Ako'y pinagpalang lubos ng Panginoon. Salamat sa Panginoon. Bakit walang masarap na ulam? Bakit ano ang kanyang lubos na pinagpapasalamat? Meron pa rin siyang buhay, nasusunod pa rin niya ang kalooban ng Panginoon. Nakakadalo pa rin siya Miyerkules, Biyernes sa Linggo. Kaya pag dumating ang anumang kahirapan, anumang mga pagsubok, maraming pangangailangan, hindi siya kailanman naguguluhan. Amen? Sa habag ng Panginoon, natin siya nakatayo. Alam niya kung ano ang direksyon niya, kung ano ang kanyang gagawin, kung ano ang kanyang tatahakin. Basta patuloy niyang sundin ang kalooban ng Panginoon, lahat ng bagay, sabi ng Biblia, lahat ng bagay, pawang idaragdag na ng mga Panginoon. Kapag nangyari sa atin, doon natin nakikita, bawat araw nagtatagumpay tayo kapag tayo nagpapatuloy, naghabang naglilingkod sa ating mga Panginoon. Hindi natin mamalayan yung mga nais natin, unti-unting natutupad dahil sa habag, gabay ng mga Panginoon. Palakpakan natin ating mga Panginoon. Kaya ibig sabihin, mga minamahal, kung sa libutan, ang pinaka-major lang sa kanila na, kumbaga, minamahal yung paraan at kanilang gagawin para makanta nila ang success sa mundong ito ay sa pamamagitan ng personal effort. Minamahal, sa mga Kristiyano, hindi lang yun, kundi sa pamamagitan ng divine guidance and blessing ng ating mahal na Panginoon. Amen? Palapakan natin ating mahal na Panginoon. Yan ang ginawa, mga minamahal, ng ating butihing minamahal ginagalang na Evangelist Pastor Will Estrada Almeda and Assistant Pastor Lina C. Almeda na sila pa ay nabubuhay. Naalala ko ang sabi ng mahal pastor, mga minamahal sa kailang pangaral, sabi na, mahal na Panginoon, kung darating ang araw
na ako'y mawala sa aking sariling katinuan tungkol sa paglingkod na ito. At sabihin ko sa aking sarili, hindi na ako maglilingkod at ako'y mawawala sa iyong presensya. Mas maigi na lang, kunin mo na lang ako, mamatay na lang ako sa oras na ito. At sabi ng malapastor, imagine, magbanggit ang malapastor ng mga ganong kataga during ng gawain na sila'y nangangaral. Tila baga sa kanilang panalita mo minamahal ay nagpapakita na walang kabuluhan sa kanila ang buhay sa mundong ito. Sa kanila, okay lang na mamatay sila. Basta ang mahalaga, sila mga minamahal, pagpilikin nila dito sa lupa, pag di nila nasa piling ng mga Panginoon. Basta ang mahalaga sa kanila mga minamahal, bago sila malagutan ng hininga, nasunod nila ang kalooban ng mga Panginoon. Bakit? Dahil para sa man of God, yun ang tunay na tagumpay at success mga minamahal. At yun ay nakamtan, nangyari, natupad sa buhay ng mga pastor dahil sa habag sa biyaya ng Malapaynoon. Amen? Ang mga tao, iba rin ang paranaw. Pag namatay ka, wala nang success. Amen? Pero hindi, ang sabi ng Biblia, ang tunay na yung pag-abot sa rurok ng tagumpay, spiritually mo minimal, yung sa finish line. Amen? Yung hanggang sa kahuli-hulihan ng ating hininga, nandun pa rin ang yung pananampalataya, pag-ibig, pag-asa sa Malapaynoon. Amen? Palapakan natin ang ating Malapaynoon. Kaya yung mga kapatiran natin, kung titignan natin, mga minamahal, amen, kailanman sila may mga malulubhang karamdaman. Yung ibang moment lang sabihin, nagpapatuto, inuubo. Tapos, ang sinasabi niya, pinagaling ako mga pera. Inuubo. Amen? Pero bakit pinapalakpakan natin ang Malapaynoon? Dahil mga minamahal, ano ang meron doon sa ating mahal kapatid, mga minamahal na wala sa iba? Yung pag-asa, yung pananampalataya. Amen? Ang pananampalataya ay paniniwala sa mga bagay na hindi mo nakita, subalit inaasa mong dating at kiniklaim mo in advance, mga minamahal, na ikaw ay pinagaling ng Malapaynoon. Amen? Kaya mga minamahal, yun yung mga bagay na hindi nakikita ng sanlibutan. Kaya para sa kanila, hindi nila nakakamtan ang tunay na tagumpay. Pagpasok ng taong, bawat panibagong araw, panibagong taon, mga minamahal, panibagong pangarap. Panibagong mga plano sa buhay na kailangan ay kanilang matupad at matapos, maisagawa. Subalit hanggat hindi nila hinihingi at hinahanap ang biyaya o ang kagandahang loob ng Diyos, ang kanyang kahabagan, kailanman hindi nila makakamtan ang tunay na success o tagumpay sa buhay. Palakpakan natin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Ala't magsabi ng Praise the Lord! Ala't magsabi ng Praise the Lord! Amen? Mga minamahal, ang biyaya ng Diyos, ang kagandahang loob ng Diyos, mga minamahal, o ang kanyang kahabagan sa ating buhay, ay nagbibigay ng kalakasan. Nagbibigay ng karunungan o wisdom. At gumagabay sa ating buhay. Napakahalaga sa ating buhay, mga minamahal, na patuloy nating talagang maramdaman ang kahabagan ng Panginoon, amen, ang kanyang pagkalinga, ang kanyang proteksyon sa atin. Sapagkat kung wala mga bagay na yan, mga minamahal, kahit anong katalinuhan mayroon tayo, anumang natapos natin sa buhay, amen, anumang kayamanan ng ating minana, gaano man karami, mapapasawalang kabuluhan ang mga bagay na yun kung wala ang biyaya ng Malapaynoon. Amen? At sabi nga, mga minamahal, maraming mga doctors, mga minamahal, na naging vloggers na rin. Amen? Ang kanilang content noon ay magturo kung paano yung mga remedy, mga minamahal, na para, alam mo, may mga karamdaman, ano yung dapat gawin para sila'y gumaling. Diba? Pero nung dumating yung time na sila'y magkaroon ng karamdaman, nagkaroon ng cancer, kaawa-awa ang kanilang naging kalagayan. Ang content na nila noon ay kung paano mapagaling yung kanilang mga subscribers. Ngayon ay ang content na nila ay paano sila matulungan sa kanilang karamdaman. Mga minamahal, kapag sa isang iglap na pinabayaan tayo ng Malapaynoon, wala ang kagandahang loob, ang biyaya ng Malapaynoon, yung isang sakit, mga minamahal, na dumapo sa atin, baka maubos lahat ng kayamanan mayroon tayo. Ang masaklap, hindi pa tayo gumaling. Amen? Sabi kanina sa pagpaliwanag sa pagbibigay, bakit natin pag-alinlanganan na ibigay yung 20% sa Malapaynoon? Amen? Sometimes inisip natin, Malapaynoon,
Kailangan ko po ito eh. Sana maintindihan mo kung mahal Panginoon. Minsan pinag-alalangan natin mga minamahal, kapag tayo sumahod ng 10,000 mga minamahal, yung 20% doon na 2,000, pinag-alalangan natin ibigay sa mahal Panginoon. Ngayon nung time na hindi natin ibinigay yung 2,000 dahil para sa atin, malaking bagay na rin yun eh. Ngayon nung hindi nakita ang katapatan, nagkaroon tayo ng karamdaman. Nawala ang grace, ang God's grace ng mahal Panginoon. Nawala ang protection ng mahal Panginoon, ang pag-iingat ng mahal Panginoon. Nagkaroon tayo ng karamdaman. Kulang pa yung 2,000 na hindi natin ibinigay na touch and offering ng mahal Panginoon para lang bumili ng gamot. Ang masaklap, hindi pa rin tayo gumaling. Walang kapayapaan ng puso at isipan. Amen? Palakpakan natin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Ating basahin dito sa ikalawang Tesalonica, ang kamatay 2 at 16 hanggang 17. Palakpakan po muna natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Amen. Amen. Praise the Lord. Dito sa ikalawang sulat ni Apostol Pablo sa mga taga Tesalonica, kabanata po 2, at ang talata po 16 hanggang 17, ito po sinasabi, Gayon ang ating Panginoong Jesucristo rin at ang Diyos na ating Ama, na sa amin ay umibig at sa amin ay nagbigay ng walang hanggang kaaliwan at mabuting pag-asa sa pamamagitan ng biyaya. Aliwin nawa ang inyong puso at patibayin kayo sa bawat mabuting gawa sa salita. Amen. Palakpakan natin ating mahal na Panginoon. Ang lahat magsabi ng Praise the Lord. Ang lahat magsabi ng Praise the Lord. Amen. God bless sa pagbabasa sa salita ng mahal na Panginoon. Ang sabi rito mga minamahal, hindi lang dahil sa bag o biyaya ng Diyos, tayo ay tinanggap niya at itinuring bilang mga anak. Bagkus ito rin ang sa atin ay nagbigay ng kapangyarihan na siyang ating kailangan bilang Kristiyano. Kapangyarihan upang yurakan ang gawa ng mga demonyo at tayo ay matutong gumawa ng mabuti sa paningin ng mahal na Panginoon. Yan ang naidudulot ng habag ng mahal na Panginoon. Tayo ay tinuturuan mga minamahal na gawin ang mga bagay na tama. Magdesisyon ng tama at kapakipakinabang sa ating mga buhay. Amen? Sa habag ng mahal na Panginoon, natuto tayo na ang sabi ng Kolosas mga minamahal, ilagak ang ating isipan, hindi sa mga bagay dito sa mundong ito. Dahil wala pa rin dito, hindi pala dito tunay na tagumpay o success na tinatawag. Nalaman natin na kapag ang ating mindset, mga minamahal, ay doon sa mga bagay na panlangit, yun yung mga bagay na kailanman hindi maglalaho. Amen? Hindi kailanman kakalawangin. Amen? Hindi man kailanman ay mabubulok o papasukan mga minamahal ng mga anumang balang mga minamahal upang sirain ang mga kayamanang meron. Doon yung tunay na success na tinatawag. Amen? Bakit tayo mga minamahal sa totoo lang, sabag ng mahal na Panginoon, kapurihan lang sa mahal na Panginoon, yung sa atin, yung karamihan sa atin, nung Biyernes mga minamahal, galing pa sa trabaho. Mabibigat na trabaho, physically talaga. Yung nagdadrive, hindi biro ang pagdadrive. Amen? Ako rin po, nagdadrive mga minamahal. Sabi ko nga mga minamahal, nagkapagod. Lalo kapag yung uri ng sakyang dinadrive natin, yung talagang sa lubong natin lahat ng hangin, nakapagod yun, mga minamahal. Wala tayong ibang gawin, mag-drive lang. Hindi madali. Nakapagod, mga minamahal. Yung iba, construction worker, mga minamahal, nagbubuhat sila. Mabibigat na semento, hollow blocks. Amen? Mga bagay, nakapagod. Amen? Yung ibang mga trabaho na ginagamitan na talaga ng pag-isip, utak, sabi nga, pag napagod ang iyong isip, yung utak mo na overuse, bagamat nakaupo ka lang, pagod na pagod ka rin. Stress na stress ka rin. Amen? Pero bakit? Dumadalo pa rin pag overnight. Amen? May pasok mamaya, may pupuntahan mamaya, pero bakit nandito sa gawain ng mahal na Panginoon? Sapagkat sabag ng mahal na Panginoon, tayo po mga minamahal, yung nakaalam ng tunay na tagumpay. Yung masunod lang natin ang kalooban ng mahal na Panginoon, yun ang tunay na tagumpay, mga minamahal. Palakpakan natin ang ating mahal na Panginoon. Amen? Pagamat nariyan ang pag-usik-usikin tayo. Sabi nila walang kwenta, nagsasayang tayo ng oras, nakangiti lang tayo. Bakit? Mali ang pananaw nila tungkol sa tagumpay. Amen? Tayo mga minamahal, walang ibang kaligayahan ng ating puso, walang ibang kagalakan, kundi palakpakan natin ang mahal na Panginoon. Sabi natin, thank you, Lord! Salamat, mahal na Panginoon. Ako yung pinag-ingatan sa araw na ito. Kinabagan mayroong kalusugan, kalakasan. Samantalang sa oras na ito, mga minamahal, sa totoo lang, ngayon mga minamahal, 5:22, merong itinatakbo ngayon, papuntang ospital. Sa totoo lang.
Sa buong mundo. Sa oras na ito, merong itinatagbo. Merong hindi makahinga. Merong naghihingalo. May nadisgrasya. Sa totoo lang, mga minamahal. Pero tayo, sa habang narito, nakikinig ng salita ng mahal na Panginoon. Pinagparang lubos ng mahal na Panginoon. Alat magsabi ng praise the Lord! Alat magsabi ng praise the Lord! Amen. Salamat sa ating mga Panginoon. Kapag daw dumating sa atin, yung mga ganitong habag ng pag-iingat, proteksyon, wisdom, maminamahal na karunungan na kung saan hindi matarok ng kaalaman ng tao. Nagugulat sila, bakit masaya pa rin tayo kaya walang ulam. Kapag napagtatagumpay natin ang mga bagay-bagay, nakagagawa tayo ng mabuti sa ating kapwa, tandaan natin, itong maminamahal. Ang sabi ng Efeso, ating pumasahin, ng Kabanata 2 at 8 hanggang 9, ito po'y tandaan natin mga minamahal, sa likod ng mga bagay na ito, mga minamahal, yung mga tagumpay, yung mga accomplishments, mga minamahal na ating nagagawa, ating pong pakatandaan, ang sabi ng Biblia, kay po. Amen. Dito po sa aklat po ng Efeso, sa Kabanata 2, talatay 8 hanggang 9, sapagkat sa biyaya kayo'y nangaligtas sa pamamagitan ng pananampalataya, at ito'y hindi sa inyong sarili, ito'y kaloob ng Diyos, hindi sa pamamagitan ng mga gawa, upang ang sinuman ay huwag magmapuri. Palakpakan natin ang ating mahal Panginoon. Alat magsabi ng praise the Lord! Alat magsabi ng praise the Lord! Amen? Napakalinaw. Wala tayong ibang kikilalanin sa likod ng katagumpayan ng mga bagay na ito, mga minamahal, kundi ang Diyos na mahabagin. Amen? Ang Diyos, mga minamahal, na nagbibigay sa atin ng kalakasan. Ang Diyos na gumagawa ng maraming kaparaanan. Bagamat ang alam lang natin na paraan ay 1, 2, 3. Amen? Pero magugulat tayo, wala doon sa choices natin, mga minamahal, yung paraan na gagawin ng Diyos. Magtataka tayo. Bakit? Sabi nga yung patutuon natin, nung ako ay may utang nung araw, hindi ko alam kung paano ko babayaran. May trabaho ko pero hindi ko mabayaran. Pero natuto akong maglingkod sa mga Panginoon, napakinggan ko ang turo ng malapastor sa pagbibigay ng isang bahagi ng doon ng susi ng pagpapal. Nagulat ako, hindi ko kakilala, hindi ko nga kaibigan, hindi nga miyembro ng aming pamilya, hindi ko nga kamag-anak. Pero lumapit sa akin, nag-alok ng trabaho, ginamit ng mahal na Panginoon. Hindi niya alam na nangangailangan ko ng trabaho. Amen? Yung ibang muminal, binigyan, pinahiram ng salapi. Tapos nung babayar na, hindi na pinabayaran. Bakit? Yun yung mga kaparaanan ng Diyos na hindi kailanman ina-expect ng tao, hindi matarok ng isip ng tao, pero yun ay nakahanda na sa mga matatapat na Kristiyano mo minamahal. Amen? Nakahanda na dahil yan ay galing sa biyaya at habag ng ating mahal na Panginoon. Palakpakan natin ang ating mahal na Panginoon. Palakpak mo minamahal na lubos na nagpapasalamat sa ating mahal na Panginoon. Amen. Bawat bayani sa pananampalataya, tulad ng mga propeta, ng mga mananampalataya, walang iba ating si Amang Abraham na tinaguri ang ama ng pananampalataya, si Haring David na tinaguri ang friend of God. Amen. Si Haring Solomon, mga minamahal, na naging tanyag dahil sa kanyang pagiging matalino. Amen. At yung kayamanan na mayroon siya. Si Moses, mga minamahal, na dahil sa kanya, ay talagang history at kasaysayan sa buong mundo, mga minamahal, pinag-aaralan sa education, mga minamahal, amen, na kung saan hinati niya ang dagat. Amen? Doon tumawid ang mga Egyptian. Si Prophet Daniel, mga minamahal, na kung saan pinatikom ang bibig ng mga leon. At sa ating buhay, sa ating henerasyon, ang malapastor. Amen? Amen? Anong ginawa ng malapay Jesus sa buhay ng ating malapastor? Lalo na yung sa talipaw, mga minamahal. Amen? Yung mga nangangalit, mga minamahal na mga Abu Sayyaf, na talagang parang pagpumatay lang ng tao para lang hayop. Pero anong ginawa ng malapay noon sa buhay ng ating malapastor? Para lang silang mga minamahal na, alam niyo yung mga minamahal na bata na nakikinig sa pangalan ng malapastor, mga minamahal. Bakit? Nilokob sila ng kapangyarihan, ng kahabagan. Nakita nila ang Diyos na pinapangalan ng Jesus Miracle Crusade sa panguna ating malapastor. Hindi Diyos-Diyosan. Totoong Diyos, buhay, mapagpalang Diyos, mapaghimala, nag-iingat. Amen? Itong mga taong ito na manampalataya ay naging bayani ng ating pananampalataya, mga minamahal, sa ating malapaynoon. Bago sila maging tanyag, mga minamahal, sa buong mundo, ay alam natin na nung hindi pa nila nakilala ang malapanginoon, sila ay walang may pagmamalaki.
Sila ay may mga kakulangan. Amen? Yung mga bagay na ginagawa nila, hindi pala tama at kalugod-lugod sa mga Panginoon. Amang Abraham, alam natin mga minamahal, amen, na siya'y bauga sa katandaan, pero dahil sa habag ng mahal na Panginoon, naging successful pa rin, nagkaroon ng anak, mga minamahal. Amen? Si Haring David, mga minamahal, amen, na dati lamang mga minamahal na apostol ng tupa, amen, pero dahil sa habag ng mahal na Panginoon, ginawang hari, amen, sa bansang Israel. Maraming himala ang ginawang mahal na Panginoon. Si Haring Solomon na kanyang anak din, mga minamahal. Amen? Na dahil talaga sa habang ng mahal na Panginoon, binigyan ng karunungan, mga minamahal, ay alam niya at naging mabuting tagahatol, mga minamahal, sa kanilang bansa. Si Moses, mga minamahal, na utal-utal kung magsalita, at takot makipagharap sa maraming tao, pero dahil sa habang ng mahal na Panginoon, siya ginamit pa rin ng mahal na Panginoon at nakalaya ang mga Egyptian. Ganon din, mga minamahal, sa ating buhay. Ano nga ba talaga ang ating mapagmamalaki? Kaya ba natin, mga minamahal, na ipagmalaki ang mga bagay na napagtagumpayan natin sa harap ng Diyos? Ang sabi ng Biblia, kung ang mga bayani ng pananampalataya na binanggit natin, na sila amang Abraham, Haring David, Haring Solomon, Propeta Moses, Daniel, at ating mga pastor, Evangelist Will Disradameda, kailanman hindi nagmalaki sa kanilang sarili. Ang sabi nga nating mga pastor, ni dyan nga lang sa unang step, mga minamahal ng itong hagdanan, wala pa kami dyan. Amen? Hindi kailanman nagmalaki sa kanilang sarili. Wala silang ibang pinagmamalaki, kundi ang Diyos na napakabuti. Ang Diyos na walang hanggan ang kanyang pagpapala. Walang ibang malapanginoon. Kindly ating basahin, mga minamahal, dito sa Exodus, ang kabanatay 14, ang talatay 9 hanggang 10, talon sa 13, talon sa 21 hanggang 22. Amen. Amen. Praise the Lord. Dito po sa aklat ng Exodo, Kapitulo 14, ang talata po ay 9 hanggang 10, talon sa 13 at talon sa 21-22. Ganito po sinasabi, at hinabol sila ng mga Ehipsyo ng lahat ng mga kabayo at ng karon ni Faraon at ang kaniyang mga taong mga kabayo at ang kanyang hukbo. At inabutan sila noong makahantong sa tabi ng dagat na nasa siping ng Pihahirot at sa tapat ng Baal Sifon. At nang si Paraon ay nalalapit, ay tiningin ng mga anak ni Israel ang kanilang mga mata. At narito, ang mga Ehipsyo ay sumusunod sa kanila at sila'y natakot na mainam at ang mga anak ni Israel ay humikbi sa Panginoon. Sa 13, at sinabi ni Moses sa bayan, huwag kayong matakot, tumigil kayo, tignan ninyo ang pagliligtas ng Panginoon na gagawin sa inyo ngayon. Sapagkat ang Ehipsyo na inyo nakikita ngayon ay hindi ninyo uli makikita magpakailanman. Sa 21 hanggang 22, at iniunat ni Moses ang kanyang kamay sa ibabaw ng dagat at pinaghiwalay ng Panginoon ang dagat sa pamamagitan ng isang malakas na hanging silangan sa buong magdamag. At ang dagat ay pinapaging tuyong lupa at ang tubig ay nahawi. Sa 22, ang mga anak ni Israel ay pumasok sa gitna ng dagat sa ibabaw ng tuyong lupa at ang tubig ay naging isang kuta sa kanila, sa kanilang kanan at sa kanilang kaliwa. Palakpakan natin ang ating Malapaynoon. God bless sa pagkabasa sa itong Malapaynoon. Imagine, mga minol, dahil sa habag ng Malapaynoon, sa divine guidance and blessing ng Malapaynoon, ang anumang takot na o-overcome ng mga Kristiyano. Amen? Natakot ang mga Israelita noon. Amen? Paano na sila? Hindi na sila makakatawid sapagkat napakalawak na dagat yung nasa kanilang harapan. Takot na takot sila. Subalit, dahil sa kinabagan ng Malapaynoon na propeta, si propetang Moses, mga minamahal, nandiyon ang sabi niya, huwag kayong matakot. Makikita ninyo ang pagliligtas ng Malapaynoon at sa araw na ito, hindi nyo na kailanman makikita ang mga Egyptian. Sa ating buhay, amen, tayo noong araw, takot na takot tayo. Marami tayong kinakatakutan. Amen? Karamihan mo yun, takot mapahiya, takot mabigo, takot mamatay. Amen? Hindi natin maikakilala, takot tayong mamatay noong araw. Subalit nung nakilala natin ang Malapaynoon, nakilala natin ang talagang walang hanggan na kagandahang loob ng Malapaynoon.
lahat ng katatakutan na yan, napagtagumpayan natin, mga minamahal. Amen? Yung karamihan sa atin, sabik na sabik pa. Sabik pa na masilayan ang mahal Panginoon. Sabik na sabik mga minamahal, harapin ang mga pagsubok. Dahil sabik na sabik sila, excited sila mga minamahal makita ang pagliligtas at paghimala ng mahal Panginoon tulad ng ginawa sa mga Israelita. Palakpakan natin ang ating mahal Panginoon. Kapurihan lang sa mahal Panginoon, mga minamahal, sa ating buhay. Tayo, mga minamahal, ay talagang naturuan ng tamang pananampalataya, tamang pagkilala sa salita ng mahal Panginoon. Ang tanging natin gawin, mga minamahal, panghawakan ito, yakapin, amen, at magpatuloy sa ating paglilingkod. At hindi basahin ano ang naging buhay naman ni Gideon, paano din siya pinagpala ng mahal Panginoon sa likod ng kahinaan, lalo na nung 7 years silang inalipin. Amen. Malapit na tayong magtapos, mga minamahal, mga ilang ano lamang po ito. Dito po sa aklat ng hukom, ang kabanatay 7, ang talatay 2 hanggang 4, talon sa 7, 19, 22 at talon sa 25. Amen. Amen, praise the Lord. Dito po sa hukom, ang kabanata po ay 7 at ang kabanata po ay 2 hanggang 4, talon sa 7, talon sa 19 hanggang 22, talon sa 25. Amen, praise the Lord. At sinabi ng Panginoon kay Gideon, ang bayan kasama mo ay totoong marami sa akin upang aking ibigay ang mga Madyanita sa kanilang kamay. Baka ang Israel ay magmalaki laban sa akin, na sabihin, aking sariling kamay ang nagligtas sa akin. Kaya't ngayon yumaon ka, ipagpatawag mo sa mga pakinig ng bayan na iyong sabihin, sino mang matatakutin at mapanginig ay bumalik at pumihit mula sa bundok ng Galaad at bumalik sa bayan ang 22,000 at naiwan ang 10,000. At sinabi ng Panginoon kay Gideon, ang bayan ay totoong marami pa. Palusungin mo sila sa tubig at dooy aking susubukin sila sa iyo. At mangyayari na sino mang aking sabihin sa iyo, ito'y sumama sa iyo. Yaon sumama sa iyo at sa sino mang sabihin ko sa iyo, ito'y wag sumama sa iyo. Yaoy wag sumama sa iyo. Siya 7. At sinabi ng Panginoon kay Gideon, sa pamamagitan ng 300 lalaki na humimod, ay ililigtas ko kayo at ibibigay ko ang mga Madyanita sa iyong kamay. At pabayaan mong ang buong bayan ay yumaon bawat isa sa kani-kanyang dako. Sa 19. Sa gayoy si Gideon at ang 100 lalaki na kasama niya ay napasa pinakahuling bahagi ng kampamento sa pasimula ng pagbabantay sa hating gabi, nang halos kahalili lamang ng bantay. At sila'y umihip ng mga pakakak at kanilang binasag ang mga banga na nasa kanilang mga kamay. At hinihipan ng 30 pulutong ang mga pakakak at binasag ang mga banga at itinaas ang mga sulo sa kanilang kaliwang kamay at ang mga pakakak sa kanilang kanang kamay na kanilang hinihipan. At sila'y naghiyawan ang tabak ng Panginoon at ni Gideon. At sila'y nagkatayo bawat isa sa kanyang dako sa palibot ng kampamento at ang buong hukbo ay tumakbo at sila'y sumigaw at pinatakas nila. Sa 22. At hinipan nila ang 300 pakakak at inilagay ng Panginoon ang tabak ng bawat isa laban sa kanyang kasama at laban sa buong hukbo at tumagas ang hukbo hanggang sa bisita sa dakong Serera hanggang sa hangganan ni Abel Hula sa siping ng Tabat. Sa 25. At kanilang hinuli ang 2 prinsipe sa Madyan, si Oreb at si Seb, at kanilang pinatay si Oreb sa batuhan ni Oreb at si Seb, ay kanilang pinatay sa pisaan ng ubas ni Seb, at hinabol ang Madyan at kanilang dinala ang mga ulo ni Oreb at ni Seb kay Gideon sa dako roon ng Hordan. Amen. Palapakan natin ang ating mahal Panginoon. Ang lahat magsabi ng Praise the Lord! Amen? Si Gideon, mga minamahal, ay talagang natitira na lamang mga minamahal na lingkod ng mahal Panginoon. Sumusunod sa kaloob ng mahal Panginoon.
Subalit yun mga minamahal ay 7 years kasi silang inalipin, mga minamahal, sinakop ng mga Madian po mga minamahal. At pinahirapan sila dahil nga nangyari yun, ipinahinturo ng mga Panginoon na sila'y alipinin dahil nga tumalikod sila sa pagsamba sa buhay na Diyos, sumamba sila sa Diyos-Diyosan. Amen? Subalit, naalala ng mga Panginoon ang kanyang katapatan at pangako sa mga magulang ng mga Israelitang ito, mga minamahal, na kailanman ay hindi babaliin ng mga Panginoon ang kanyang pangako na sa lahat ng lipi ng mga Israelita, mga minamahal, yan po ililigtas, puproteksyonan, pagpapalain ng mga Panginoon. Kaya ito ginamit si Gideon, mga minamahal. Ang sabi niya, nung una sila lahat ay yung kanyang mandirigma, 32,000. In total, 32,000. Ngayon, nakita ng mga Panginoon, ang sabi ng mga Oops, Gideon, hindi lahat makipaglaban. Sapagkat kung lahat, yung 32,000 na yan ay makipaglaban sa Madian at natalo ninyo, ay baka kayo magmalaki sa inyong sarili. Hindi na doon makikita ang habag at kapangyarihan ng mga Panginoon. Amen? Hindi na magiging sentro ng kapurihan ng mga Panginoon. Ang tagumpay ay hindi na batay sa kahabagan ng mga Panginoon, kundi magiging batay na doon sa lakas na mayroon ang mga mandirigma. Kaya ang sabi ng mga Panginoon, sige, subukin natin sila kung sino yung mga talagang tunay na mandirigma at mananatili sa iyong tabi hanggang sa kalabanin ang mga Madian na ito. May pinagawa ang mga Panginoon, umatras. Ilan ang umatras agad? 22,000. 22,000 umatras, ayaw nila, natakot sila. Natakot sila mga minamahal, doon lang sa pagsubok, yung parang kung mga may challenge lang. Hindi nila nagawa, ayaw nila, umuwi na lang sila. Ngayon, ang natira na lang, 10,000. May pinagawa uli ang malapayon na pagsubok, kung matibay, yun yung talagang sinasala yung mga mandirigma. Eh mga minamahal, umatras uli, ang natira lang 300. Imagine mga minamahal, from 32,000 na mandirigma ni Gideon mga minamahal, ay naging 300 na lang. At ang sabi ng Panginoon, ito ang aking nais. Alam niyo kung anong ginawa lang ang pinagawa ng mga Jesus kay Gideon? Wala silang anumang hawak na sandata para makipaglaban. Ang hawak nila mga minamahal, instrumento, pakakak, magpupuri sila sa mahal na Panginoon. Ayun ang kanilang ginawa mga minamahal, patunugin ang pakakak mga minamahal, mag-ingay sila. At ang sabi nila, ang tabag ng Panginoon at ni Gideon, ang tabag ng Panginoon at ni Gideon, ang tabag ng Panginoon at ni Gideon. At nila patutunugin ang pakakak. Ganon ang ginagawa bilang pagpupuri sa mahal na Panginoon. Nagimbal yung mga Madian mga minamahal. Ano ang ginawa nila? Ang sabi doon sa 22, sila, nagpatayan sila mismo. Destruction ay dumating sa kanila. See? Mga minamahal, sa pagpupuri, may tagumpay. Palagpakan natin. Yan ang tinuro ng ating mga pastor. Amen? Tayo ay mahalintulad sa isang puno, mga minamahal, na kumbaga sumasabay sa hampas ng hangin. Amen? Yung mga bulok na dahon na sumisimbolo na maaring yan ay panlamig, palapay kayo ng mga pagsubok. Amen? Kayo na ng panampalataya. Kapag tayo tayo magpupuri sa mga mapagpaglaat yan. Amen? Sa ating tahanan dito sa pastoral house, mga minamahal, tayo in-encourage mga minamahal. Amen? Dahil pala mga minamahal sa pagpupuri, nalulugod ang mahal na Panginoon. Amen? Naalala niyo yung patutong mga minamahal tungkol doon sa bata na nakasakay sa bus? Amen? Tapos biglang nawala. Dinalan ni Satanas sa impyerno. Ipinapasikat niya pa kung anong ginagawa doon sa impyerno mga minamahal, kung paano pinapahirapan yung mga tumalikod sa mahal na Panginoon, hindi naglingkod sa mahal na Panginoon. Pero nagpasimulang magpuri ang mga taga-Jesus Miracle sa panguna ating mga pastor. Nagimbal, mga minamahal, yung karian ni Satanas, mga minamahal. Ang sabi niya, ibalik niyo na yung batang ito. Nagpupuri na ang mga taga-Jesus Miracle. Bakit? May kapangyarihan, may tagumpay sa pagpupuri sa mga Panginoon. Amen? Alat magsabi ng praise the Lord! Ganun, mapalad ang mga Kristiyano, mga minamahal, na kailangan hindi tumitiwala sa kanilang sarili. Tumitiwala sa Diyos at sa pamamagitan ng kanilang pagpupuri at pagsunod sa kalooban ng Panginoon, doon nila na ipakita yung kanilang pagtitiwala. Amen. Ating pong basahin dito po sa 2 Korinto, ang kabanata 11, talatay 23 hanggang 30. At isabay na rin po natin yung 2 Korinto 12, 9 hanggang 10. Atin alamin din paano pinagpala naman si Apostol Pablo, mga minamahal. Paano dumating sa kanya ang habag ng mahal na Panginoon? Amen. Dito po sa aklat po ng 2 Korinto, kabanata 11, talatay 23 hanggang 30. Praise the Lord. Sila bagay mga ministro ni Kristo, ako'y nangungusap na waring nasisira ang bait. Lalo pa ako,
Sa pagpapagal ako'y lubhang sagana. Sa mga bilangguan ay lubhang madalas. Sa mga palo ay walang bilang. Sa mga ikamamatay ay malimit. Sa mga Hudyo ay makalimang tumanggap ako ng 40 palo, kulang ng isa. Makaitlong ako'y hinampas ng mga panghampas. Minsan ako'y binato, makaitlong ako'y nabagbag. Isang araw at isang gabi na ako'y nasa kalaliman ng dagat. Sa mga paglalakbay ay madalas, sa mga kapanganiban sa mga ilog, sa kapanganiban sa mga tulisan, sa mga kapanganiban sa aking mga kababayan, sa mga kapanganiban sa mga hintel, sa mga kapanganiban sa bayan, sa mga kapanganiban sa mga ilang, sa mga kapanganiban sa dagat, sa mga kapanganiban sa gitna ng mga bulaang kapatid, sa pagpapagal at sa pagdaramdam, sa mga pagpupuyat ay madalas, sa gutom at uhaw, mga pag-aayuno ay madalas, sa ginaw at kahubaran. Bukod sa mga bagay na yaon, ay may umiinis sa akin araw-araw. Ang kabalisahan dahil sa lahat ng mga iglesia. Sino ang nanghina at ako'y hindi nanghina? Sino ang nagpapatisod at ako'y di nagdaramdam? Kung kinakailangang ako'y magmapuri, ako'y magmamapuri sa mga bagay na nauukol sa aking kahinaan. Aklat ng 2 Korinto, Kabanata 12, talatay 9 hanggang 10. At siya'y nagsabi sa akin, ang aking biyaya ay sapat na sa iyo, sapagkat ang aking kapangyarihan ay nagiging sakdal sa kahinaan. Kaya't bagkus akong magmamapuri na may malaking galak sa aking kahinaan, upang manahan nawa sa akin ang kapangyarihan ni Kristo. Kaya nga ako'y nagagalak sa mga kahinaan, sa mga pagkaapi, sa mga pangangailangan, sa mga pagkakausig, sa mga paghihinagpis dahil kay Kristo. Sapagkat pagka ako'y mahina, ako nga'y malakas. Palakpakan natin ang ating mga Panginoon. Alam nagsabi ng praise the Lord. Ang naging buhay ni Apostol Pablo, siya ay tinitingala noon. Mga minamahal, nung hindi pa siya naglingkod sa mga Panginoon, ginagalang nilang lubos si Pablo na bilang Saul. Pero tinalikuran niya yung karangyaan o yung posisyon at yung katanyagan na mayroon siya nung nakilala niya ang tunay na Diyos na walang hanggan kung magpala. Ang kanyang kahabagan ay sagana, walang ibang malapay ng Jesus. Ngayon, ang sabi niya, humarap siya. Sa paglingkod niya sa Panginoon, humarap siya. Dumanas siya ng maraming kapighatian. Ilang beses siyang ibinilanggo, pinalo na kung saan, nakulangan pa nga eh. Yung parusa sa kanya, dapat sana ay 40, nakulangan pa, 39 na lang, napalo. Ilang beses siya minamahal, mga 3 araw siya minamahal na pinarusahan sa ilalim ng dagat. Maraming mga pigati ang kanyang dinana sa paglilingkod sa mga Panginoon. Pero kailanman hindi siya nagreklamo. Pinanghawakan niya, ang aking Diyos na pinilingkuran ay sagana sa kahabagan at biyaya. Sa panahon na ako'y nanghihina, meron akong Diyos na magpapalakas sa akin. Amen? Sa mga panahon na tila baga ang lahat ng tao ay sa akin ay nag-uusig at tila wala akong kakampi, meron pa rin akong kampi, ang Diyos na hindi ako iiwan kailanman. Amen? Ganun kabuti ang Panginoon. Kaya nga sabi mo na natin napakinggan ng mga ibang mga mangaral na nagsabi sa atin, naghihina ka kapatid? Okay lang yan. Huwag ka sanang huminto. Dahil kung sa panahon nanghihina ka, lalo kang tumawag sa Panginoon. Diyan mo makikita ang pagsaklolo at kung paano ka palakasin ng Panginoon. Amen? Kung huminto tayo sa laban na ito, mga minamahal, wala tayong asang habag ng Panginoon mananatili sa atin. Subalit ang sabi nga, tandaan natin mga minamahal, ang Diyos mga minamahal, kailanman mga minamahal, walang, kumbaga hindi natin malaman hanggang kailan matatapos ang kagandahang loob, ang kabutihan ng Panginoon. Amen? Ang Diyos hindi nagsasawa na magbigay ng paalala sa bawat isa natin. Hindi kailanman nagsawa na mangusap sa atin upang ipadama ng Panginoon. Mahal na mahal tayo ng Panginoon. Ayaw tayo mawala ng Panginoon. Dahil alam ng Diyos na kapag tayo ay nasa kanyang piling, sinusunod natin ang kalooban ng Panginoon, tunay na tagumpay ang ating makakamtan sa mundo ito. Huling talata, mga minamahal, dito po sa 2 Korinto, ang kabanata 9, ang talata 8. Amen? Maganda na po ating pong David. Amen. Instrumentalist, praise the Lord. Sound check.
Amen. Amen. Praise the Lord. Dito po sa aklat ng Ikalawang Korinto, Kapitulo 9, ang talata po ay 8, ganito po nasasabi, at maaaring gawin ng Diyos na ang lahat ng biyaya ay magsipagsagana sa inyo upang kayo na mayroong laging buong kaya sa lahat ay magsipagsagana sa bawat mabuting gawa. Palakpakan natin ang ating mahal na Panginoon. Ang lahat magsabi ng Praise the Lord! Salamat sa ating Diyos, mga minamahal, sa Kanyang kahabagan sa ating mga buhay. Amen. Napakapalad ng bawat isa atin, mga minamahal, na kung saan nalaman natin ang tunay na kahulugan ng buhay sa mundong ito. Nang maramdaman natin ang walang hanggang biyaya at kahabagan ng mahal na Panginoon, nalaman natin na mula sa kaawa-awang kalagayan natin, naging tayong kapakipakinabang sa harapan ng mahal na Panginoon. Amen. Kung paano tayong iniligtas ng mahal na Panginoon, pinagpala ng mahal na Panginoon ang nais ng mahal na Panginoon, may apply natin sa ating buhay, maibahagi din natin sa iba sa nangangailangan, malaman nila, mayroong Diyos na mahabagin. Amen. Mayroong Diyos, mga minamahal, na handang sumaklolo. Mayroong Diyos na nagpapalakas. Mayroong Diyos na tumutugon ng dalangin. Mayroong Diyos na nagliligtas at handang magbigay ng buhay na walang hanggan. Palakpakan natin ating mahal Panginoon. Dito po nagtapos ang pag-aaral natin pong salita ng mahal Panginoon. Aking ibigay po sa ating beloved elder brother, Leo Rodriguez. Amen. Amen. Praise the Lord. God bless you, beloved elder. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Things you do to me, as great things I have done. And now you gently break me, and lovingly you take me, and hold me as my Father, and mold me as my Maker. I ask you how many times you will pick me up when I keep on letting you down. And each time I will fall short of your glory, how far will forgiveness abound? And you answer, my child, I love you. And as long as you're seeking my face, you walk in the power of my daily sufficient grace. At times I may grow weak and feel a bit discouraged, knowing that someone somewhere can do a better job. For who am I to serve you? I don't deserve you. And that's the part that hurts in my heart, that keeps me hanging on. I ask you how many times will you pick me up when I keep on letting you down. And each time I will fall short of your glory, how far will forgiveness abound? And you answer, my child, I love you. And as long as you're seeking my face, you walk in the path of my daily sufficient grace. Mga minamahal, hallelujah. Napakabuti ng ating pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Sabi ng awit ni minamahal, hallelujah. Nandiyan ang grabing kahabagan lagi sa atin ng pinakamamahal na Panginoon.
Bagamat tayo laging nagkukulang, minamahal, hallelujah. Andiyan lagi ang kahabagan ng ating dakilang Diyos. Ang nais lang sa atin natin pinakamamahal na Panginoon, magkaroon lang tayo mapagpakumbabang loob. Lagi lang natin hanapin ng mukha ng ating pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Sagana sa kahabagan at kabutihan ng ating Diyos. Nais lagi ng ating pinakamamahal na Panginoon tayo mapabuti, minamahal, hallelujah. Grabing kasaganahan ang grasya ng Diyos sa ating minamahal, hallelujah. Nandun lagi na tayo pinanghahawakan, minamahal, hallelujah. Nandun lahat ng mga biyaya at pagpapala, kailanman ang Diyos ay hindi nagkulang sa atin. Bagamat minsan akala natin malayo na ang Diyos sa atin, hallelujah. Ngunit kailanman ang Diyos ay hindi lumayo sa atin. Minsan tayo napapalayo, minamahal. Ngunit nandyan lagi ang kahabagan ng pinakamamahal na Panginoon, hallelujah, na lagi nagpapaalala sa atin at tayo mahal na mahal ng ating pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. I ask you how many times you will pick me up when I keep on letting you down, and each time I will fall short of your glory. How far will forgiveness abound, and you answer my child, I love you, as long as you're seeking my face. You walk in the power of my daily sufficient grace. I ask you how many times you will pick me up when I keep on letting you down, and each time I will show your glory. How far will forgiveness abound, and you answer my child, I love you, as long as you seek in my face. You walk in the power of my daily sufficient grace. Hallelujah, hallelujah. Para po sa ating mga minamahal na baguhan, hallelujah. Lumapit po tayo sa ating pinakamamahal na Panginoon. Grabe ang grasya ng Diyos. Napakabuti ng Diyos na ating pinaglilingkuran, hallelujah. Maging sa ating mga beloved viewers, hallelujah. Ito po'y pagkakataon na po upang tanggapin nyo ang ating dakilang Diyos. Ang kaligtasan ay hindi ipinangako ang bukas. Ngayon ang kaligtasan. Mahirap ang mahulog sa kamay ng Diyos. Napakahirap ng sitwasyon. Malapit na magbabalik ang ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. May 4 pong reglamento ang kaligtasan. Una po, ang pananampalataya. Ang pananampalataya, paniniwala sa mga bagay na hindi nakikita na iyong sinasampalatayanan. Sabi ng banal na kasulatan, ang taong pananampalataya kailanman hindi kinalulugdan ng Diyos. At kaya dapat tayo magkaroon ng pananampalataya. Hallelujah. At isa na meron sa inyo dahil hindi kayo manonood, hindi kayo lalapit sa dakilang Diyos kung kayo hindi binigyan ng pananampalataya. Pangalawa po ay pagsisisi. Kinakailangan na magsisi ang tao sapagkat walang taong matuwid, wala kahit isa. Lahat nagkasala, hindi nakaabot sa kalwalhatian ng Diyos. Kaya dapat natin pagsihan ang ating mga nagawang kasalanan simula ng ating pagkabata hanggang sa mga oras na ito. Ang pangatlo po ay bautismo sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoon. Nasasabi ng banal na kasulatan, walang ibang pangalan na sukat ikaligtas ng tao sa silong ng langit sa pangalan lamang ni Jesus. Na dapat talagang natanggapin ang bautismo para magkaroon ng kaligtasan sa pangalan natin pinakamamahal na Jesus. At ang pang-apat po ay ang bautismo sa Espiritu Santo. Kung inyo po nakikita, mga minamahal, yung ating mga minamahal na kapatid, mga awit na nanginginig, na parang kinuryente na lang libong voltahe, talagang na umiiyak, walang tigil sa pag-iyak, yan ay kapuspusan sa Espiritu Santo, hallelujah. Yan ay bautismo sa Espiritu Santo, hallelujah. Kaya ating matatamasa ang mga bagay na yan kung ating tanggapin ang pinakamamahal Panginoon at tayo tumuloy sa gawain ng pinakamamahal Panginoon, magpabautismo sa pangalan natin pinakamamahal na Panginoon Jesus. Ngunit sa ngayon, hallelujah, tayo muna magsisi at tanggapin ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, hallelujah. Sumunod po kayo sa panalangin nating sasambitin, hallelujah. Tanggapin niyo po ang ating pinakamamahal na Panginoon. Sumunod po kayo manmahal. Mahal na Panginoong Jesus, maraming salamat po sa inyong salita
na aking napakinggan. Ako po'y humingi ng tawad sa lahat ng aking kasalanan. Simula nang ako'y magkaisip hanggang sa mga oras na ito. Hugasan mo po ako ng iyong banal na dugo na umagos sa krus ng Kalbaryo. Tinatanggap kita bilang Diyos at Hari ng aking buhay. Isulat mo po ang aking pangalan sa aklat ng buhay dyan sa kalangitan. 10 ng aking mamahal sa buhay. Sa pangalan mo, aming pinakamamahal na Panginoon na aking tinanggap. Amen. Kami na po manalangin sa inyo, manamahal, hallelujah. O mapagpala po namin Ama Diyos ng pinakapakapangyarihan sa lahat, pong pinakapakapangyarihan pangalan, pinakamamahal pang Jesus, hallelujah. Sa unang dalangin namin, beloved Evangelist Pastor Valdez Estrada Almeida, hallelujah, ng aming mga minamahal na kapatid, tumanggap sa iyo, mahal na Panginoon, hallelujah, na hindi ito una at huli, mahal na Panginoon, bago sila makapiling na namin maglingkod, mahal na Panginoon, at magmana ng buhay na walang hanggan. Mahal na Panginoon, kahabagan mo sila, patawarin mo sila, mahal na Panginoon. Tulungan sila maging kanilang mga nais, mga hinihiling, mahal na Panginoon, yung pagkaloob, mahal na Panginoon, hallelujah. At makapiling nila maging sa kanilang mahal sa buhay na maglingkod, hallelujah. At magmana ng buhay na walang hanggan. Sa pangalan mo, ang pinakamamahal pang Jesus, sa unang dalangin, beloved Evangelist Pastor Valdez Estrada Almeida, ito ang aming samot dalangin. Amen and amen. Praise the Lord, hallelujah. Hallelujah, praise the Lord, hallelujah. Tayo po manalangin, manamahal, hallelujah. Para po sa ating mga pangailangan, hallelujah, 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 praise the Lord, hallelujah. O mapagpala po namin Ama Diyos sa pinakamakapangyarihan sa lahat, sa inyong pinakamakapangyarihan pangalan namin, pinakamamahal pang Jesus, hallelujah. So unang dalangin, beloved Evangelist Pastor Valdez Estrada Almeida, aming samot dalangin, mahal na Panginoon. Patuloy mo pong kahabagan ang aming mga minamahal, pag kaming lahat, mahal na Panginoon, patuloy bigyan ng katatagan, kagalakan sa paglilingkod, mahal na Panginoon, hallelujah. Aming samot dalangin din, O Diyos, sa aming mga minamahal na kapatid na mayroong mga problema, mga karamdaman pa, mahal na Panginoon, hallelujah. Iyo silang pagalingin, mahal na Panginoon, hallelujah. Magpakita ka ng himala sa kanila, mahal na Panginoon. Kahabagan sila, mahal na Panginoon. Bigyan sila ng grabing pananampalataya, mahal na Panginoon, hallelujah. Mahal na Panginoon, maging sa kanilang mga problema, mga negosyo, patuloy mong pagpalain, mahal na Panginoon, hallelujah. Upang magsilbing pagpapala sa kanila, mahal na Panginoon. Patuloy kahabagan, bigyan lagi ng kagalakan sa paglilingkod sa iyo, mahal na Panginoon. Hanggang sa punin mong pagbabalik, ito ang aming samot panalangin sa inyo pong pinakamakapangyarihang pangalan, Jesus. Amen and amen. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Tayo po'y tumayo, manamahal. Hallelujah. At ating pangapalang manamahal, ating mga kamay, manamahal, ating ipatong, manamahal. Yung ating kanang kamay sa ating mga ulo. Hallelujah. Ang ating kaliwa, kung nasaan yung ating mga karamdaman, manamahal. Palayasin po natin ang mga minamahal, yung mga lahat ng uri ng karamdaman, maging sa mga problema, itaasan dalawang kamay minamahal. Atin po yung palayasin sa pangalan natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord, hallelujah. Aming pinakamamahal na Panginoon, hallelujah, sa iyong salita, mahal na Panginoon, na kapag aming naramdaman na yung matamis at banal na presensya, mahal na Panginoon, hallelujah, ay aming masaway ang lahat ng uri ng gawa ng kaway. Kaya sa unang dalangin, beloved Evangelist Pastor Valdez Estrada Almeida, hallelujah, amin sinasaway sa iyong makapangyarihang pangalang Jesus, hallelujah, lahat ng uri ng karamdaman, demonyo, mga problema, hallelujah, lahat ng uri ng karamdaman, leukemia, TB, diabetes, cancer, ketong, hallelujah, COVID-19, hallelujah, ubos, sipon, trangkaso, hallelujah, cast out the mighty of Jesus, hallelujah, be healed the mighty of Jesus, lahat ng uri ng gawa ng kaway, hallelujah, cast out in the mighty of Jesus, hallelujah, praise the Lord, hallelujah, hallelujah, praise the Lord, hallelujah, praise the Lord, hallelujah, hallelujah, praise the Lord. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Amen, praise the Lord, hallelujah, hallelujah. Tayo po ito may minamahal, hallelujah. Kaya po dati natin ginagawa minamahal, hallelujah. Tumalon po tayo ng 3 beses bilang pagtatagumpay minamahal. Huwag po magbibiro minamahal, hallelujah. Talagang ating ihiyaw minamahal. Ang hallelujah, praise the Lord. Sabi nga ng banal na kasulatan, kapangyarihan, kalulatian ay nauukol sa ating Diyos. At yan ay hiyaw ng pagtatagumpay, hallelujah. So, hiyaw po tayo ng 3 beses, sabay talon 3 beses, tapos sabay hiyaw. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen, praise the Lord. At ang kabutihan at pagpapasalamat ay tanging sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. At sa hindi na po pagtatagal manamahal, tayo po ito